Panginoon, maraming salamat po sa ibinigay ninyong panibagong pagkakataon upang kami ay matuto. Salamat sa pagkakataong maipatuloy namin ang aming pag-aaral sa kabila ng mga pagbabagong dulot na kinakaharap naming pandemya. Gabayan ninyo kaming lahat na mag-aaral upang malinang ang aming isipan at maunawaan ng lubos ang anumang leksyon na itinuturo sa amin. Gabayan din naman ninyo ang aming mga guro na patuloy at walang sawang nagbibigay inspirasyon at gumagabay sa amin sa kabila ng kinakaharap naming pagsubok. Sa iyo ang kaluwalhatian at aming pagsamba, Panginoon naming Diyos, sa pangalan ng iyong anak, na aming tagapagligtas. Amen. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas. Kayang mag-ibig, elas ng silanganan, alam ng puso, sa dibdib mo'y buhay. Lupang binirang, kuya ka ng mag-ibig, sa manlulupin, di ka pasisigil, sa nagagang tutok sa simoy at sa langit kong bagaw, ay hinatang tulad, awit sa pagkayang minamahal. Ang isang ng matawad mo'y tagumpay na nag-iibig, ang bituin at araw niya kailan pa may di magdidinig. Luma ng araw ng walhagit pagsinta, mo'y langit sa piling mo. Ang hinigaya ng pagkay mga amin, ang mamatay ng dahil sa'yo. Panunumpas sa watawat ng Pilipinas. Ako ay Pilipino, buong katapatang nanunumpa sa watawat ng Pilipinas, at sa bansang kanyang sinasagisag na may dangal, katarungan at kalayaan na pinakikilos ng sambayanang makadiyos, makatao, makakalikasan at makabansa. Isabella, a home endeared by man, upright and free, a land where peace and love abide, where men of truth reside, endowed with rich and glorious past, a heritage known and vast. From Palanan to Jones they stood for freedom and for truth. Her shining rivers teem with fish, and mountains lush with trees. Her fertile fields abound with yield our blessings for our meat. Bless Isabella, gracious Lord, and keep her in your fold.
buhay may pag-asa. Halina, halina't ipagpunhi bayan nating itinatangi. Aurora, bayang sinisinta, minamahal sa tuwi-tuwi na Aurora. Ang bayan ko, tunay na tanyag sa Isabela, maulat at mapayapa, biyaya ng dakilang malikha. Aurora, bayang sinisinta, katangian mo'y sukdulan ng ganda. Angkin mong kayamanan ay sagana, habang buhay may pag-asa. Ako'y marapat na pasalamatan, ang tagumpay ika'y naging tahanan. Ikaw ang buong at aming tungkulan, hamon ng buhay at tamang paraan. Ang dakilan naming paralan, sa'yo kami ay nagtutugay. Pinagona National High School, mabuhay ka. Ikaw ang inang kaluhay talino, pagkalinga mo sa amin inagmakas. Sa bawat landas namin ika'y naging gabay, at isa't tuwing ay pag-asa at buhay. Ang dakilang naming paralan, sa'yo kami ay nagtutugay. Ang Aurora National High School, mabuhay ka. Ang dakilang naming paralan, sa'yo kami ay nagtutugay. Ang Aurora National High School, mabuhay ka. Ito ang 106.3 DANHS Radio. DANHS Radio. Prepare yourself. Ang silid-aralan sa radyo, hatid namin ay makabagong paraan ng pagtuturo at kalaman. Mapaumaga, tanghali o hapon man yan, ang istasyong magbibigay impormasyon kahit saan man. For something big. 106.3 DANHS Radio. Doña Aurora National High School, Santa Rita, Aurora, Isabela. This 106.3 DWDR-FM. Dance Radio, silid-aralan sa radyo, hatid namin makabago, paraan ang pagtuturo. Wala nang makakapigil pa. Sulong Arangkada 106.3 DANHS Radio sa Aurora, Isabela. Edukasyo'y susulong, basta't magtulong-tulong, sulong edukalidad. Dance Radio, learning is amazing. Magandang umaga, narito ang ating Daily Bread sa araw na ito mula sa panulat ni Remy Oidil na may pamagat na Ano ang Kasunod? Mula sa ikalawang aklat ni Timoteo 4, versikulo 8, At ngayon may inilaan ng Diyos sa akin na korona ng katwiran.
Ibibigay ito sa akin ng makatarungang Panginoon sa araw ng paghuhukom niya. Noong gabi ng ikatatlo ng Abril 1968, nagtalumpati si Dr. Martin Luther King sa huling pagkakataon. Sinabi niya, "Nakarating na ako sa tuktok ng bundok." Ipinapahiwatig niya sa kaniyang talumpati na tila hindi na siya magtatagal sa mundo. Sinabi pa niya, hindi madali ang mga haharapin natin. Gayunpaman, hindi na ito nakaapekto sa akin ngayon dahil natanaw ko na mula sa tuktok ng bundok ang lupang pangako. Hindi man ako makarating na kasama ninyo, masaya pa rin ako. Hindi ako nag-aalala sa anumang bagay. Hindi ako natatakot sa kahit sino man. Nakita ko na ang kaluwalhatian ng pagdating ng Panginoon. Kinabukasan, pinatay si Dr. King. Sumulat naman si Apostol Pablo sa kanyang tinuturoang si Timoteo bago siya mamatay. Sinabi niya, "Ang buhay ko ay aalay na dahil dumating na ang panahon ng pagpanaw ko. At ngayon may nilaan ang Diyos sa akin na korona ng katwiran. Ibibigay ito sa akin na makatarungang Panginoon sa araw ng paghuhukom niya." Tulad ni Dr. King, alam din ni Pablo na nalalapit na ang kanyang pagpanaw. Pareho man nilang pinahalagahan ang kanilang buhay at namuhay ng may kabuluhan, mas nakatuon ang kanilang paningin sa susunod na buhay. Pinananabikan nila ito at malugod na isinalubong. Naway tularan natin sila na higit na pinahalagahan ang mga bagay na hindi nakikita sa mundong ito, dahil ang mga bagay na nakikita ay panandalian lamang at walang hanggan naman ang mga bagay na hindi nakikita. Panginoon, tulungan niyo po kami na ituon ang aming paningin sa inyo kaysa sa mga paghihirap na aming nararanasan. Good morning po sa ating lahat. Happy Monday sa atin po ngayong April 4, 2022. Ayan, so napakahirap talagang mag-isa, Sir Joshua, Sir Mark. Anyway, nandito po ang aking mga kasama syempre. Okay, so good morning sa iyo, Sir Dennis, at magpagaling ka dyan. Get well soon. At syempre, ako po ang inyong lingkod, Teacher Bernadette. Samahan ako hanggang mamayang alas 8 para sa ating programang Kumustahan. So, kumusta na po kayo ngayong maulan at malamig na umaga ng Lunes? So, sana po nasa mabuti tayong kalagayan. Syempre, tuloy-tuloy pa rin ang inyong pag-aaral, dear learners. Ngayong araw ng Lunes, week 3 and 4 tayo, no? Dalawang week pinagsama natin, mga anak. So for your schedule, alas 8 ang Science Grade 7. Okay, at alas 10, syempre ang MAPEH Grade 7. Health, ang inyong pag-uusapan dito. And of course, sa hapon, Filipino Grade 8. At alas 3 naman ang Mathematics Grade 8. Ayan, so ang inyong matutunghayan ngayong araw na ito, Grade 7 and Grade 8. Ayan, so last week na tayo mga anak for quarter 3, kaya galingan ninyo, no? At syempre sa mga Grade 7 and Grade 10, malapit na na kayo ay magre-report sa school. So face-to-face na tayo on April 18. Ayan, after Holy Week mga anak, dear listeners and viewers, sa ating mga magulang. So, face-to-face na po tayo sa starting April 18. Okay, so that will be exciting, ano? Sa wakas ay magkikita-kita na rin tayo, dear learners. Alright, so binabati natin syempre ang ating administration. Sa pangunguna po ni Dr. Rodrigo V. Pascua. Good morning, sir.
At syempre sa lahat po ng mga head teachers, good morning. At syempre sa lahat ng ating mga kaibigan dyan sa office, good morning sa inyong lahat. Especially kay Ma'am Melanie, Ma'am Trans, Ma'am Odel, Ma'am Rio, and of course Sir Rufy, Sir Joshua, and the Agamulak, Sir Chris Kuntapay. Ayan, good morning po sa inyong lahat. Ingat-ingat po tayo ngayon na maulan, lalo na sa mga nagda-drive po, no? Pag wet po ang ating daan ay madulas, kaya ingat-ingat po tayo. Okay. So yan po. At syempre, good morning din sa lahat ng ating mga co-workers, no, colleagues, San Juan at Santa Rita Campus. Hello, happy morning po sa ating lahat. And syempre, good morning din sa ating mga viewers. Yan. Ang ating 10,000 viewers. Good morning po sa inyong lahat. At syempre, grade 7 learners, ang tabayanan na ang inyong lesson mamayang alas 8, ang science grade 7. Syempre, binabati natin ang lahat ng mga teachers ng District of Aurora sa pangunguna po ng ating supervisor, Dr. Darwin Mangunay. Good morning, sir. At syempre sa buong Division of Isabela, good morning po sa ating lahat. Syempre sa pangunguna po ng ating Superintendent, Ma'am Madeline Makaling. Good morning po sa inyong lahat dyan sa SDO Isabela. At syempre sa lahat po ng mga members ng Radyo Eskwela Isabela sa pangunguna po ni Dr. J. Gallegos. Good morning po sa inyong lahat. At syempre, batiin din natin ang lahat ng ating mga kababayan ng Aurora. Nandyan po ang ating Mayor Joseph Christian Nino Wi. Ingat-ingat po kayo dyan. At syempre, ang ating Vice Mayor Melvin S. Martin. At sa lahat po ng mga SB members. Good morning po sa inyong lahat. Syempre, good morning din sa ating mga kaibigan dyan sa PNP Aurora. Sa pangunguna po ni Police Captain Angelo S. Pagulayan. Ayan. Good morning po sa inyong lahat dyan. And of course, good morning din sa lahat ng ating mga kaibigan dyan sa RHU Aurora. Sa pangunguna po ni Dr. Joseph George Rasalan. Good morning. At syempre, binabati ko na rin ang aking my one and only George. Diyan po. Hello, shout out po sa lahat ng ating mga kababayan dyan sa Dinapigi, Isabela. Ayan, ingat-ingat po kayo dahil maulan po ngayon sa lahat po ng ating mga coastal towns. Shout out po sa inyong lahat dyan sa Dinapigi, sa Makunakon, Dibilakan. Ayan, good morning po sa inyong lahat. Sana ay maabot ng ating telecast. Ayan. Ang ating FB Live. And of course, good morning din sa lahat ng ating mga kababayan dyan sa abroad po. Good morning. Ayan, di ba? Hello, good morning, Sir Hector. Ayan, happy morning po sa ating lahat. And of course, good morning kay John Kurt Lacambra ng 8 Base. Ayan, Hilary Gail Oralio, good morning sa inyong lahat. Okay. Kay Reynante Laksamana Tomas Jr. ng 7 Lapu-Lapu, good morning. Okay, and of course, Reginald Bernardo na nasa Saudi, ayan. Good morning sa inyo dyan, Rez. And of course, sabi ko nga kanina, sa lahat ng ating mga kababayan dyan sa abroad. Okay, good morning, Ma'am Mirna. Nandito na ang ating mga science teachers at ready na sa kanilang RBI and live discussion for today. And good morning, Ma'am Donna. Ayan. Okay, binabati ka ni Sir Chris. Sabay ganun, ano? Okay. Siyempre, good morning din kay Kambal, Aslin, and Azli Timoteo. And of course, kay Mother Lizelle. Good morning sa inyong lahat. Okay. Si Zaira May Gadal ng 9SPA, good morning. Gerson Marinay, good morning. Sabi niya, every day is a new beginning. Takes a deep breath.
Ayan. Smile and start again, sabi ni Gerson Marina. Happy morning and to my advisor, Sir Hector M. Del Rosario from 8 Crimson. Ayan, Sir Hector, binabati ka ni Gerson. Napaka-sweet naman ni Gerson. Sana all. Sana all sweet. Ayan. So, once again, happy Monday morning sa ating lahat at ingat-ingat po tayo dahil maulan at maginaw ngayong araw na ito. Kung lalabas po tayo ay ready, syempre. Huwag kalimutan ang ating proteksyon laban sa ulan dahil hihina po ang ating resistensya pag tayo po ay nababasa. O, di ba? Ayan. So, kailangan nating alagaan ang ating health because health is wealth. Nako, ayan na. Okay, so sa ngalan ng ating co-pilot Sir Mark and Sir Joshua at Sir Dennis, ako po ang inyong lingkod, Teacher Bernadette. Ang tabayanan ng Science, Grade 7. Turo at kalaman, mapaumaga, tanghali o hapon man yan, ang istasyong magbibigay impormasyon kahit saan man. For something big. Alright, here we go. 106.3 DANHS Radio. Doña Aurora National High School, Santa Rita, Aurora, Isabela. This 106.3 DWDR FM.
Ito ang 106.3 DANHS Radio. DANHS Radio. Prepare yourself. Ang silid-aralan sa radyo, hatid namin ay makabagong paraan ng pagtuturo at kaalaman. Mapaumaga, tanghali o hapon man yan, ang istasyong magbibigay impormasyon kahit saan man. For something big. All right, here we go. 106.3 DANHS Radio. Doña Aurora National High School, Santa Rita, Aurora, Isabela. This 106.3 DWDR-FM. Physics, Chemistry, Earth Science, Biology, Biochemistry, Environmental Science. These are some branches of science. Science is about a whole lot more than that. And to sum it up, we believe that science is the way of helping the brain grow in finding new knowledge and help us defeat our curiosity and how the world develops and works today. Science. This is your class, and this is science. And now, here is your host for the day. Ayan, isang magandang umaga po sa ating lahat. Welcome to Scientific Time. We are the team Shete from Grade 7 Science Teachers. Thank you for tuning in and logging in to our station, DWDR-FM 106.3 Dance Radio, where learning is amazing. Okay, yes, Ma'am Donna. So, good morning, everyone. Okay, so gusto kong batiin ang ating Officer in Charge and Chief Education Supervisor, Dr. Rodrigo V. Pascua. Hello po, sir. Gusto kong ding batiin ang mga head teachers, teaching and non-teaching staff of Doña Aurora National High School. Hello po sa inyong lahat. And special greeting sa mga grade 7 learners. Good morning, mga anak. Yes, good morning, Ma'am Tere. Okay, so bago natin umpisahan ang ating discussion, reminders muna sa ating mga estudyante, please follow the safety protocols, para lalong-lalo na sa ating mga activity mamaya. At konting ingat-ingat din po para sa ating activity mamaya. So, today's lesson is all about charging process. So, we have here with us Sir Hector and Ma'am Mirna to help us explain the lesson. Ma'am Mirna? Yes, Ma'am Donna. Amazing morning, everyone. I am your teacher, Mirna Galingana. Shout out to my grade 7 Rizal and 7 Zamora. Happiness listening and viewing to all of you, my dear 7 learners. Okay, Ma'am Yana, a lovely morning to everyone. I am Teacher Hector Rosario, Science Teacher of 7 Bonifacio, Del Pilar, and Jacinto. Happy listening to all of you. Okay, so shout out din sa aking mga grade 7 learners, ang 7 Mabini, 7 Aguinaldo, and 7 Sulaiman. And gusto ko ding batiin ang mga estudyante ni Ma'am Rio, ang 7 Lapu-Lapu and 7 Luna. Yes, Ma'am Tere. Shout out din sa aking mga estudyante, ang mga 7 Archimedes, 7 Galileo, and 7 Newton. Shout out din po sa mga estudyante ni Ma'am Erlinda Ramos, ang 7 SPA and 7 SPJ. Okay, so dear grade 7 learners, today you're going to listen to our RBI and watch for the live discussion in Science 7 for Quarter 3, Week 3. Okay, so bali, ito na yung last week natin sa third quarter, Ma'am Donna. Napakabilis. Yes. Okay, so what to expect for today's lesson, Ma'am Mirna? Yes, Ma'am Teresa. At the end of the lesson, the learners are expected to describe the different types of charging process. So, yan po ang magiging topic natin ngayon.
about charging process. Okay, so excited ng lahat maging ang ating mga learners. So what are we waiting for? Let us now listen to the RBI. It's Scientific scientific time! Dance Radio, siniaralan sa radyo, atid namin makabago, paraan ang pagtuturo. Wala nang makakapigil pa. Sulong Arangkada 106.3 Dance Radio sa Aurora, Isabela. Edukasyo'y susulong, basta na magtulong-tulong, sulong edukalidad. Dance Radio, learning is amazing. Physics, chemistry, earth science, biology, biochemistry, environmental science. These are some branches of science. Science is about a whole lot more than that. And to sum it up, we believe that science is a way of helping the brain grow in finding new knowledge and help us defeat our curiosity of how the world develops and works today. Science, science, science. This is your class, and this is science. And now, here is your host for the day. Good day, our dear listeners, especially our dear new normal learners of grade 7. This is your school on the air in science. It's Science Time! We are glad because you are with us in our alternative delivery mode of education through the use of this radio-based instruction. It is a great privilege that you can join us in fun learning through radio. I am Teacher Dennis, your hosts for today's episode, together with Teacher Riza and Marson, our technical specialist. You are listening to School on the Air, DWDR-FM 106.3 Dance Radio, where learning is amazing. I know you are excited as I am. So get ready, grade 7 learners. Make sure that you are in an area where you feel comfortable and far from noise or any disturbance so that you can be able to listen to this broadcast attentively. At this moment, please get your learning activity sheets on charging process, your pen and notebook. Always remember to take down important concepts that you hear today. I hope you are all set and ready to listen and learn our lesson about charging process. This time, I turn you over to our radio teacher in science, Teacher Riufe Magaway. Wonderful day, our dear grade 7 learners. It's a wonderful world and a beautiful day. I am teacher Riufe Magaway, your radio teacher in science, and I'm with you until we finish our lesson on charging process. Are you ready to start our lesson for today? Yes, ma'am. In your previous lesson, you learned about heat transfer. On that lesson, we discussed that energy can exist in many forms, and heat is one of them. Heat transfer is related to change in temperature or change in the relative hotness or coldness of an object. Whenever there is a temperature difference between two objects, heat transfer occurs. So, what are the three methods of transferring heat? The three methods of transferring heat are conduction, convection,
and radiation, ma'am. Very good. How heat is transferred through conduction. In conduction, the heat energy from the object of higher temperature is transferred to the other object of lower temperature through their particles that are close or in contact with each other, ma'am. Precisely. How about convection? Ma'am, convection occurs when heat is transferred through a gas or liquid by the hotter material moving into a cooler area. Exactly. Lastly, how heat is transferred through radiation. Radiation is the transfer of energy from the sun across nearly empty space. Great! You learned a lot in our previous lesson. In this lesson, you are expected to describe the different types of charging processes. We will explain how objects gain energy and being charged. We need also to have a closer look on the particles of atom during charging processes. Most objects are electrically neutral. This means that they have an equal number of positive and negative charges. How can we charge an electrically neutral object? Do you have any idea? None, ma'am. Okay, one more question. Do you know how lightning occurs? Let's find out the answer as we go through our discussion on charging process. In order to charge an electrically neutral object, you have to alter the balance of negative and positive charges. Charging means gaining or losing electron. What are the modes of charging an electrically neutral object? Ma'am, electrically neutral object can be charged in 3 ways. Charging by friction, charging by conduction or contact, and charging by induction. Very good! How can friction charge an object? Friction involves rubbing on material with another, resulting in electrons moving from one surface to another, ma'am. When we comb our hair during dry summer days, you can notice that the hair strands get attracted by the comb, right? Yes, ma'am. The comb and the hair are charged due to friction. After combing, the electrons from the hair are attracted to the protons in the comb. They jump into the comb because of attraction. When this happens, what is the net charge on the hair? Ma'am, the net charge on the hair is positive. Exactly. That is so because it loses some of its electrons after they get attracted to the protons of the hair. What is then the charge on the comb? The charge on the comb is negative, ma'am, because there were electrons that jumped into it. There are more electrons than protons, gaining a net charge of negative, ma'am. Great! Why do the comb and hair attract? The comb and hair attract because they have opposite charges, ma'am. Precisely. How can we determine the charge that develops on each object? Ma'am, we can determine the charge that develops on each object by tracing where the electrons came from and where it goes. The hair loses electrons because it has lesser electron affinity compared to comb. As a result of electron loss, it requires positive charge. The comb receives electrons coming from the hair because it has a greater electron affinity. As a result, it acquires negative charge. Well said. A material losing electron is positively charged, and a material gaining electron is negatively charged. The amount of gained and lost electron is equal to each other. This is stated in the law of conservation of charge.
that charges are neither created nor destroyed, but only transferred from one object to another in the form of electrons. In other words, we can say that charges of the system are conserved. What is the result of charging by friction on the objects? Ma'am, the two objects become charged with opposite type of charge, positive and negative. Splendid! For example, when we rub vinyl balloon with human hair, electrons transfer from hair to balloon. The balloon becomes negatively charged and the human hair becomes positively charged. What is charging by conduction or contact, and how does it occur? Charging by conduction or contact used to charge things that are good conductors, such as metal. When a charged object is touched to the conductive material, some of the negative charges from the charged object will be transferred to the neutral object, ma'am. Very good! What is conductor? Ma'am, conductor is a material that permits charges to flow freely within it. Example of which are metal objects like wires and rods, ma'am. Precisely! Look at the picture on page 1 of your learning activity sheets number 2. What is the charge of the rod? Negative, ma'am. Correct! What is the charge of the sphere? Ma'am, the sphere has no charge, meaning it is neutral. Impressive! What happens when the negatively charged rod touches the neutral sphere? When the negatively charged rod touches the neutral sphere, some of the electrons from the rod pass to the sphere. As a result, neutral sphere is charged by conduction, ma'am. Precisely! When a positively charged rod is touched to the neutral conducting sphere, some of the electrons from the neutral conductive sphere will move to the rod, which make the neutral conducting sphere positively charged when separated. Uy, Pedro! Nagpabakuna ka na ba? Oo naman, Petra. Bakunado na yata to. Dapat ang bawat isa ay mahikayat ng magpabakuna. Bata, matanda, tara na! Tama ka dyan, Pedro. Kung may bakuna, siguradong protektado tayo laban sa virus. Kaya magpapabaksin na rin ako. Tandaan, magpabakuna, siguradong protektado ka. Isang paalala mula sa Doña Aurora National High School at ng himpilang ito. It's Science Time! You're listening to Teacher Rio. We're back! Let's continue the discussion. What is charging by induction and how does it occur? Charging by induction involves bringing a positively or negatively charged balloon near a conducting sphere. While positively or negatively charged balloon is held near conducting sphere, a hand is touched to the conducting sphere. Then the hand is pulled away and conducting sphere is observed to be charged, ma'am. Exactly! What is the result of charging by induction on the objects? Ma'am, the result is the charge that conducting sphere acquires is the opposite of the charge, either the positive or negative charge that the balloon have. Great! Look at the picture on your learning activity sheets on page 1, number 3. What are the materials on the picture? A positively charged plate and neutral rod A and rod B conductors, ma'am. Very good.
What happens when we placed the positively charged plate near them? Ma'am, when we put a positively charged plate near rod A and rod B, it attracts the electrons in the conductors. Electrons move to the left part and protons stays. Thus, when we separate rod A and rod B, they are charged by induction. Rod A is negatively charged and rod B is positively charged. Impressive! Induction also is the process of charging by which lightning occur. So, the question, how does lightning occur, can now be answered. Lightning happens when the negative charges or electrons in the bottom of the cloud are attracted to the positive charges or protons in the ground. You can see flashes of light as the electrons move from the clouds to the grounds or any positively charged object. That means the flashes of lightning that you see are actually uncountable number of jumping electrons. Is it not amazing? Yes, it is, ma'am. It's amazing! We're done with the lesson. I'll check you up if you are keeping the track of activities today. Now open your learning activity sheets on page 2. What are we going to do in activity 1? Ma'am, activity 1 is titled Match Us. We match for the description in column A with the items in column B. We write the letter of our choice in the box provided for before column A. We use a separate sheet of paper for our answers. Next, what should we do in activity 2? Ma'am, activity 2 is titled Which of Us? We read each item carefully, then write on the space before each item the letter that corresponds to our best answer. We use a separate sheet of paper for our answers. How about activity 3 on page 3 of your learning activity sheet? Ma'am, activity 3 is titled Fill Me In. We fill each blank with the most appropriate word. We write our answers on a separate sheet of paper. How about activity 4? Activity 4 is titled Tell Me If I'm Right or Wrong. We write true if the statement is correct. If it is incorrect, we change the underlined word with the appropriate word. We write our answers on a separate sheet of paper. Let's answer number 1. Different objects are made of different types of atoms or combination of atoms. Is it true or false? You have 10 seconds to answer. I repeat. Different objects are made of different types of atoms or combination of atoms. Is it true or false? Ma'am, the correct answer is true. You are correct. All objects are made up of atom or combination of atoms. Let's have number 2. The presence of different atoms in objects provides similar electrical properties. Is it true or false? I repeat. The presence of different atoms in objects provides similar electrical properties. You have 10 seconds to answer. Ma'am, the correct answer is false. And the underlined word similar must be changed to different. Very good.
The presence of different atoms in objects provides different electrical properties. For the remaining items, you may answer after this airing, including the rest of the activities in your most convenient time. Do not forget to answer the weekly validating questions attached to your learning activity sheets and give your reflection about the lesson. Somebody has to sum up the lesson now. May I try, ma'am? Yes, my dear. Ma'am, charging means gaining or losing electron. Matters can be charged in 3 ways: charging by friction, charging by conduction or contact, and charging by induction. Describe charging by friction, conduction or contact, and induction. Charging by friction involves rubbing on material with another, resulting in electrons moving from one surface to another. Charging by conduction or contact uses conductors. When a charged object is touched to the conductive material and some of its negative charges will be transferred to the material. Charging by induction involves bringing a positively or negatively charged balloon near to a neutral conducting sphere. While positively or negatively charged balloon is held near conducting sphere, a hand is touched to conducting sphere. Then the hand is pulled away and conducting sphere is observed to be charged, ma'am. Exactly. Electricity has many uses in our day-to-day life. It is used for lighting rooms, for turning fans, and for running domestic appliances like electric stoves, air condition, and more. All these provide comfort to people. In factories, large machines function with the help of electricity. That ends our lesson for this afternoon. We had just discussed the charging process. I hope that you have learned a lot from our lesson. I have a nice time spent with you. If you have question or clarification, kindly text or call your science teacher. That's all for today, and thank you for listening. Back to our radio host, Teacher Dennis Mendoza. Thank you very much, Teacher Riofei, and also to our dear learners for spending another wonderful day with us. I hope your learnings today has made a significant difference in your point of view about charging process. I would like to acknowledge the teachers behind this School on the Air lesson. Teacher Riofei Magaway, your radio teacher on the air. Teacher Hector M. Del Rosario, the scriptwriter. Teacher Riza N. Marsan, our technical specialist. Teachers Vicente S. Rodriguez and Joanna Baduan, our language editors. And Teacher Benjelu E. Paraiso, the content editor. Thank you very much. This is your radio host, Teacher Dennis, saying stay home and follow all health protocols for your safety. Bye! Hello, good morning. Once again, we're back. Ayan. Ayan. Inyo pong napakinggan ang ating RBI ngayong araw sa Scientific Time. So, to deepen our understanding about charging process, narito ang mga grade 7 science teachers to further explain the lesson.
Okay, yes, Ma'am Donna. But before we will proceed to our lesson, let us see if our grade 7 learners can still remember the topic discussed in the previous lesson. Okay, so dear grade 7 learners, what is our previous topic? So please comment down your answer in our chat box. Yes, so yan, maraming active, very active ngayon ang ating mga grade 7 learners. Okay, may mga nagko-comment na ba, Ma'am Donna? Ayan, kino-comment pa lang naman nila yung kanilang mga Section. section. Parang Ayan. nahuli. Medyo nahuli yung pagdating ng sa kanila. Ayan, so tignan natin. Ano ulit yung tanong mo, Ma'am Tere? Okay, so what is our previous topic? Oo nga, ano nga ba? Ano nga ba ang topic natin Ano last ba yung week? ating, That is for Ayun. week 2, Ma'am Donna, Meron diba? na nag-comment, ma'am, from Felerita Annabel Acupido. So, characteristics of sound waves. Ayan ang Okay. kanilang sagot. Tama ba siya, ma'am? Yes, Ma'am Donna. So, tignan natin. May mga iba pa bang comment? Ayan, tignan natin. Meron pa ba? Ayan, from Mark Padaong, characteristics of light wave. From Liza Orifon, characteristics of sound waves. Sarah Litan, characteristics of sound waves. Sanjiro, characteristics of sound waves. Ayun, yan yung mga sumagot, Ma'am Tere. Okay, so that only shows, Ma'am Donna, na natatandaan pa rin nila ang lesson natin last week. Which Yes. is all about waves. Waves. And, Ma'am Donna, we concentrated on the characteristics of sound waves. Yes, at dahil dyan, napaka-very good ng ating mga grade 7 learners. So, the topic we discussed last week is all about waves. So, we have here some questions about waves for you learners to answer. Okay, yes. So, tignan natin. So, first question. What are the two classifications of waves? Okay, yan. Paki-comment ang inyong mga sagot. Pakilagay sa comment box. Again, what are the two classifications of waves? Ano daw yung dalawang classification ng waves? Parang meron ako naaalala dyan na. Ano yung dalawang uri o classification ng waves? Okay, antayin lang natin sa ating comment box. Ang daming nag-heart ngayon. Gising na sila. Ayan. Medyo mahaba siguro. Mahaba kasi yung sagot na doon, di ba? Yes, ma'am. So, ulitin lang natin yung tanong. What are the two classifications of waves? Okay, comment down your answer in our chat box. Okay, ayan, ang daming nagko-comment. Hello pala sa ating 60 viewers. Ayan, meron na sumagot. From Princess Prixley Madamba, ang kanyang sagot ay mechanical and electromagnetic wave daw, ma'am. Okay. So, meron pa bang ibang sagot? Siya pa lang naman ang sumasagot. Yung iba, section na ang nilalagay. Ayan. So, tama ba yung sagot ni Princess, ma'am? Princess Madamba. Ayan, meron pa pala. Si Mark Anthony, Mark Alwin pala. Mark Alwin Padao. Mechanical and electromagnetic wave ang kanyang sagot. Okay, so meron din si Jelay Tamayo. Mechanical and electromagnetic waves din ang kanyang sagot. Pati na rin si Rian Dizon. Mechanical and electromagnetic waves. Ayan. So, ano mga bang sagot, ma'am? Okay, correct. So, the correct answer is mechanical and electromagnetic waves. So, those are the two classification of waves. Okay. So, yan. Okay. So, next, meron tayong ulit tanong, Ma'am Tere? Okay. So, Ma'am Mirna. Okay, salamat mga learners. Talaga naman ang gagaling ng ating mga grade 7. So let's have another question, Ma'am Donna and Ma'am Teresa. So ito yung tanong, differentiate mechanical wave from electromagnetic wave.
Okay, yes. Okay. Ano nga bang pagkakaiba ng mechanical wave and electromagnetic wave, Ma'am Donna? Oo, ano nga bang pinagkaiba nila? Pero siguro yung sumasagot dyan, yung spelling. Magkaiba yung spelling nila, ma'am. May mga philosophy Yes. na, di ba? Okay. So again, what are the... Pakiulit nga, Ma'am Teresa, yung question natin. Yes, so differentiate mechanical wave and electromagnetic wave. Okay, ano nga The ba two ang classification of pinagkaiba? waves. So, anong pagkakaiba? Anong ibig sabihin ng mechanical wave? Anong ibig sabihin ng electromagnetic wave? Yan. Medyo antayin lang natin yung ating mga learners kasi matagal ang pagdating ng Mahina ba ang net, Ma'am Donna? medyo mahina, ma'am eh. At saka kapag differentiating two things, medyo mahaba-haba yung kanyan. Mahaba. Medyo Ah. matagal mag-type. Yes, correct. Ayan, meron na sumagot, Sir Hector. From Mark Alwin Padao. 7 Sulaiman. Yes, from 7 Sulaiman. Mechanical wave needs medium to travel, while electromagnetic wave do not need medium to travel. Yun ang kanyang galing sagot. naman. Tama Talagang ba yun? nakinig. Yes, ma'am. That's correct. Okay, so, Mr. Padaong, meron kang tama. Parang mali yun. May tama ka, tama ang sagot mo. Okay, yes. O, tama. Kasi mechanical waves needs medium to travel, while electromagnetic waves do not need medium to travel. Correct. Ayan. Galing-galing naman ni Mark Padao. Okay. So, yes, Ma'am Donna. So, in our discussion last week, so that is week 2, we concentrated on one example of a wave, which is the sound wave. Di ba, Ma'am Donna? Yes, ma'am. Okay. And sound wave is considered as mechanical wave. Ngayon ang tanong, why is it that sound wave is considered as mechanical wave? Okay, so again, ba kino-consider natin na ang sound waves ay mechanical wave? yes. Diba? So again, dear grade 7 learners, comment down your answer in our chat box. Okay. Ulitin lang natin yung tanong. Why is it that sound wave is considered as mechanical wave? Ayan ang tanong natin. Ayan, active yung ating mga learners. Ayan, tumaas na ang ating number of viewers. 67 na po. Sana umabot tayo ng 100. 100. Ayan, 68 kasi sabi ko lang, diba? Gising na yung mga iba. Correct, gising na sila. Ayan, ayun, meron ng sagot, ma'am. From Felerita Annabel Acupido. Oh, very active Ang si sagot Felerita. niya. Ano yung tanong mo, ma'am? Pakibasa mo nga ulit. Why is it that sound wave is considered as mechanical wave? Ito ang kanyang sagot. Because it needs medium to travel. And that is correct. Okay, ang galing naman ni Peribel. Okay. Now, why do sound waves travel fastest in solid and slowest in gases? But before you answer that, my dear learners, let's have a recall about the structure of atom. Sir Rector, Okay, so nakikita ninyo mga anak yung structure ng atom? Ayan, meron siyang parang lights. Yes. Ayan. Medyo Okay. delay lang dun sa ating, ma'am, sa ating Facebook Live. O, nakikita ano? Alright, so we all know that atom is the smallest particle of an element. And atom consists of subatomic particles. We have the proton, electron, and neutron. Wherein proton is the positively charged particle of an atom. So ito ay meron siyang positive sign. And electron is the negatively charged particle of an atom. Negative naman siya. Yun ang sign niya. And neutron is the neutrally charged particle of an atom. So it's not a positive or it's not negative. So it's neutral or zero charge.
So parang sa mathematics ito, Sir Hector. Yes, ma'am. Dun sa sign numbers, di ba? Meron siyang positive at negative. Now, ang proton and neutron are in the center of the atom, making up the nucleus. So makikita natin sa gitna, no, ang proton at neutron. While ang electron, it's around the nucleus. So sabi natin kanina na ang atom, that is the smallest particle of an element. Ang molecule naman, that is the smallest particle of matter, di ba? Ngayon, ang matter, ang molecule, we have three phases. Tama ba, sir? Yes, ma'am. 3 phases of matter. Okay, we have solid, liquid, and gases. Ngayon, itong tatlo na ito, magkakaiba yung arrangement ng kanyang particles. Ang solid, di ba, ay dikit-dikit sila. Compact. Yes, they are compact with each other. While liquid, medyo malalayo ng konti. May konting spaces. Yes, kung i-compare natin sa liquid. At ang gases, they are far apart from each other. Yes, ma'am. So, balikan natin ang ating tanong, mga learners. Ang tanong kanina, ano na yung tanong kanina, Sir Rector? Why do sound Okay, why do sound waves travel fastest in solid and slowest in gases? Okay, so mga anak, paki-chat na yung paki-comment na ninyo yung answer ninyo sa ating chat box. Key in your answer in the comment box. Yes. So kung nakinig kayo kanina doon sa sinabi ni ma'am kanina, ma-identify nyo o ma-analyze nyo na nandoon na rin yung sagot sa tanong mo, ma'am. Yes, sir. Ayan. Medyo mahaba yung itatype nila. Oo nga. Ang tanong kasi, why do sound waves travel fastest in solid and slowest in gases? Okay, so hats yung question. Oo nga, bakit nga pala Why? mas mabilis ang pag-travel ng sound waves sa solid kesa sa gas? Slowest sa gas, ma'am, no? Yes. Yes. Ayan, ano kaya ang ayan. Medyo delay lang tayo sa ating Please key in your answer. Medyo mahaba-haba kasi ang kanilang sagot dyan. Yes. Kasi mag-explain sila, ma'am. Gaya ng sinabi ni Ma'am Mirna kanina, pagdating sa particles ng solid, ang particles ng solid ay dikit-dikit. Pagdating sa liquid, medyo layo-layo. Pagdating sa gases, medyo malayo na talaga sila sa isa't isa, di ba? Ayan, meron ng sumagot, ma'am. From 7 Galileo, Mark Norwin Edroso. Ito ang kanyang sagot, ma'am. Because the molecules of a solid is compact, while the molecules of a gas are far apart from each other. Tama ba yung sagot niya, Sir Hector? Tama, ma'am. Tumpak yun. May kaugnayan yung arrangement ng molecules ng medium doon sa ability ng medium na yun na mag-transfer ng sound wave. Ayan, meron pang sumagot, sir. Si- Pwede ka pa bang basahin? Yes, si Yes, Sarah ma'am. Litan. Ayan, Sarah Litan. Sige, ma'am. Yes. Tere. Okay, so ang sagot naman ni Sarah Litan, because solid have molecules that are closer together, which makes it easier for sound to travel faster, while gas have molecules that are apart from each other. Okay, so tama din si Sarah Lee ng 7 Newton. Yes, talaga namang nakaka-inspire ang ating mga grade 7 learners. Ayan, very active. Gising na gising. So, it only shows that our learners are now ready for our next lesson, which is all about charging process. Sir Hector, may tanong ako. Yes, ma'am. Ano yun, ma'am? Sigurado ka? Sige. Sigurado. Okay. So, bakit kailangan nating mag-charge? Mag-charge. Bakit kailangan natin mag-charge? Alam mo, ma'am Donna, napakahalaga yung pag-charge. Halimbawa sa electricity,
ang dami nating gamit na pinapagana ng kuryente gaya ng aircon, ng TV, cellphone at iba pa. Nasa computer age na kasi halos tayo. Halos ang gamit na natin ay china-charge na natin. So napakahalaga talaga ang pag-charge. Okay, tama ka, Sir Hector, na napakahalaga ang pag-charge kasi sabi mo nga, halos lahat ng ating gamit sa ating pang-araw-araw na gawain ay pinapagana ng kuryente or electricity. At ito ang dahilan na napapadali at napapagaan na ang ating mga gawain sa ngayon. Pero mga anak, kailangan din nating ang sapat na pag-iingat sa paggamit para maiwasan natin ang anumang sakuna. Sa Rector, Yes, paano nagcha-charge ang ating laptop? Kagaya ngayon, ma'am, yung laptop ko, china-charge ko, sinasaksak ko lang siya doon sa outlet. Then, okay, mayroon na kasi siyang battery pack. Ganun Yun. pala. Doon sa battery pack na yan, may mga cells siya doon. Then, yun yung na-charge, yun yung nagkakaroon ng charge. Na kapag tinanggal na natin yung charger natin sa ating laptop, still gumagana pa rin siya kasi meron na tayong charge battery. Yun yung capacitor na tinatawag. Oo, meron kasing capacitor ang mga gadgets natin. Hindi lang laptop ang mayroong capacitor, ma'am. Maging yung electric fan, maging TV, o anumang bagay na gumagamit ng kuryente. Yung battery, sir, ng mga sasakyan, di ba china-charge din yun? Paano? Yes, ma'am. Ang prinsipyo naman nun, ma'am, sa mga sasakyan, kapag tumatakbo yung sasakyan at pag nagagamit yung sasakyan, automatic nag-charge yung kanyang battery. Oo. Pero kapag ang sasakyan ay naka-stack lang, madi-discharge yung battery natin. So, kailangan, pag may sasakyan, kailangan palaging ginagamit yan para still working yung battery natin. Ganun pala yun. Okay, so marami tayong natutunan kay Sir Hector. Yes, maraming nga. Maraming idea si Sir Hector about electricity. Okay, so Ma'am Mirna, may tanong ako dito. What are the different types of charging process? Okay, yes ma'am. Before we give the different types of charging process, may we define first charging process. Ano ba ang charging process? Yes. What is charging process? O, di ba pag sinabi nating charging, meaning gaining or losing electron. So when we say charging process, collect energy from the sun through solar panel during insolation period of orbit. And this charging provides energy during out of sun periods or of orbit. So, there are 3 different types of charging process, ma'am. One, we have the friction. Number 2, conduction or contact. And the third is induction. So, yan po yung different types of charging process. Ayan, ulitin lang natin. Charging by friction, charging by conduction, and charging by induction. Okay, so ayan yung mga charging processes. Ma'am Mirna, ano ang dapat namin maintindihan para lubos naming maunawaan ang proseso ng pag-charge? Yes, sir. Ang dapat nating maunawaan sa process ng pag-charge, una, dapat ninyong malaman na lahat ng bagay ay merong charge. Yan po yung una. Kapag pantay ang bilang ng proton at electron, neutral ang charge. So, ibig sabihin, kapag pareho yung positive, yung bilang ng positive, sa bilang ng negative, neutral ang charge. Para ma-charge natin ang isang bagay, dapat ibahin natin ang number ng electron sa proton. Ang electron, ang main actor dito kasi. So, loss or
gain. Number 2, electron affinity ng object. Kung malakas ang electron affinity ng isang object, ibig sabihin nito, mahirap mawala sa kanya ang electron, kaya siya ang tatanggap ng electron o siya yung negatively charged. Kung mahina naman ang electron affinity nito, ang electron ay mawawala sa material. So, siya yung positively charged. So, in short, yung nagbigay, siya yung positively charged at yung tumanggap, siya yung negatively charged. Ay, ganun pala, ma'am. So, kapag nagbigay ako, anong magiging charge ko, ma'am, pag nagbigay ako? Ikaw yung Negative. negative. Kapag yung tumanggap ng ibinigay ko, siya yung magiging... positive. Ganun pala yun. Now I know, ma'am. Ma'am, how does charging by friction work? Paano nga ba gumagana to? Okay, tignan natin yung demo sa rector. Okay, sige, ma'am. So, let us have a simple demo. Ayan. Baba muna natin yung gamit natin, ma'am, kasi si ma'am magde-demo siya kung paano nga ba gumagana ang charging by friction. Okay, so meron tayong plastic cover. Ayan, may plastic cover at Meron saka... tayong tissue paper. Ayan, Ito, tissue paper. At meron tayong paper bits. Ayan, mga maliliit na piraso ng papel. Yan. Magkakalat tayo dito sa rector. Oh, sige, ma'am. Hayaan mo lang. Okay, so when we rub the tissue paper with plastic, ito po. Yan. So, irarab ni ma'am. Rarap po yan. Tapos, we place the plastic cover near the small paper. Tignan natin kung anong mangyayari. Ayan. Ayan, sir. Nakikita nyo ba mga estudyante yung mga tumatalon na mga papel? Ayun. Okay, i-paside mo, ma'am, paside mo. Yan, yan. Okay, ayun. Kanina wala yung mga papel na yan. Yan. So, ano ba nangyari dyan, ma'am? Ba't naging ganyan? Okay. Ito ay dahil sa ang electron ng tissue paper ay nag-transfer sa plastic cover. Dahil mas malakas ang electron affinity ng plastic cover kaysa sa tissue paper. So, ang dalawang materials ay parehong nag-charge. Ang tissue paper ay naging positive at negative naman ang charge ng plastic cover. Okay. So, ganun pala. Dati kanina, ma'am, nung hindi mo pa rinab yung tissue paper, nung linalapit natin yung plastic dito sa mga malilit na piraso ng papel, hindi naman lumundag, ma'am, yung mga malilit na piraso ng papel. Hindi, sir. Pero nung rinab mo, kasi pag nag-rub tayo, nagkre-create tayo ng friction, ma'am, di ba? Yes, sir. Nung rinab natin, and then linapit uli natin, ngayon nagsisilundagan yung maliliit na piraso ng papel papunta sa plastic cover. Yes, Yan yung sir. pinapaliwanag kanina ni ma'am na may kaugnayan sa electron, yung paglilipat ng electrons. Sabi niya kanina, para may charge natin yung isang bagay, kailangan natin ibahin yung number ng electron sa kanyang proton para ma-charge. So, in this case, nangyari ngayon. Yes, sir. Na-charge yung dalawang object. Okay, yung plastic at saka yung tissue paper. Okay. So, ganun pala, parang magic lang, ma'am, ano? Yes, sir. No. Sa ating mga estudyante kaya, ma'am, kaya nilang gawin yon? Yakang-yakan nila yan, sir. Kayang-kaya nila yan. Kaya ba nila yon, ma'am? Yes, sir. Ang gagaling ng ating mga learners. Oo. Mahilig silang mahilig sila sa mga discovery Mm-mm. or yung experiment. Mahilig sila mag-experiment. Correct. Ayan. Balita ko, ma'am, meron yatang magde-demo din ng mga estudyante natin ng ganon? Yes, mamaya, sir. Oh, mamaya. After the second demo siguro, sir. Oo, sige. So, ano yung second demo natin, ma'am? Okay, we have another example sa about friction, sir. So, ito, yung balloon.
ito, gagamit naman ngayon tayo ng balon. Ano gagawin natin, ma'am? Palulubo? Okay. Yes, palubuhin muna natin yung balon kasi Okay, wala namang yes. panyan kanina, no, sir? Patapos, So, ma'am? then, we will rub the balloon with our hair. Here. Oh, Okay. sige, i-rub Tingnan mo. mo. Medyo Sticky. sticky. Sticky yung gel ko, ma'am. Baka naman pumutok sa pag sa ulo ko to rinab. Kasi Sa buhok ko. Kasi naka-gel ako, ma'am. naka-gel Eh. si Sir Hector, kaya siguro Oo. hindi pwede yan. Okay, ako na lang. Sige, ma'am. Sige, ma'am. Ako talagang imamodel ko tong buhok ko, ah. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Ay, ilapit muna natin, ma'am, kung Ay, oo nga, no. meron bang lumalapit na kon, ma'am, na maliliit na papel. Wala, sir. Wala silang nakikita. Pakita mo, sir, para maniwala sila. Pakita Yan, mo yan, sa yan. camera. Okay. Yan. Walang papel. Okay. Wala din, wala. Wala ding glue yan, ah. Wala ding glue. Okay, wala din. Okay. So ngayon, ang gagawin ni ma'am. Subukan mo nga idikit, sir, sa buhok ko. Okay. Wala. Wala Wala. talagang glue. Wala, ano. Oo. So ngayon, i-wrap natin ito Sa buhok ko. Yes, ma'am. Kasi ito, sir, naka-gel. At saka kung ma'am, mas maganda kasi yung performance ng buhok mo ngayon. So, bagong gupit si Ma'am Oo. Mirna. Model yan. Oo. Ayan, nagulo na yung buhok. Nagulo na. Yan. Yan. Parang merong ano. Bakit? Meron? Meron kayong nakikita? Meron. Yes, ma'am. Umaangat na buhok. Umaangat. Sige, ma'am. Sige. Ito kaya, sir, ang mag-wrap. Ay. Diba? Okay. Sige. Okay, titignan natin. Okay. Yan, meron. Medyo patagalin mo, sir. Yan. Yan, ipatagal natin. Dapat, ma'am, nag-conditioner ka, ma'am, ano? Oo nga, sir, di nakalimutan ko. Sana hindi. Okay, tingnan natin. Okay, meron. Okay. Pero tingnan na nga din natin dito. Sa paper bits. Sa paper beads, naubos. Marami yata nga na yan. Oo. Bakit mo nirarab, sir, sa buhok ni ma'am para? Sinacharge ko, ma'am, di ba? Sabi natin, pag rinab mo, that is one way of charging an object. Ayan, sinacharge ka siya. Okay. So, Ma'am yan. Donna, which one is charged positive and which one is charged negative? I think, ma'am, the balloon will be charged negative and the hair will be charged positive. Wow, ang galing naman, ma'am. Ma'am Donna, how did you know that balloon is charged negative and hair is charged positive? Yes, ma'am. Magaling ko manghula, no? Okay, pakita natin yung electron affinity table. So, yan. Makikita natin sa table yung most electron-loving. Aba, pati naman ang electron, nagmamahal. Oo, yes. And least electron-loving. Ano bang ibig sabihin nun? So, simply looking at the table of materials arranged according to their electron affinity. So, as we go from bottom to top on the table, the electron affinity increases. So, yan. Number 1 dyan yung Teflon. Sinusundan ng vinyl. And then, yung least electron-loving or least ang electron affinity is the acetate. And then, yung pinaka-dulo ay yung rabbit fur. Yung balahibo. Balahibo, oo. So, ibig sabihin, Ma'am Donna, yan sa table na yan, nakikita natin that the farther the materials are from each other in the series, the stronger is the electrical force of attraction. Yes. Okay. Galing talaga ni Ma'am Mirna. Yes. So, amazing talaga ang discussion natin. Talagang natututo tayo, Ma'am Donna. Correct. Ang dami nating natututunan. Lalo ng ating mga learners, diba? Lalo na kapag tinapos nila ang ating live discussion. Yes. Oo. Okay. Ngayon naman, bigyan naman natin ng pagkakataon ng ating mga learners na magbigay ng iba pang halimbawa. Ayan, tignan nga natin. Sir Mark, meron na ba naka-join sa ating Zoom kanina? Ayan, sino yan, sir? Si? Jaika May or Ayan, si pass. Jaika May. Hello, Jaika May. Hello, Jaika. Naririnig mo kami na? Nakamute ba siya, sir? Hindi.
Jaika. Ay, Ang medyo signal. mahina ang signal sa kanila. Ayun lang. Ang ganda kasi ng ano niya, magde-demo siya ng another example ng charging process. But this time, siya yung magde-decide kung ano yung kanya Yes, gagamitin siya niya. ang gumawa niya na Oo. siya ang dumiskarte, siya naghanap ng materials. Oo. Yan. So, hello Jaika. Connecting pa rin, sir. Connecting. Ayan, medyo mahina Okay, ang signal. connecting Try daw. nating tawagan na lang. Si Tawagan na Jaika. lang, Ma'am Donna. Try natin. Ito yung number niya. Medyo ano wait lang, medyo mahina kasi talaga ang signal natin. Oo, umuulan. Ayan. Tignan nga natin. 09. Okay, ito, ready na. Tawagan ka na lang namin, Jaika, kasi connecting ka sa Zoom. May load ba ito, ma'am? Oo. Naririnig? Hello, Jaika? Hello po. Sir, naririnig siya? Ayan. Jaika, ready ka na ba, anak? Medyo mahina ang signal mo dyan sa inyo. Hindi naman po. Ah, hindi. Pero baka dito sa amin ang mahina, no, anak? Okay, anak, through call na lang tayo, via call. So, i-describe mo na lang, identify mo yung materials, and then, i-identify mo din yung mga steps na ginawa mo, and then, ano yung mga observation mo dun sa iyo experiment. Okay? Ready ka na ba, anak? Opo. Okay, ready ka na. Okay. Naka-open ba yung camera ni Jaika? Naka-open yung camera mo, anak. Paki-open na nga lang. Jaika, anak. Hello? Naka-connect ka pa rin sa... Jaika, hello? Baka hindi naka-open yung camera niya. Anak, yung nga. naka-open ka pa rin sa Zoom, di ba? Open mo na lang yung cam mo, tapos dito na lang ang audio mo sa call. Kaya? Sige, anak. Ayan. Diba? Mag-diskarte. Oh, yan. Ayan, si Jaika. Kita na siya. Ready na si Okay. Jaika. Okay, Jaika, go. When wrapping styrofoam with a paper, some electrons from the paper get transferred to the styrofoam. Therefore, the styrofoam acquires a net negative change because it gains an excess of negatively charged particles and the paper acquires a positive charges. Ayan. Wow, very good, Jaika. Galing-galing naman. So, ang ginamit ni Jaika ay papel at Styrofoam. So, gumamit siya ng dalawang bagay. So, kiniskis niya, pinagrab niya yung dalawang bagay. And then, based dun sa ating diniscuss, ay na-identify niya kung anong nangyari dun sa kanyang experiment. Ayan. So, ang gagaling naman ng mga learners natin. Yes, thank you so much, Jaika. At sana lagi kang willing na maki-join sa ating discussion at willing ka pa rin matuto. Ano, anak? Okay? Thank you, Jaika. Okay, ayan. Galing-galing naman ni Jaika. O, diba? Ayan, naka-zoom na siya, naka-via call pa. Oo, okay. Ayan. So, yun yung kanyang experiment, Ma'am Mirna. Anong tawag Yes, ma'am. natin doon? Charging by? Friction. Okay, charging by friction. At saka sa- nag-grab siya ng Yes. dalawang object. Okay. Okay, so As- nagkaroon ng doon. Okay. So, kapag ginagamit natin yung charging by friction, two objects ang na-charge. Kung ano yung dalawang bagay na pinag-grab mo, silang dalawa ang ma-charge. Kaya sila na-attract. Pagkatapos ang mangyayari doon, yung charge ng isa ay opposite doon sa isa. Kung magiging positive yung isa negative. Pero dalawa sila na na-charge. Kaya sila na-attract sa each other. Yes. Kasi, ano nga sabi natin kanina? Unlike charges, Attract each other. and like charges, Repel. Ayan. Parang sa ano lang yan? Sa Yes. relationship. Okay. Okay. Ang
galing ni Jaika. At dahil dyan, makakatanggap siya ng additional points sa kanyang performance mula sa kanyang subject teacher. At ako yun. Si Ma'am Donna yun. Okay, congratulations, Jaika. Yes, okay. Balik tayo sa ating talakayan. So, kanina pinag-uusapan natin yung tungkol sa charging by friction. Ma'am Mirna, how does charging by conduction naman, conduction works? Ano Okay. pinagkaiba nito sa charging by friction? Okay, sa charging by conduction, ma'am, it involves touching a charged material A to a neutral material B. O, nakikita natin sa screen. Oo, may dalawa tayong Yes. bilog doon, yung big circle A at saka yung small circle B. Okay. So, ito, ang material A yung big, di ba, sir? Yes, ma'am. Siya ay neutral. Tama? Ay charged sa material. Oo. Then, yung Bilog na maliit. bilog na maliit, siya naman yung neutral material. Yes, ma'am. So, as a result, ang charge na natatanggap ng material B ay kapareho ng charge ng material A. Okay, tama ka dyan, ma'am. So, para lalo natin maintindihan, meron tayong video na nagpapakita dyan. Panoorin natin. Yan. That is all about charging by Conduction. Bakit cannot play media naman na? Okay nga. Actually, ma'am, ang gagamitin natin diyan na material ay yung conductors. Okay. So, ang mangyayari dapat diyan, pinapakita niya yung movement ng electrons from yung charged object na yung A papunta doon sa object B, which is the neutral. Neutral. Oo. Oo. At ang magiging output sana niyan ay kung ano yung charge na meron doon sa object A. Kung positive siya, yung neutral object ay ma-charge din siya positive. Okay. Ganon siya. And then ganon, vice versa din. Kapag ang object A natin ay mayroong charge na negative, pag chinarge natin yan sa pamamagitan ng conduction, yung neutral object ay ma-charge din siya ng negative. So, ang kaibahan nga lang dyan, mas kokonti na yung charge ng original object A kaysa sa object B. Kasi nailipat na Oo, doon lumipat. sa isa. Mas malakas na yung charge nung dating neutral. Okay, ganun lang ang kaibahan yan. But the same charge yung mapupunta sa dalawang objects. Okay, so hindi natin alam bakit kanina nag-play-play to, ngayon naman hindi naman na nag-play-play. Wala bang illustration, sir? Mayroon tayong illustration dito, ma'am. Tingnan na lang natin. Ayan. Ito yon, yung illustration natin. Ito yung pinag-uusapan natin kanina. Yung big circle, siya yung may charge. In this illustration, ang charge niya is negative. At yung small circle, yung kulay pink, yan yung object B. Yan ay neutral. Okay, so yung arrow doon, it shows the direction of electrons. So, buhat doon sa malaking circle, ang electrons ay papunta sa small circle. Yan. In that case, both objects, yung malaking bilog at saka yung maliit na bilog, ay ma-charge sila at ang kanilang charge ay negative. Yan. On the other hand, ito naman yung isa. Positive naman, sir. Positive naman yung object. So, tignan mo yung movement of electrons, ma'am. Buhat doon sa neutral object. Neutral kasi, di ba sabi mo kanina, ma'am, ang isang object kapag neutral, pantay yung bilang ng electrons niya sa protons niya. Yes, sir. So, ibig sabihin, meron din siyang electron at saka meron din siyang proton. Oo. Kaya ang nangyari ngayon, yung neutral object, siya naman yung nagbigay ng electron doon sa positively charged object. So, sa letter A. So, ang nangyari, naging positive yung neutral object and then positive din yung charge ng big object natin kanina. Ganun yan. Okay, so
yan yung example 1 and 2 natin. Yes, ma'am. Okay, so balik tayo sa ating mga learners. Okay, so naiintindihan nyo ba, anak, ang konsepto? So, are we ready for the second question? Okay, so ito yung pangalawang tanong. What type of material is used in charging by conduction? Okay, so pwede silang tumawag, Ma'am Donna, or they can send their answer in the chat box. Ulitin ko lang yung tanong. What type of material is used in charging by conduction? So habang hinihintay natin, ma'am, yung sagot ng ating mga learners, i-differentiate lang natin yung charging by friction at saka charging by conduction. Kapag yung charging by friction, pag pinaglapit mo at renab mo, nagkaroon ng rubbing, that is charging by friction. Pero kapag pinagdikit mo lang at na-charge yung dalawang objects na yun, that is conduction. Pag pinagdikit lang. Okay. Walang rub na mangyayari walang rub doon. na nangyayari. Walang kiskisan. Okay, so anong gagawin nila? Sasagutin nila yung tanong. Yes, ma'am. So, ito ang ating number. Maaari kayong tumawag sa number na 0926-444-3317. Again, 0926-444-3317. Ayan, para sagutin ang ating tanong. Pakiulit yung tanong, ma'am. Okay, so ulitin ko. So, what type of material is used in charging by conduction? So habang hinihintay uli natin, isa pang kaibahan nito, sa charging by friction, dalawang objects ang na-charge. Sa charging by conduction, yung neutral object ang na-charge kasi dati nang may charge yung isa. Okay, so may nag-comment na ba, Ma'am Donna? May nag-comment na ba? O, pwede nilang i-comment yung kanilang sagot or pwede ring tumawag. Yes. Sige lang. Tignan lang natin. Baka meron ng tumawag. Wala pa rin. Tignan natin sa ating chat box. What type of material is used in charging by conduction? Okay. Wala pa din. Mga section naman So, nila. Ma'am Mirna, ano ba yung mga bagay-bagay na dinadaluyan ng kuryente? Oo nga. Anong tawag natin doon? Oo. Bagay ba? Ay, conductor, sir. Ay, conductor. So, Yes. yung mga metals, ma'am. Yes, sir. Parang sa mga wires. Oo, sa mga wires. Okay. One example of conductor is wire. Oo, yan. Paano naman yung mga bagay na hindi pwedeng daluyan ng kuryente? Anong tawag natin doon? They are called They are called insulators. Yes. Just like plastic, Ma'am Donna, di ba? Yes, rubber. Yung Rubber, Kaya yung wood. mga wire natin, meron siyang rubber. Oo. Para hindi tayo makuryente. Ang ginagawa kasi ng conductor, ina-allow niya yung transfer of electrons from one object to another object or from one particle to another particle. Yes. Ang insulator naman kasi, ang ginagawa niya is prevent niya yung pagtra-transfer ng electrons from one object into another object or from particle to another particle. Ayan, So, meron yun. na pong sumagot. Saglit, balikan lang natin. Medyo natabunan eh. Ang dami na pala. Ayan, from Felerita Annabel Acopido. Ang sagot niya ay neutral object. Tama ba siya, Ma'am Teresa? Meron pa dito. Meron pa bang ibang sagot, Ma'am Donna? From Princess Madam Ba, Rod and neutral sphere. Tapos yung isa naman, tignan muna natin yung mga sagot ninyo ha. From Nicole, ano to? Mamaba ng Neutral. 7 sining. Yes, neutral object. From Jelay Tamayo, neutral object. From Santino Benico, the same neutral. Mark Padaong, neutral. Jelay Tamayo, neutral. And, Winchell De La Peña, neutral.
Edgy-Planets neutral. Ayan, nagiging active na sila. Precious Virgo neutral. And meron pa ba? Santino Benico, the same neutral object. Ayan, ang kanilang mga sagot. Joseph Gonzalez, neutral object. At marami pang iba. Anong tamang sagot, Sir Hector? Okay. So base kasi sa ating examples na in-explain sa kanila, 'di ba sinasabi natin neutral object? But actually yan ay mga conductors yan. Neutral objects sila pero conductors din sila at the same time. So tama yung mga sinasabi nila from neutral object. Kasi mga conductors din yung mga ina-explain natin. Pero ang proper term sana na gusto nating marinig ay mga conductors. Yes. So, the type of material that is used in charging by conduction are conductors. Conductors. Yes. Okay. Ang medyo na naman nila kasi yung neutral. Ang conductors kasi neutral object din. Yes, sir. Okay, so yan. So, we finish now the first two charging processes. So let us now proceed to the last, which is charging by induction. Sir Hector, how does charging by induction work? Yes, ma'am. Tignan nga natin dito para baka sakaling pwede niyang may play. Yan. Panoorin muna natin to. Positive charge, while the silk cloth acquires a negative charge. So, ang pinapakita niya muna, ma'am, ay yung charging by friction muna yan. When a neutral sineset ko kasi kanina to para hindi malampasan yan. The energy spent in rubbing is utilized to remove the outermost electron from the atoms. The glass rod Nakikita mo ba, ma'am, yung electrons na nawala? Due to the deficiency of electrons, the atoms of the glass rod develop positive charge. These electrons are gained by the silk cloth. Due to excess of electrons in the atoms of the silk cloth develops negative charge. Similarly, when ebonite rod rubbed against fur, ebonite rod acquires Friction pa rin a yan, ma'am. negative charge, while the fur acquires a positive charge. Charging by induction. Induction naman Figure yan. A shows an uncharged metallic sphere supported on an insulating rod. A negatively charged plastic rod is brought close to the sphere. Free electrons in the sphere move away from the plastic rod due to repulsion. Nakikita mo ba yung movements and gathered ng at the other end particles, of the ma'am? sphere. Yes, sir. The near end becomes positively charged due to the deficit of electrons, and the other end becomes negatively charged due to the excess of electron. When the negative side of the sphere is connected to a conducting wire, which is earthed, the electrons flow to the ground, and the positive charge remains there due to the attractive force of the external charge. When the external conductor is removed, the positive charge remains in the sphere, making it a positively charged object. When the plastic rod is removed, the positive charge gets distributed uniformly over the sphere. Similarly, if a positively charged plastic rod is brought Positive naman closer ngayon, to a ma'am, sphere, yung the free electrons in the sphere will move closer to the plastic rod, and positive charges accumulate at the other end. When a conducting wire, which is grounded, is connected to the positive end of the sphere, the free electrons from the earth transfer into the sphere and neutralize all the positive charges. When the conductor is removed, the negative charge remains in the sphere, making it a negatively charged object. When the plastic rod is taken away, the negative charge gets distributed uniformly over the sphere. It is to be noted that charge induced on a neutral body is always opposite to that of the charged body inducing the charge. Okay.
Kung mapapansin natin dito, ma'am, mayroon siyang tatlong objects na ginamit. Yes, sir. Yung isa, mayroon siyang charge, either positive or negative. Yung rod na linalapit. Oo. Kung mapapansin nyo, ma'am, hindi niya dinidikit. Mm-mm. Linalapit niya lang. Okay. And then, meron tayong isang object din na neutral. Yun yung bilog natin kanina na nakikita. That is neutral object. Bakit siya neutral object? Kasi pantay yung bilang ng positive niya at saka negative niya. Kaya neutral object siya. And then kung napapansin mo rin, ma'am, may isang rod na idinikit Oo. Papunta sa ground. papunta sa ground and then dinikit siya doon sa neutral object kanina. Oo. Okay. So yun yung three objects na meron doon. So yun yung process of conduction. So nung linapit yung object na mayroong negative ang charge, ano ang nangyari doon sa bilog kanina, sa neutral object? Nagkaroon siya ng charge na positive. So opposite sila. Pag negative yung charge na linapit doon, and then yung neutral object, ma-charge siya positive. Positive. Kabaliktaran niya lang. And then kapag naman gumamit tayo ng positively charged object para i-charge yung neutral object na yan, yung neutral object na yan ay ang magiging charge niya ay negative. And then dapat din natin bigyan ng focus din yung kinabit, yung neutral, yung ground niya yun, ma'am eh. Oo. Ground niya yun. So, yung ground pwede siyang maging source ng electron or pwede siyang maging sink ng electrons. So, pwede siyang imbakan ng electron, pwede rin siya yung magiging source ng electron. Kagaya yung nakita natin kanina. 'Di ba, ma'am, nung linapit natin yung rod na may charge na negative, nagkaroon ng polarization. Ano yung polarization yun? Even though hindi sila magkadugtong, hindi niya dinikit, nagkaroon pa rin ng attraction of unlike charges. Yung positive na attract doon sa negative. 'Di ba? And then nagkaroon ng groupings ng charges. Doon sa kabila, puro positive. Doon sa kabila, puro negative. Kanina, di ba, ma'am? Kaninang dinikit natin yung rod, yung ground, yung electrons, nagpunta doon sa ground. Di ba, ma'am? Ganon ang naging senaryo kanina. And then, nung isa naman kanina, nung meron tayong positive na object, inilapit uli natin sa neutral object, nagkaroon uli ng polarization, yung mga negative charges, lumapit siya doon sa corner ng rod. And then yung iba naman ay nandun sa other side ng object. Kaya nung dinikit yung ground, ang nangyari, hindi niya kinuha yung positive, kundi nagbigay siya ng electrons doon sa neutral object. Okay, ganun yung nangyari kanina. Okay. So, sa kabilang banda naman, sir, kung gagamit tayo ng negatively charged material, at pag inilapit natin ang material sa neutral material, magkakaroon ng polarization. Sabi Yes, mo ma'am, kanina. polarization. So, ang positive charge ng B ay ma-attract sa negative charge ng material A. Yes, ma'am. Sa opposite side ng material B, may ipon ang negative charge, di ba? Pag hinawakan ang side kung saan naroroon ang mga negative charge, ang mga negative charges ay magmumove papunta sa kamay. Yan. Kamay, yes, ma'am. Okay. So, ito yung tinatawag na law of conservation of charges. Anong Which sinasabi? means, yes, ma'am. charges cannot be created nor destroyed but can be transferred from one material to another. Yes, so nalilipat lang, ma'am. Yes, so the total charge in a system must remain constant. Nililipat lang siya, di ba? So hindi siya nababawasan, hindi rin na dadagdagan mo. Okay. Okay, nalilipat lang. Oh, so, ayan mga anak, natapos na natin talakayin ang 3 types of charging process. So, what are the things that we should remember para maiwasan natin ang anumang sakuna? Yes. Una, Related sa
sa pagcha-charge. Sa pagcha-charge, sa electricity, so para maiwasan natin ang sakuna na sabi ko kanina, how to avoid a lightning strike or kidlat. Okay. Parang ang hirap, no? Parang Diba? hirap siyang, ano. May mga nababalitaan ba kayo na natatamaan ng kidlat? Yes, ma'am. Yes. Okay. So ito ang mga dapat nating iwasan, lalo na kung tayo ay nasa labas, di ba? So non-metallic shelter. Dapat wag tayong gumamit ng may mga metals, ano? Lalo na kung tayo ay nasa labas. Yes, ma'am. Alam nyo, naalala ko ito. Ay isang araw, yung ating estudyante, pinauwi ng maaga kasi meron kaming yatang gagawin noon. Nasalubong nila ang malakas na kidlat, tinamaan yung isa, namatay. Actually, marami silang natamaan dyan. Pero isa sa kanila ay namatay dahil meron daw siyang kwentas na yung basyo ng bala. O, di ba? Conductor So, yan. metal. ma'am. Yes, metal. Metal. Okay, so yan ang dapat nating iwasan. Another, insulation from the ground. Then, avoid tall or metal structure. Alam nyo, sabi nila, pag kumikidlat daw, wag kang pupunta sa mga malalaking puno. Lalo na kung nasa open area ka. Then, stay dry. Tapos, crouch but don't lay down. So, yuyuko ka. Yuyuko ka, huwag kang hihiga. Tsaka isa pa, sabi ng mga matatanda, huwag daw tayong pupunta dun sa may tubig. Yes. Oh, di ba? Isa rin 'yun na tinatamaan ng kidlat. Okay, so yan ang mga tips para maiwasan natin ang tamaan ng kidlat. Tama ba Okay. na rin, sir, yung huwag tayong gagamit ng cellphone kapag ka kumikidlat, gano'n? Oh, yes, ma'am. Kasi nag-i-emit ng yung cellphone natin ng signal. Oo. Pwede siyang Oo. dumaloy doon. Oo. Okay, sige, yan. Irritation. Okay, so tama ka dyan, Ma'am Mirna. Atin naman ngayong tawagin si Sir Hector para sa summary ng ating lesson. Okay, for the summary of the lesson, so charging means losing or gaining electrons. And then we have three types of charging processes. These are the friction, conduction, and induction. Okay. Friction involves bringing the particles of one object in close contact with the particles of a second object and separating them from each other. As a result, two objects become charged with opposite type of charge. Charging by conduction involves touching a charged object to a neutral object. As a result, the charge that object B acquires is the same type of the charge that object A has. Object A keeps the same type of charge but is less charged than before. So charging by induction involves bringing a charged object A near to neutral object B. A third object C is touched to neutral object B. The neutral object B is charged. Then as a result, the charge of the neutral object B acquires is the opposite of the charge that charged object A has. Sa yun na kanina, yung summary natin, na-explain na rin natin kanina yan. Di ba, Ma'am Donna? Yes. So ngayong umaga, muli na naman tayong maraming natutunan o natunghayan sa isa na namang aralin sa Science 7. So yan. So this is our last week for the quarter 3, shift 2. Ayan. So, ibig bang sabihin, Ma'am, pag nasa fourth quarter na tayo? Ano, sir? Next week? Yes, Quarter na, sir. Fourth quarter na. At meron na tayong paalala nga pala, pwede ba ako mag-announce, sir? Kunin ko na itong pagkakataon na mag-announce. Oh, yes, Sige, Ma'am. ma'am. Kasi, Mag-iimbita ka na ba, Ma'am? yung aming yes-o. So, yung aming yes-o ay merong tinatawag na project piece. So, inaanyayahan ko lahat ng learners na mag-join kayo sa ating project piece. Pakiusap, pakisend yung inyong mga
ko yung output ninyo via messenger, pwede na sa akin o kaya kay Ma'am Mirna Enriquez. Ano? So, hinihikayat po namin kayo na mag-participate sa ating project, please. Ayan. So, yan. So, muli, samahan nyo na naman kami next quarter para sa ating mga bagong aralin. So, yan. Nag-enjoy tayong lahat. Ano? Yes. Diba? Okay. So, muli kaming magbabalik next quarter. Kami ang Team 7. Bye-bye. Thank you, learners. Nag-charge ka na ba, Ma'am Donna? Yes. Physics, chemistry, earth science, biology, biochemistry, environmental science. These are some branches of science. Science is about a whole lot more than that. And to sum it up, we believe that science is the way of helping the brain grow in finding new knowledge and help us defeat our curiosity and how the world develops and works today. Science. This is your class, and this is science. And now, here is your host for the day. Ito ang 106.3 DANHS Radio. DANHS Radio. Prepare yourself. Ang silid-aralan sa radyo, hatid namin ay makabagong paraan ng pagtuturo at kaalaman. Mapaumaga, tanghali o hapon man yan. Ang istasyong magbibigay impormasyon kahit saan man. Alright, here we go. 106.3 DANHS Radio. Doña Aurora National High School, Santa Rita, Aurora, Isabela. This 106.3 DWDR FM.
Ito ang 106.3 DANHS Radio. DANHS Radio. Prepare yourself. Ang silid-aralan sa radyo, hatid namin ay makabagong paraan ng pagtuturo at kalaman. Mapaumaga, tanghali o hapon man yan. Ang istasyong magbibigay impormasyon kahit saan man. Alright, here we go. 106.3 DANHS Radio. Doña Aurora National High School, Santa Rita, Aurora, Isabela. This 106.3 DWDR-FM. Music, arts, physical education, and health. Mga aralin na dapat malaman, inyong tututukan dito sa 106.3 DANHS Radio. Ang istasyong magbibigay ng edukasyon kahit saan man. At ang silid-aralan sa radyo, 106.3 DWDR-FM. Sa MAPEH, learning is amazing! Hello! Good morning! So nais kong batiin ang lahat ng isang maulang umaga sa ating lahat. Umagang punong-puno ng ngiti sa ating mga labi. So mapagpalang umaga din syempre sa ating Municipal Mayor Joseph Christian Niño Jiwi, sa ating Officer in Charge, ang Chief Education Supervisor ng SDO Isabela, Sir Rodrigo V. Pascua, sa mga head teachers, lalong-lalo na kay Sir Leo Bernardo, gayon din sa lahat ng teacher at staff ng Doña Aurora National High School at syempre sa MAPEH Learning Area. So nais ko ding batiin ang mga magulang na laging nakasuporta at nakagabay sa ating mga anak at syempre sa mga grade 7 learners na nakikinig ngayon at naka-join sa ating Zoom. Isang mapagpalang umaga sa inyong lahat. So, bakit hindi nating gawing hindi lang maganda ang umagang ito, kundi maging isang araw na punong-puno ng bagong pagkatuto at kaalaman. Kasama ko dito ang mga grade 7 MAPEH teachers, si Ma'am Chatra and Ma'am Monica. Siyempre, shout out sa aking mga anak, 7 Zamora, 7 Bonifacio, 7 Del Pilar, at siyempre kasama ang 7 Aguinaldo ni Sir Hector. At sa lahat ng mga naka-Zoom today. Yes, tama ka dyan, Ma'am Ale. I love the energy. Okay, binabati ko rin naman ng isang maulang umaga ang aking mga estudyante ng grade 7 Mabini, grade 7 Rizal, and grade 7 Sulaiman. And yes, binabati ko rin ang lahat ng grade 7 Sini at ganun din ang 7 Kultura, 7 Galileo, 7 Newton, and 7 Archimedes ni Ma'am Roby. Yes, so bago tayo magsimula, nais ko munang mag-comment kayo sa ating comment box ng ating hashtag for today, which is hashtag Health7. Siyempre, kasama ang inyong section, uulitin ko, i-comment nyo ang inyong section, kasama ang ating hashtag for today, which is hashtag Health7. So, ano pang hinihintay nyo? Mag-comment na kayo. Okay, so at this point of time, we now know what to expect in our lesson in Health7 for the third quarter. Okay, thank you, Ma'am Monica. So what to expect today? At the end of the lesson, the students of grade 7 are expected to explain the factors that affect the promotion of good health. Number 2, differentiate eustress from distress. And number 3, demonstrate various stress management techniques that one can use every day in dealing with stress. And number 4, recognize triggers and warning signs of common mental disorders. So today we will learn how mental and emotional health affects how we think, feel, and act, and of course, how to understand, handle, and cope with our stress. So napaka-interesting ang ating pag-uusapan ngayong araw na ito.
Tama ka dyan, Ma'am Ale. That is why, stay with us until the end. Ngayon naman, tayo na ay makikinig sa ating RBI lesson sa Health 7. Enjoy listening! Music, arts, physical education, and health. Mga aralin na dapat malaman. Inyong tututukan dito sa Dance Radio. Ang istasyong magbibigay ng edukasyon kahit saan. Ito ang 106.3 Dance Radio. Totonia Aurora National High School, Santa Rita, Aurora, Isabela. Ang silid-aralan sa radyo. 106.3 DWDR-FM. Dance Radio. Sa MAPEH, learning is amazing. Good day, grade 7 learners! I am glad to be with you in a 30-minute broadcast. I hope that you will enjoy our interesting topic. Please get your writing materials and learning activity sheets so we can start our lesson in Health 7. The learning activity sheets provide you different activities that will help you become familiar with the topics or lessons on understanding good mental and emotional health. Can you still recall our previous lesson in health? Yes, ma'am. Let's see if you can give the definition of nutrition. What is nutrition? Ma'am, nutrition is the study of food in relation to the health of individual, community, or society, and the process through which food is used to sustain life and growth. Correct! How about food? Ma'am, food is a substance that fulfills our daily requirement of nutrition. Very good! You still remember what you have learned on the past lesson? At the end of this lesson, you are expected to explain the factors that affect the promotion of good health. Differentiate eustress from distress. And demonstrate various stress management techniques that one can use every day in dealing with stress. Before we proceed to our discussion, please listen to this conversation for you to understand our lesson. Please listen attentively and analyze the conversation. Then after that, I will ask you some questions about it. Good morning, Doc. I come here today because I have been feeling very anxious. Tell me about what you're feeling right now. And when did you start feeling anxious? Yesterday, I was feeling nervous and jittery. I just couldn't relax. My mother was really worried. At night, as I was trying to go to bed to sleep, I suddenly felt shortness of breath. I was gasping for air as if I was drowning. Right now, I am feeling fine, but I still couldn't relax. You have just heard the conversation. What do you think the conversation is all about? Ma'am, it's all about a conversation of a doctor and a patient, wherein the patient was seeking an advice to a doctor about what is happening to him. That's correct! What do you think is happening to the patient? Ma'am, the patient is not in good health. The way he thinks and feels affected. Very good!
Have you able experienced that? Ma'am, not really like that, ma'am. The patient in the conversation experienced much pain. That's good to know. Because at your young age, you should not experience what the patient experienced in the conversation. What would you do to ensure that this does not happen to you? Ma'am, I always eat vegetables and fruits. Get enough rest and sleep. And of course, exercise regularly, especially this time of pandemic. That's nice to know. Based on the conversation and questions you have answered, can you guess what our lesson is? Ma'am, I guess it's all about mental and emotional health. Absolutely correct. It's all about mental and emotional health. As we learned in the previous learning activity sheets, health has various dimensions. These are physical, emotional, mental, social, moral, spiritual, and environmental. Aside from looking healthy, as an individual must also be feeling, thinking, and interacting healthy to achieve wellness. Let us now discuss about mental and emotional health. What do you understand about this concept? Ma'am, it's all about what you think and feel. Correct! Mental and emotional health will help you be aware of how your health is affected with the way you think and feel. You will find out any imbalance in your mental and emotional health may result to stress. Stress? Yes, stress. You will find out later what is stress and how stress happened to us. Ma'am, that is interesting. Yes, mental and emotional health plays an important role in the overall well-being of a person. It deals with how a person balances her or his thoughts and feelings to be able to make good decisions for himself or herself. One concept linked to mental and emotional health is stress. Stress, ma'am? Yes, stress. What is stress? Ma'am, when something unexpected happens, you're in agony and depressed. That is a sign of stress. Yes, you are correct. That incident will bring you stress in life. When was the last time you got stressed? Ma'am, yesterday, because I did not manage to join the Kumustahan tayo session, an online discussion because of a very weak internet connection. I feel so bad about that, ma'am. Really? When my work is stopped due to a poor connection, I am also extremely stressed. How does our body respond to the thing you think and feel? Mom, very anxious and irritated. Really? Do the things you think and feel affect your everyday life? Yes, Mom. Very uncomfortable. If this happens, there is no need to be worried. Simply relax and take it easy. Contrary to the common misconception, stress is always negative. It is actually both positive and negative. Stress is defined as physical response of an individual's body to a specific events or situation. Stress is defined as the physical response of an individual's body to a specific events or situation at a certain period of time. It affects our body, mind, emotions, and behavior. For more understanding about our lesson, let's discuss them one by one. Are you ready? Yes, ma'am.
let's discuss stress. Stress, Mom? Yes, stress. Stress is defined as physiological and emotional responses to a significant or unexpected change or disruption in one's life. The word stressor refers to the things that make a person stressed. There are two different kinds of stress. These are the eustress and distress. Eustress and distress, Mom? Yes, eustress and distress. Eustress refers to a positive and healthy response of the body from stressor. For example, a person who studied for a long hour then took and got an outstanding grade in the exam may feel happiness and enjoyment. Let's continue our discussion after a short break. Ikaw ba ay batang magtatapos ng elementarya ngayong taong panuruan 2021-2022? O di kaya'y batang nagnanais lumipat o bumalik sa pag-aaral sa ating paaralan? Simula sa ika-25 ng Marso Hanggang ika-30 ng Abril ay magsasagawa ang Doña Aurora National High School ng pagpapatala o early registration para sa taong panuruan 2022-2023. Bisitahin ang Facebook page ng Doña Aurora National High School At i-click ang link upang makapagtala sa takdang araw. para sa mga hindi makapag-access online. Huwag mag-alala, i-aanunsyo sa ating istasyong 106.3 FM DANHS Radio ang iba pang impormasyon. tinggil sa ating early registration. Mag-register na, maging parte ng Amazing Dance Family. Isang impormasyon mula sa pamunuan ng Doña Aurora National High School at ng himpilang ito. Kayo nakikinig sa Health Grade 7 kasama si Teacher Nina Jenny C. Guillermo. I'm back. Let's continue our discussion. Let us proceed to the next kind, which is distress. Distress refers to the negative reaction of the body towards a given stressors. For example, when a person woke up late for work, he or she may feel anger or disappointment. For better understanding of the lesson, please listen to the song titled Anak by Freddie Aguilar and analyze the message of the song. Nung isilang ka sa mundong ito, laking tuwa ng magulang mo, at ang kamay nila ang iyong ilaw. At ang nanay at tatay mo'y di malaman ang gagawin, namasdan pati pagtulog mo. At sa gabi nagpupuyat ang iyong nanay sa pagtimpla ng gatas mo. At sa umaga na may talong ka ng iyong amang tuwang-tuwa sa'yo. Ngayon nga ay malaki ka na, nais mo'y maging malaya, di man sila payag, walang magagawa. Ikaw nga ay biglang nagbago, naging matigas ang iyong ulo, at ang payo nila'y sinuway mo. Di mo man lang inisip na ang kanilang ginagaway para sa'yo. Kat ang nais mo'y masunod ang layaw mo, di mo sila pinapansin. Nagdaan pa ang mga araw at ang landas mo'y naligaw. Ikaw ay nalulong sa masamang bisyo.
At ang una mong nilapitan ang iyong inang lumuluha. At ang tanong, anak, ba't ka nagkaganyan? At ang iyong mga matay biglang lumuha nang di mo napapansin. Magsisisi yung sa isip mo, nalaman mo ika'y nagkamali. You have just listened to the song titled Anak by Freddie Aguilar. A good example of negative stress or distress. Can you differentiate now eustress from distress? Ma'am, eustress is positive mood that led to achievements, while distress is negative mood led to failure. Correct! You totally understand the lesson for today. Part of taking care of the mental and emotional health of a person is managing stress. It is important to a person to develop stress management skills that will enable him or her to overcome any distress and handle eustress properly. In addition, if stress is not handled properly, it may lead to certain mental disorders that may affect your overall well-being. Mental disorder and illness? Oh no, that is bit scary, ma'am. Yes, you are correct. A bit scary. That's why we need to take responsibility to our health mentally and emotionally. Let's proceed to the 2 ways on how to manage stress. Stress management skills, ma'am? Yes, stress management skills. Stress management skills are technique that can be used to cope with the harmful effects produced by stress. Focuses on doing something about the cause of stress. Focuses on keeping the body healthy and relieving anxiety. Exercising and eating a healthful diet are effective skills of this kind. The next way on how to manage stress is responsible decision making. Responsible decision making, ma'am? Yes, responsible decision making. Use these skills when faced with a difficult problem. Relax and think of the best solution for it. Please listen to this conversation for better understanding. Anak, halika rito. May sasabihin sana ako. Ano po iyon, tatay? Alam mo namang natanggal ang nanay mo sa trabaho at hindi na rin nagkakasya ang kinikita ko sa pagpa-part-time sa trabaho, lalo na ngayong panahon ng pandemya. Ha? Hindi ka na namin kayang pag-aralin sa kolehiyo. Paano na po ang kinabukasan ko? Pasensya ka na, anak. Ano na kaya ang gagawin ko? Gustong-gusto ko pa man ding makapag-aral sa kolehiyo. You have just listened to the conversation. Were you able to understand the conversation? Yes, ma'am. If you are going to apply responsible decision-making skills, what advice can you give to the daughter? The daughter should understand, accept, and take positively the situation, especially this time of pandemic, ma'am. That's correct. What do you think is the best thing that can you do to help the daughter? Ma'am, the daughter should do something productive so that she can help her family and herself to continue with her studies. That's a very good decision to apply. Do you know that there are 3
common stressor? What are these common stressors, ma'am? First is death. Death, Mom? Yes, death. It refers to the end of physical being of a person that is caused by an illness, aging, or accident. The second is loss. Loss, ma'am? Yes, loss. It occurs when someone dies or a life situation changes or ends. And finally, the last is grief. Ma'am, grief? Yes, it refers to the emotional suffering caused by loss, disaster, or misfortunes. Remember that what you think and feel is what you become. Again, if stress is not handled properly, it may lead to mental disorder. Let's define mental illness. Is a disorder that disrupts thinking, feelings, moods, and behaviors, and impair daily. Let's move on to triggers. Triggers are events, conditions, or situations that may activate a person's tendency to experience symptoms of mental disorders like mental depressive, bipolar, schizophrenia, and post-traumatic stress. Before we answer the activity, let's have an infomercial. COVID-19 has caused loss of lives and economic hardship all over the world. It has changed our habits and the way we live while testing our public health systems and impacting on our livelihoods. With this, the role of environmental health practitioner has never been more vital as we face up to the ongoing challenges this pandemic. Many changes are about to happen for a greener environment, more equal and more stabilized economy. COVID-19 pandemic has resulted numerous impacts on the environment and climate. But amid this crisis, we have a chance to build a better community and environment. Hashtag healthy environment. Hashtag healthy community. Kayo nakikinig sa Health Grade 7. Kasama si Teacher Nina Jenny Sigilian. I'm back. At this time, turn your learning activity sheets on page 1. Activity 1 titled Eustress and Distress. Eustress and distress, ma'am? Yes. Directions. Read the following situations. Draw in a separate sheet of paper a smiling face if you consider as a source of eustress. A sad face if it causes distress. Example, choosing a gift with a friend. Is it eustress or distress? What is your answer? Eustress, ma'am. Correct. Why? Because picking out a gift for a friend is fun. You already know what she or he likes and prepares. You get it right. Do the remaining items in your most convenient time after the broadcast. Let's proceed to activity 2,
titled Describing Stress. Describing stress. Directions. Reflect on the question. How do you picture or describe a person who is experiencing stress? Write a description in the given box. On the other box, paste or draw a picture of your happy self. Example, anxious and sad. Please refer to your learning activity sheets for the diagram. Let's proceed to activity 3, titled A-OK Steps. A-OK step, ma'am? Yes! A-OK Steps. Directions. Make a list of 5 steps you will take if you faced with a difficult problem. Example, rest, sleep, and relax. For your performance test titled Poster Making. Poster making, ma'am? Yes, poster making. Directions. Follow the test given. You are free to use whatever materials or devices you want to capture or record your activity. Choose one of the topics given, like depression, coping with deaths and dying, and warning signs of common mental disorder and stress management skills. Create a poster of it and explain your poster in a paragraph form. Please refer to your learning activity sheets. Before we end our lesson today, let me first check if you really understood the lesson. What do you call the dimensions of health that deals with a person's thoughts and feelings? Ma'am, these are the dimensions of health that deals with a person's thoughts and feelings. Mental and emotional health. Very good. A response to this sad and happy situation is called stress. What are its 2 kinds? Ma'am, the 2 kinds are eustress and distress. Correct! Any situation that may cause stress to a person is called stressor. What are other examples of stressor? Ma'am, the spread of the coronavirus pandemic is one of the example of stressor. Very good. You are correct. What else? Ma'am, conflict with friends and families. You get it right. What are other ways to deal with stress? Keeping oneself busy with interest and hobby, ma'am. Wow, very good thinking. What else? Ma'am, keeping your body healthy by eating nutritious foods and doing exercise. You are doing great today. You really understood the whole lesson. Now, for less activity, the reflection part. Directions. Answer briefly the questions on the information you gained in our lesson. Write what you have learned and experienced for the lesson. What are the important things you learned about stress? What is the most important thing I learned personally? Do all your activity in your most convenient time after the broadcast. Congratulations! We are done with our lesson in Health 7. I hope you have learned a lot from our discussion. Do not forget to message your respective MAPEH teachers through their mobile phones or messenger chats if you have questions. I would like to acknowledge the teachers behind this RBI lesson. Teacher Alegria G. Domingsil, our script writer. Teacher Fausto S. Maneja Jr., content editor. Teacher Beverlyn L. Ramirez, our language editor. Teacher Arnel V. Lagasca,
our technical specialist, and our overall quality assurance team, Ma'am Jacqueline L. Partible, Head Teacher 3 of the Filipino Learning Area. Sir Ferdinand G. Del Rosario, Head Teacher 3 of ESP Learning Area. Ma'am Emily C. Valenzuela, Head Teacher 3 of the Araling Panlipunan Learning Area. Sir Leonidas C. Bernardo, Head Teacher 3 of the MAPEH Learning Area. And Dr. Rodrigo V. Pascua, Chief Education Supervisor and Officer in Charge of the school. This is your radio teacher, Teacher Nina Genesis Guillermo, leaving you an orderly mind is a healthy, positive, and stress-free mind. Thank you everyone and goodbye. Coming up next is our RBI live discussion. Music, arts, physical education, and health. Mga aralin na dapat malaman, inyong tututukan dito sa Dance Radio. Ang istasyong magbibigay ng edukasyon kahit saan. Ito ang 106.3 Dance Radio. Totonia Aurora National High School, Santa Rita, Aurora, Isabela. Ang silid-aralan sa radyo. 106.3 DWDR-FM. Dance Radio. Sa MAPEH, learning is amazing. Dance Radio, silid-aralan sa radyo. Hatid namin makabago, paraan ang pagtuturo. Wala nang makakapigil pa. Sulong Arangkada 106.3 Dance Radio sa Aurora, Isabela. Edukasyo'y susulong, basta na magtulong-tulong. Sulong edukalidad, Dance Radio. Learning is amazing. Ayan, we are back. So that's it for Health 7. Ayan, so talaga naman kung nakinig kayo sa ating aralin ay talaga namang napapanahon. Kaya mga students, kailangan yung makinig upang mas marami pa tayong matutunan dahil sa inyo, kayong mga estudyante, kayo yung madalas na nakakaramdam ng pag-aaralan natin ngayon. So kung ano kaya yung mga yon? So pag-aaralan nga natin yan mamaya. Okay. So Ma'am Ale, ano nga ba yung ating mga nakaraang aralin? Yes, Ma'am Monica. So bago nating simulan ang ating aralin ngayong araw na ito, atin munang balikan ang ating last quarter sa ating Health 7 tungkol sa nutrisyon. So tignan nga natin kung may mga naiwan pang impormasyon or kaalaman sa pamamagitan ng pagsagot sa ating mga katanungan. So kagaya ng dati, sa mga naka-live stream, i-comment lang nyo sa ating comment box ang tamang sagot. At sa mga nakikinig naman sa radio, i-text lamang ang inyong sagot kasama ng inyong pangalan, section at sagot sa numerong 0965-124-5973 at syempre kasama ang mga learners na nasa Zoom. Just click the raise hand button para ma-recognize kayo mamaya. So, napakasimple lang ang gagawin ninyo. Just write T if the statement is correct and false if the statement is wrong.
So, question number 1. Mag-ready na kayo mga anak. So, number 1, nutrition is critical during teenage years. So, ulitin ko, nutrition is critical during teenage years. So, what is your answer? So, pag alam ninyo yung sagot ninyo, just comment, text, and click the raise hand button. So, Ma'am Monica, meron na bang sumagot sa ating question number 1? Okay, sa aking screen, ma'am, ay wala pang sumasagot dahil nag-e-enter pa lang yung ating mga students dahil nga nag-relive tayo. So, sa mga estudyante, sumagot na po kayo sa ating katanungan, nutrition is critical during teenage year. Is it true or false? Ma'am Chatra, ikaw, baka may sumagot na dyan. Baka may nag-raise na ng hand. Pero ayun, si Peter Emmanuel. Okay, what is your answer, Peter Emmanuel? Is it true or false? Pwede nyo i-type dito sa ating chat box. Dito sa Zoom. Okay, may sagot na rin si Giancarlo Acho. Ang sabi niya ay true po. So, true daw po. Okay, so the answer is true. Tama ba, Ma'am Monica? Okay, correct. The answer is true. Number 2. Eating disorder is an extreme but safe eating behavior. Uulitin ko, eating disorder is an extreme but safe eating behavior. So what is your answer? Is it true or false? Paki-check, Ma'am Monica and Ma'am Chatra. Okay. Eating disorder is an extreme but safe eating behavior. So, sumagot na si Felerita Annabel C. Acopido ng 7 Galileo. Ang sagot niya ay false. So, ang daming mga estudyante, sumunod na dyan si Rihanna Rose Rumbawa ng Sulaiman, Jelay Tamayo ng SPJ Ashley, Sara. So, ang kanilang sagot ay false. Yes, at dito rin sa ating Zoom, meron din sumagot. Si Liza Olipon, si Zara Lee, si Edgy Plana. So, ang sagot nila ay false. Okay. Okay, correct. Ang gagaling talaga ng grade 7 natin. Number 3. Disease and malnutrition are closely related. Disease and malnutrition are closely related. So what is your answer? Is it true or false? Okay, comment na inyong sagot sa ating comment box. Ano nga ba? Yan, may mga sumagot na Ma'am Ale. So, sa Sarah Litan, Vince Figuracion, Jamie Abad. So, Felerita Annabel Acopido. So, ang sagot nila ay true. Very good. That is true. Okay, for question number 4. Exercise increases your body's need for thiamine, riboflavin, and niacin. Ulitin ko, exercise increases your body's need for thiamine, riboflavin, and niacin. So is it true or false? Yan, true nga ba yan? Siyempre, yung mga students natin, kailangan nilang maging ma-familiar sa thiamine, riboflavin, and niacin. So, may mga sumagot na, Felerita Annabel. Ayan, very active si Felerita. Jamie Abad, Angel Evangelista, Santonino Benico. Ang kanilang sagot ay true at true nga ang tamang sagot. Okay, thank you so much, my dear learners. Correct lahat ang inyong mga sagot. Yes, talaga namang napaka-active at ang gagaling ng ating mga grade 7 learners. Ngayon naman, magkaroon tayo ulit ng isa pang activity. Ma'am Ale, take it away. Okay, so this time, another activity ulit tayo. Titled, Wika Rambulan. Okay, so directions. Anong gagawin natin? You're going to combine different words to form and create another
word. Okay, now I give you an example. So if you combine the word is plus trees, you will get stress. So that is the answer. If you combine is plus trees, and the answer is stress. So ganyan lang kasimple ang inyong gagawin. So magko-combine lang tayo ng mga letters para maka-form tayo ng another word. Okay, so next one, Ma'am Chatra. Okay, so tingnan natin ang next. Emo plus show plus null. So ano kaya ang sagot? Emo, show, plus null. Ano kaya ay... Yes. Sige, Ma'am Chatra. Okay, so sumagot si Peter Emmanuel. Ang answer niya ay emotional. Sumagot din si Ma'am Roby. Hello, Ma'am Roby. And sumagot din si Jocelyn and si Edgy. Ang sagot nila ay emotional. Yes, maraming sumagot rin sa ating comment box ng emotional. Talaga nung basic lang sa ating mga students to. Ang gagaling talaga nila. So the answer is emotional. Now let's proceed to the next one. This plus tres. Ano kaya yung mabubuo nating word sa this plus tres? Ayan, isagot na ang inyong sagot. Ayan, napakabilis talaga ni Jaika May Pasilaw. Pasilyaw ng 7 Archimedes. Ang kanyang sagot ay distress. Ayan, very good. Okay, yung next naman. So next one is you plus stress. You plus stress. So what is your answer? So ano yung mabubuo ninyong word dyan? So sumagot na kayo kaagad sa ating comment box at saka sa ating Zoom. Yes, tama ka dyan, Ma'am Ale. Kailangan correct spelling. U plus stress is equal to... Yes, Pelarita, Anabel, si Akupido ng 7 Galileo, ang super active learner ng ating paaralan. Ayan, sabi niya, use stress. Sumunod naman si Joe Daryl Blanza ng 7 Galileo, Mark Alwin Edroso ng 7 Galileo, ang active naman nila. Okay, sabi nila, use stress. Tignan natin kung tama. Correct. Okay, yan. Ang gagaling talaga. Okay, last one. So, meron tayong Okay, so yung mga words na nabanggit doon sa ating mga binuong letter is connected sa ating lesson. Mayroon siyang connection sa ating lesson ngayon. So, meron akong jumbled letters here. Gusto kong buuin ninyo yung jumbled words dito para makuha natin kung ano yung topic natin ngayong araw na ito. So pag alam ninyo yung sagot, i-comment kagad ang inyong answer para makuha natin kung ano ang pag-aaralan natin ngayon. Yes, Ma'am Ale. Ayan, nagbibigay ka pa lang ng instruction. Nakasagot na si Federita. Ang sabi niya ay mental and emotional health. Sinundan ni Angel Evangelista. Then, Sarah Litan, Gio Lintaw. Ayan, napakadaming students natin ang nakabuo ng jumbled letters and jumbled words natin. So, ang sagot nila ay mental and emotional health. Tama nga ba? That's right, Monica. So, our lesson for today will be about emotional and mental health. So, alam nyo ba na napakahalaga sa atin na malaman kung paano natin alagaan ang ating sarili, hindi lamang sa physical, but also mental and emotional health, lalo na ngayong panahon ng pandemic. Okay, syempre, parte ng ating pag-iingat mga anak, gusto kong sabihin na we have to stay in a comfortable place habang nakikinig at gumagawa kayo ng mga activities sa lesson natin ngayon para sa maayos na daloy ng pagkatutos. Make sure na lahat tayo ay ligtas, nasa maayos at walang sagabal na magdudulot sa atin ng stress or
accident. So, kailang seek help sa ating mga magulang or mga nakakatandang kapatid. Palagi niyong tandaan na napakahalaga ang kaligtasan ng bawat isa. Yes, tama ka dyan, Ma'am Allen. Napakahalaga ang mental health at emotional health dahil pag ito ay nalaman natin, it encompasses the four aspects, yung physical natin, yung emotional natin, yung mental natin, at yung spiritual natin. So, kailangan nating mabalanse yung apat na yon. So, when we say mental health, ito yung kaya nating maging masaya, kaya nating maging positibo. Ayan, hindi ako nakikita. Kaya nating maging positibo amidst those trials, those problems, kayang-kaya nating gawan ng paraan, gawan ng solusyon. So it is normal na maging malungkot tayo, normal na masaktan tayo, di ba, Ma'am Chetra? Normal na magalit tayo, pero hindi normal na tambayan natin yung mga problemang yon. So we have to move forward, look for the solution of it, para masabi tayong we are mentally and emotionally healthy. Ayan. Okay, thank you Ma'am Monica sa napakagandang explanation. Bago tayo mag-proceed, gusto ko munang bigyan ng diin at ibahagi ang polisiyang ito na napakahalagang dapat malaman ng bawat isa. So makinig kayong mabuti. So meron tayong Republic Act number 11036 or also known as the Mental Health Act. So Mental Act policy has its own vision, goals, and objective. So as per census in the year 2011, there are 15,005,624 mentally challenged person in the country. So, ano itong tinatawag nating mentally challenged person? Sila yung mga may mental disability or tinatawag natin intellectual disability or yung mga mental impairment that limits normal activities. So, yan, maliwanag. The vision of Mental Act policy is to promote mental health, prevent mental illness, enable recovery from mental illness, promote destigmatization, desegregation, and ensure socio-economic inclusion of persons affected by mental illness by providing accessible, affordable, and quality health and social care to all persons through their lifespan within a right. So, base frame work. So yan, napakaganda yung sinasabi ng Republic Act na ito. Ang batas na ito ay naglalayong protektahan ang karapatan ng bawat isa, especially yung mga mentally challenged person para makarecover sila sa anumang pinagdadaanan nila like yung mga mental illness. So, matutulungan tayo ng batas na ito. So, hindi na ako lalay, magbibigay ako ng example. Kasi, dito sa Aurora, meron akong napapansing mga mentally challenged person na nakikita ko na lang napalakad-lakad sila sa daan. And sometimes, meron pa akong nakikitang ginagapos na lang nila dun sa bahay nila para hindi makawala or ikinukulong nila. So, hindi po tama yon. Meron pong dapat kalagyan ng mga ganoong klase ng tao. That's why ginawa itong Republic Act na ito. Kaya wag tayong matakot, tumawag sa mga agencies na may connection sa mga facilities na ganito. Okay, so ayan yung layunin ng ating Republic Act 11036. At alam nyo ba na ang mental and emotional health ay napakahalaga sa buhay ng isang tao? So para maintindihan nating mabuti, bibigyan muna natin ng kahulugan ang salitang stress. Okay? Stress is physiological or physical and emotional responses to a significant or unexpected change or disruption in one's life. So, disruption in one's life. So, one perfect example of this is itong pandemic natin. So, ang daming nagbago sa normal nating pamumuhay. So, lahat tayo is affected. Aminin natin yan sa sarili natin. So, ako bilang guro,
napakatinding pagbabago sa aking buhay wherein na-experience namin na from place to place, nagdi-distribute ng mga modules para sa kailangan naman mag-aaral. Na-experience namin nagkakandak ng mga virtual classes para maabot namin kayong mga mag-aaral at paggawa ng last, and of course, yung work from home. At alam niyo ba, I even experience also na naging COVID positive ngayong panahon ng pandemic. At alam niyo ba na nagdulot sa akin yun ng trauma, talagang natakot ako noon. Feeling ko katapusan na ng aking buhay. Okay. Pero ang lahat-lahat ng yon ay tinanggap kong positive. At salamat sa Diyos, eto pa rin, nakatayo pa rin ako. Okay? So, kasi pinaglabanan ko yung trauma na iyon. Okay? So, bilang magulang naman, yung everyday meron kang pangamba kung paano mo proprotektahan ang iyong buong family, especially lumalabas ka na nag-work. Pero, positively, tinanggap ko lahat yon at still, maayos pa rin ang pamumuhay. Okay? So, how about kayo mga learners or kayo mga mag-aaral? May tatanungin ako sa inyo. Gusto kong sumagot ang mga learners na nasa Zoom natin ngayon. So, bilang isang estudyante naman, ano yung nagpapahirap sa inyo ngayon sa klase ng pag-aaral na meron kayo? Okay. So, gusto kong sumagot yung mga nasa Zoom. Just click the raise hand button and then i-mute ninyo para makapagsalita kayo dyan. Pwede din sumagot yung mga nasa live stream natin. Yes, uulitin namin. I-raise nyo yung inyong mga kamay. I-click nyo lang yung button dyan. And then, i-unmute natin yung ating mga mic para marinig po tayo. Ano daw yung stress na napagdadaanan nyo ngayon sa inyong pag-aaral? Meron nga ba? Siyempre, meron. Lahat naman tayo, di ba, meron. So, would you mind to share it with us? Itaas ang kamay. Okay, sa mga estudyante na sa Zoom, itaas ang inyong kamay. Yes. At para naman sa mga nanonood, maaari nyo ring i-comment ang inyong mga karanasan dito sa ating comment box. May sumasagot na ba, ma'am? May nag-raise ba ng kamay, ma'am Chatra? Okay, so tignan natin. Parang may nag-raise. Baka nag-raise na ng kamay. Subukan nga natin kay Jushane Ganal. Nandyan ka ba, Jushane? Open your camera and answer. Yes, Jushane Ganal, kindly open your camera and unmute your mic para makasagot ka sa ating katanungan. Mukhang hiyang-hiya ang mga grade 7 learners. Alam ko may nakatago dyan sa side ng isip natin na gusto nyong sumagot. Yes. Huwag kayong mahiya, huwag kayong may stress, di ba? Tanong lang to, ano nga ba yung mga positive, ay yung mga stress na nararanasan natin ngayon, lalo na, di ba, ngayong pandemic? Ano kaya yung mga nararanasan natin sa pag-aaral natin na kinai-stressan natin, imposibleng wala? Feeling ko may sagot talaga si Peter Emmanuel kaso gusto niya i-type na lang. Baka naman Peter. Okay, sige, Peter. Ayan, sige. Subukan natin muna dito sa ating comment box bago tayo maghintay. Habang naghihintay tayo sa Zoom. Sabi ni Sarah Lita ng 7 Newton, medyo na-pressured. Ha-ha. Ayan, may ha-ha siya. Ibig sabihin, positive pa rin yun, di ba? Di ba, Sarah Lita? Ibig sabihin, kaya pa niya. Lumalaban siya. Ayan, meron rin si Felerita, si Acopido, sabi niya,
Noisy surroundings. Okay, so may nag-raise na dyan sa Zoom natin, Ma'am Chatra, si Peter Emmanuel. Gusto niyang sumagot. What is your answer, Peter Emmanuel? Mahirap po since hindi masyadong maintindihan. Minsan, and wala din po minsan net. Kaya hindi ako maka-join sa online class. Actually, ma'am, may sagot din si Akisha Joyce. Ma'am, nawawala daw siya sa focus. And may sagot din si Liza Oricon. Napaka-palang sagot niya, sabi niya, module. So, ayun ang tatlong sagot. Okay, so yung mga sagot nila is parang negative. Yung sagot nila, Ma'am Monica. Yes, tama ka dyan, Ma'am Ale. Pero, tignan naman natin yung mga estudyante natin, kahit na nai-stress sila sa kanilang pag-aaral, nandito pa rin sila. Pilit nilang gumagawa sila ng paraan upang matuto, upang maintindihan ang ating mga lessons. It means na ginagawa nilang, dinadivert nila into positive yung nararanasan nilang stress sa pag-aaral. Di ba, Ma'am Ale? Okay, Ma'am Chatra, pakicheck mo si Sanjiro ni Tura. Gusto din niyang sumagot. Okay, so Sanjiro ni Tura, open mo yung camera mo and yung... Ma'am, na-stress po ako. Ayan, si Sanjiro. Hello po, ma'am. Na-stress po ako. Anong sagot mo, anak? Na-stress ako po kung nakukulang yung module, validating questions, summative po yung mga ginagawang pinapanseran. Okay, Sanjiro. Ulit. Pakiulit, anak, yung sagot. Na-stress po ako kung kulang po ang aking ginawang module, last, validating question, at summative po, ma'am. Okay. So, ang sabi niya, ma'am, nai-stress daw siya kapag kulang yung mga ginawa niya. Ibig sabihin, incomplete output siya. Okay, nagpapa-stress sa kanila. Okay, so salamat mga mag-aaral ng grade 7. So, stress ay bahagi ng ating buhay, hindi yan natin maaalis. Okay, mga mag-aaral? So, kapag nangyayari sa inyo yung ganon, you are tired, then rest. Napakasimple. You are sad and be happy. Need someone to talk, then talk to them. So, always remind yourself, it's okay not to be okay at all time. So, kasi hindi lahat ng buhay natin is masaya tayo. Dumadating din tayo sa puntong nandun tayo sa mababang level ng well-being natin. Okay, so that's it. So, wag tayong mawalan ng pag-asa sa mga sumusunod na araw ng ating buhay. In case na ganun man yung nararamdaman natin sa ating klase ng pag-aaral. So God will fix all the broken that you are experiencing, so you don't need to be worried. Okay, so ang mental and emotional health ay labis na magkaugnay. It is how person balances her thoughts, feelings, and action para makapag-lead siya ng magandang desisyon. Kapag sinabi nating mental and emotional health, nakakabit palagi ang salitang stress. But contrary to the common misconceptions, stress is always negative. Pero ang totoo is, can be both negative and positive na i-discuss ni na Ma'am Chatra at ni Ma'am Monica. Tama ka dyan, Ma'am Alvia. And para mas lalo nating maintindihan ang positive at negative stress, dadako nga tayo sa dalawang stress, which is the eustress and distress. Ano nga ba ang pagkakaiba nito, Ma'am Monica? Yes, Ma'am Chatra. So, dumako na tayo sa dalawang klase ng stress. Ayan, meron pala tayong dalawang klase ng stress, di ba? So, una ay ang eustress o ang tinatawag nating positive stress. At ang pangalawa ay ang distress or ang tinatawag nating negative stress. And when we say eustress, ano nga bang ibig sabihin nito? It refers to a positive and healthy response of the body
from stressor. So, meron pala tayong tinatawag na positive stress. Di ba? Pag sinatawag kasi natin, stress, nai-stress ako, parang negative yung notion natin kapag sinasabi nating stress or naririnig nating stress. But no. There's what we call eustress or positive stress. Ito yung stress na nakakapag-motivate sa atin. Ito yung stress na na-challenge tayo. Ito yung stress na gustong-gusto natin kasi it will make us better. Just like for example, ano yung magandang example? Christmas party natin. So, syempre sa Christmas party natin, kailangan natin bumili ng magandang damit. Kailangan nating maghanap ng magandang outfit, K-pop outfit, ganyan. Syempre, nai-stress na tayo. Ano nga ba yung isusuot ko? Ano nga ba yung bibilihin ko? Saan ako bibili? Ayan, di ba? Gustong-gusto natin yung mga ganong stress, Ma'am Yes, Chatra. dapat naka-OOTD kapag Yes. Christmas party, di ba? Tama ka dyan. So, kailangan naka-OOTD talaga. Maganda yung ating outfitan. Ganyan. So, tayo nai-stress sa pag-iisip ng mga outfit natin. Pero, gustong-gusto to natin, na-motivate tayo kasi nga, at the end of the day, makikita natin yung sarili natin na nakaayos tayo bago yung damit natin. Makikisalamuha tayo ng maganda, pogi. Ayan, sa mga ating mga classmates. Ayan. So, that is what we call positive stress. Hindi siya nakakamatay na stress, kundi it will make us better. But when we say distress or negative stress, it refers to the negative reaction of the body towards a given stressors. Ito naman yung meron na idudulot na masama sa ating pag-iisip, sa ating kalusugan, hindi na tayo nakakain, hindi nakakapag-function yung ating katawan ng maayos. Instead na ma-motivate tayo, nagpro-procrastinate tayo, mas napapatagal yung ating mga gawain and it leaves you worse. Nagiging worse tayo, hindi na nagiging maganda yung ating mga ginagawa. So, just like for example, ano nga ba yung mga kinai-stressan natin ngayon? Yung sinabi ni Ma'am Ale kanina, sa pandemic, nai-stress ako. Takot na yung mga tao. So, dahil sa mga ibang tao naman, dahil takot sila, instead na okay lang, okay pa, nagiging worse yung sakit nila. Napupunta na sa high blood, nai-stroke na sila, naka-high blood na sila, kasi nga, nai-stress na sila, negative stress na sila. May mga ibang mga tao, just like for example, yung mga students, ang sinasabi, ang notion kasi nila sa mga examination, sabi nila, nai-stress na ako sa exam namin. Ganyan. Pero, they want to have good grades. So, dyan na papasok yung kaya nating i-twist yung negative stress into positive stress. We want good grades, kaya nga nagre-review tayo, kaya nagbabasa tayo para makakuha ng good grades, at pag nakakuha na tayo ng good grades, masasabi natin na worth it yung stress, worth it yung pagod, worth it yung puyat, kasi nag-review ako. Ayan. So, kaya pala naman nating i-twist ang negative stress into positive stress. So, that is the difference between eustress and distress. Eustress, it will make you better. Kapag distress, it will leave you worse. So, ayan. So, dumako tayo sa ibig sabihin ng stressor. Ano nga ba ang stressor? Pag sinabi natin ang stressor, it refers to the things that make a person stressed. Ano nga ba yung dahilan kung bakit ka nai-stress? Just like for example, nai-stress ako. Bakit? Nag-break kami ng boyfriend ko. Ayan, stress. Wala akong boyfriend, ma'am. Wala akong boyfriend, sabi ni Ma'am Chatra. Ikaw. Oo nga, ako nga. So, yun yung ibig sabihin. Yun yung ibig sabihin ng stressor. Yung dahilan kung bakit tayo nai-stress. Ayan, Ma'am Chatra, ano nga ba yung stressor mo today? Ako? Parang wala, parang happy ako ngayon. Hashtag happy lang. Ayan, buti pa si Ma'am Chatra, happy lang. Ikaw, Ma'am Ale, ano ba ang stressor mo ngayon? Okay, so far today, wala akong stressor ngayon. Kasi gusto ko, mas pipiliin kong maging happy. Yes, ganyan lang. Dapat happy lang. So, yung mga students natin, ayan, kailangan happy lang tayo today. Ang ganda ng panahon, di ba? Ayan, so that is the meaning of stressor. Yung dahilan kung bakit tayo nai-stress. Ayan. So, we have 3 common stressors. First is death,
bandang face mask ko, refers to the end of physical being of a person that is caused by an illness, aging, or accident. Ito yung pagkamatay. Dahil sa sakit, sa sobrang katandaan, at sa hindi inaasang pangyayari gaya ng aksidente. Nai-stress tayo, di ba? Pag may namamatay, alam ka naman, sinong namamatayan ng ang saya-saya? Di ba? Wala naman na natutuwa. Wala naman, di ba? Just like for example, nung namatay yung papa ko nung 2018. Ayan, magkwento ako, 2018. So that is December 31, 2018. Siyempre, lahat na nagsasaya. Bakit? It's New Year. Pero siyempre nakaharap kami sa bangkay ng papa ko, and then umiiyak, nakatulala. So that time, na-stress ako, hindi na ako makakain, hindi ako makatulog, hindi ako masyadong tumatawa, yung kilo ko talagang bumagsak ng 46 kilograms. So, naramdaman ko yung stress, yung bigat that time. Pero, habang tumatagal, syempre nagkakaroon ako ng realization, habang kinakausap kong Panginoon, ganyan na may plano ang lahat. Everything has a purpose, ganyan. So, sabi niya, syempre, will ni God yun. So, finalo ko yung will ng God. So, naging positive yung alam kong negative stress because of death. Okay, next, loss occurs when someone dies or a life situation changes or ends. So, hindi lang about sa pagkamatay ang loss. It means also, na siya. yes, kapag nawala, yung dating nakasanayan mo ay biglang nawala. Di ba, ang chatra? Di ba, ang chatra, ikaw ang hugot ngayon. Yes, syempre, ayan. Just like sige, yung relationship nyo, kayong mag-boyfriend, girlfriend, ganyan. Syempre, sanay ka na may good morning, Ma'am Chatra, good afternoon, good evening, kumain Hindi ka ka ba na. sanay? Ganon, tapos biglang mawawala, syempre malulungkot ka, mai-stress ka, ayan. And another is grief. Pag sinabi natin grief, ito yung kalungkutan. It refers to the emotional suffering caused by loss, disaster, just like for example yung mga nabagyo, di ba? Syempre malulungkot ka, nawalan sila ng tirahan, walang maisusuot, or misfortunes. And natalo ka, minalas ka, yan, nakakalungkot nga naman. So those are the different common stressors. Ayan, ang ganda-ganda naman ng paliwanag ni Ma'am Monica. Tuloy lumilipad ang aking isipan. Okay, so bago dyan, titignan muna natin, atin munang pag-aralan itong illustrations na nasa screen natin. So makikita natin dyan isang itsura ng weather at ano ang mood na pwedeng ibigay sa atin at ano ka as a well-being. So if it is sunny day, nakikita ninyo dyan, nasaya at nalawag, ken napintas nga, aldaw. So mood is positive. Is kasi nakita ninyo yung smiley face doon. And nasa lugar ka ng higher well-being, meaning you are happy and successful. Okay? So kapag ito namang cloudy, pag sinabi natin kasing cloudy, parang madilim, nasipnget nga, pinagbiag, and of course, the mood is negative. Nakita ninyo doon nakasimangot yung emoji natin doon. At kapag negative mood ka, nandun ka sa lower well-being ng iyong pagkataos, ibig sabihin, biyag nga napnapnuanti, kina liday ken panaka paay. So, ang lalim, Monica, ng Ilocano, di ba? Pero, lahat tayo ay nakakaranas ng ganito. Alam natin yan sa sarili natin, aminin natin yan. Hindi lahat is positive mood tayo. Siyempre, may nangyayari ding negative mood. Yung iba pa nga, puro negative mood na yata nangyayari sa kanila. Okay, how about you, my dear learners? Ano ang weather at mood ninyo ngayon? So, tignan nga natin, check na natin ang weather at mood ninyo ngayong araw na ito. Yes, so para ma-check ang inyong mood, so kailangang mag-comment kayo ng happy face emoji at ng sad face emoji. So saan dito yung inyong mga mood? Siyempre, may mga happy dyan, may mga sad dyan. Ayan, just comment. So, bakit kaya? It's rainy day, sabi ni Angel Evangelista, cloudy. Negative ba yung mood mo, Angel Evangelista? So, just comment happy. Ayan, sabi niya,
Iba yung mood ni Angel Evangelista, parang in love kasi may puso-puso yung kanyang comment. Angel, ikaw ay in love and that's good, di ba? Kailangang love, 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 sabi nga ni Chris Aquino. So, okay, si Mark Padaong ng 7 Sulaiman, ayan, my student. Sabi niya, happy. Ayan, congratulations for being happy, Mark. May sumagot din dito, ma'am, sa Zoom. Si Liza Orifon, sabi niya, gloom. Si Peter, heartache. Bakit kaya? Mayroong heartache. Si Peter ngayon. Sa ano kaya nagko-cause ng heartache ni Peter? Pwede ka ba magsalita dyan sa Zoom natin, anak, para malaman natin? Yes, yun ang stressor siguro ni Peter ngayon. Nai-stress siya dahil sa heartache. Ano kayang nagkakos ng sakit sa kanyang puso? Ayan, ang daming mga estudyante. Si Ma'am Robbie. Ma'am Robbie, ba't naman ganito yung emoji mong saya-saya? Tumatawa ka naman, Ma'am Robbie. Ayan, maganda yan. Laugh, laugh, laugh naman yung kay Ma'am Robbie. Ayan, masaya si Ma'am Robbie ngayong araw na ito. Yes. Si Giancarlo, happy face and heart because malamig ang panahon, sabi niya. Yes, so may mga estudyante na parang nung nagsusuyaab. Nagsusuyaab. Siyempre, ang sarap nga naman kasi ng panahon, di ba? Pero pinipilit nilang bumangon para makinig sa atin, di ba? Okay, yan, antok na antok. Okay, so yun yung mga weather at mood ng ating mga mag-aaral ngayon. So very active ang ating mga grade 7 learners ngayon. So bago tayo mag-move, let's watch this video muna, mga pangyayari na pwedeng magpabago sa ating mood. Ayan, yun yung mga emotions na pwede nating ma-experience everyday na mag-cause sa atin na yung stressor na sinasabi natin. So, actually, everyone knows about stress, but not everyone knows how to control it. It is very important to understand and learn ways to deal with it so that it doesn't disrupt our life. At sobrang napakahirap sa buhay ng isang tao if you are mentally exhausted and emotionally drained. Ayan yung parang walang-wala ka. But here are some ways to manage stress. Itong stress management skills natin. So number 1 is, number 1, you have to use responsible decision making. So mag-decide ka kung ano yung alam mong tama.
Okay, so that's it. Number 2, relax and think of the best solution. So kailangan natin ng best solution. Huwag nating atrasan ang ating problema. Okay, number 3, ito importante. We have to rest, relax, and sleep. Kasi rest and sleep nakatulong sa pagkakaroon ng malusog at na pag-iisip at katawan. Okay, number 4, stretch your bones and muscles. So, isa lang ang ibig sabihin niyan, exercise every day. Okay, number 5, plan, work it, and plan again. So, magplano ka and then make sure na nag-work, and kapag hindi nag-work, you have to plan again. Huwag kang susuko. Sige lang ng sige. Okay, number 6, writing a journal. So, ito napaka-importante, especially pag feeling natin wala tayong makausap na kasama natin, mga friends natin. Writing a journal is one way to express our emotions. Isulat mo lang dyan kung anong nangyari sa'yo ngayong araw na ito, maganda man or mabuti, nakakabawas ng stress. Okay, number 7, never hesitate to talk with parents and adults. So number 1 yan, palagi tayong nagsiseek dapat ng help sa mga, kung sino man yung mas nakakatanda sa atin, kasi sila ang mas nakakaalam kung ano yung solusyon ng problema mo. Okay. So ayan, napakaliwanag ng ating discussion today. And remember, if stress is not handled properly, it may lead to a certain mental disorder that may affect your overall well-being. So alam naman natin na lahat tayo ay may mental health. So ngayon, pag-aaralan natin ang tungkol sa mental illness. So kagaya ng ating physical health, 'di ba? Kailangan nating kumain, then kapag hindi tayo kumain ng tama, pwede tayong magkasakit. So ganun din dito sa ating mental health. So meron tayong pwedeng makuhang sakit, which is the mental illness. So ano nga ba ang mental illness? Are disorder that disrupt thinking, feelings, moods, and behavior and impair daily functioning. Disorders may be caused by prolonged stress and mental and emotional suffering due to triggers. So nakakatakot itong mental illness kasi ito hindi niya dinidiscriminate kahit sino. It can affect anyone. Okay, regardless of your age, your gender, your income, your social status, kahit sino ka pa, ni teacher, ni doktor, ay pwedeng makaranas ng mental illness. So, nagsasuffer nga tayo due to triggers. So, ano ba yung triggers na tinatawag natin? So, pag sinabi nating triggers are event, condition, or situation that may active person's tendency to experience symptoms of mental disorder. So, ito yung parang nagpapalala. Ito yung nag-uudyok dun sa stress natin. Kaya pumupunta tayo kaya tayo nagkakaroon or kaya may mga taong nagkakaroon ng mental illness, na? So, ayun. So, napakahalaga na kagaya ng sinabi ni Ma'am Alegria kanina, mahalagang alam nating i-manage, okay? Alam natin yung mga different skills, how to manage our stress, di ba? So, meron tayong, saan ba natin ito nakukuha? Siyempre, number 1 nga dun sa stress, di ba? Kung hindi natin siya na-handle properly. Then, of course, yung iba, nakukuha rin siya sa mga trauma, like childhood trauma, ganon. So, kapag hindi natin siya agad naaagapan, pwedeng mas lumala yung trauma nung isang bata or ng isang tao. Yes, tama ka dyan, Ma'am Chatra. That's why kailangan talaga nating alam kung paano natin i-manage yung ating mga problema, mga stress na nararanasan. At kung hindi natin nararanasan, maaari tayong mahulog sa mga mental disorders. So, magkakaroon tayo ng halimbawa ng mga mental disorders na yan. First is the major depressive disorder. Ito yung tinatawag nating depression. Ayan, depressed ako. Pero kailangan, kapag nararanasan natin to or kapag sinasabi nating depressed ako, kailangan talagang sinabi ng doktor. Hindi yung ikaw lang, di ba? Yes. Or tinatawag nating clinically depressed. Ayan, when depression is on daily basis, characterized by persistent sadness,
despair, and hopelessness. Ito na yung ang lungkot mo. Parang araw-araw ka na lang malungkot, araw-araw kang frustrated kahit sa sa maliliit na bagay. Ayan, parang kang hopeless, hindi ka makatulog. It's either kulang ka sa tulog or sobra-sobra ka sa tulog. Ganyan yung depression natin. Ayan. So, mahirap magkaroon ng depression. So, ano yung mga nararanasan? Slow to react. Ayan. Lack or loss of motivation. Parang wala ka nang ganang gawin ang isang bagay. Wala ka nang motivation. Withdrawal from others or feeling alone. Gusto mong palaging mapag-isa. Ayan. And then, difficulty in concentrating and remembering. So, syempre, hindi na nakakapag-process ng mabuti yung ating pag-iisip. So, pag nakakaramdam na tayo nito, wag mong i-claim na ikaw ay depressed. Pag sinabi nating depressed, kailangan mo munang magpa-check up. Baka stress ka pa lang. Papunta ka pa lang dun sa depressed. So, kailangan mong magpa-check up. Okay? So, that is major depressive disorder. Ito rin nakakaramdam tayo ng wala nang kwentang mabuhay. That is why maraming nagpapakamatay dahil nararanasan na pala nila yung tinatawag nating depression. Maraming nagbibigti, naglalaslas, umiinom ng kung ano-ano dyan dahil hindi na nila kayang i-handle yung kanilang mga problema. So that is major depressive disorder. Now, let's proceed to the second one, bipolar disorder or manic depressive disorder. Ayan, so form of depression characterized by alternating mania and depression. Pag sinabi nating mania, ito yung super active ka. And then depression, super low naman yung iyong emotion. So ano yung mga mararamdaman natin? Rapid speech and racing thoughts. Ang bilis-bilis nating magsalita. Ayan, ang dami nating naiisip. Recklessness and impulsiveness. Extreme irritability, difficulty in concentrating. So, nagkakaroon yan ng episodic. Ngayon, just like for example, ngayon ang saya-saya mo, ang active-active mo, full of energy ka. Baka next week or next month, napaka-low naman ng energy mo, hindi ka makakain, hindi ka makatulog. Ganyan. So, ganon yung bipolar disorder or manic depressive disorder. Paiba-iba yung ating mood. Meron tayong different moods. So, kapag kunyari meron akong bipolar disorder, meron din si Ma'am Chatra ng bipolar disorder, hindi po kami exactly parehas ng nararamdaman. So, meron at meron kaming pagkakaiba. Okay, next, schizophrenia. It is a mental illness with biological origins that is characterized by irrational behavior. So, ano yung mga hallucinations, guni-guni. Hindi mo alam kung totoo ba yung nangyayari sa'yo. Feeling of being detached and away from reality. Lose functions of the sense organs. And imagine differently from a normal person. Ito yung hindi natin ma-distinguish kung ano yung tamang nangyayari sa hindi tamang nangyayari or sa imagination lang natin. Kagaya na lamang ng movie kung napanood nyo yung My Perfect You, my dear students, panoorin nyo yun para mas malinawan kayo sa ating sa sakit na to, schizophrenia. Nabida dito si Gerald Anderson at si Pia Wurtzbach. Ayan. So, merong schizophrenia si Gerald Anderson. So, hindi niya alam yung totoong nangyayari at sa hindi totoong nangyayari. And then, the post-traumatic stress disorder. A person may have this when she experienced traumatic situations such as being abused, rape, involved in an accident. Siyempre, natotrauma siya. Lagi na siyang natatakot. Spaced out, tulala, extreme sadness or frustrations, irritability, avoidance to people or isolations to others. Kasi nga, lagi na lang siyang natatakot dahil sa nakaraang pinagdaanan niya. Ma'am Ale. Okay, yes. Tama ka dyan, Ma'am Monica. Kagaya ng sinabi ko kanina, na lahat tayo ay nagkakaroon ng mental health. Nagiging masama lang ito kapag hindi natin kayang i-handle properly. So, isa sa mga factors na nakaka-apekto sa ating mental health is our environment and yung mga experience natin. Ito yung nakaka-apekto sa ating iniisip, nararamdaman at gawain. So, take a look sa ating mga kapatid na nanirahan sa ancestral territories or yung mga indigenous people. So, mayroon silang everyday
peace or kapayapaan sapagkat sila ay naninirahan sa kanilang simple at payak na pamumuhay at meron silang iisang ipinaglalaban kaya less stress sila kung i-compare natin sa buhay sa syudad. Okay. So ayan, ang dami nating natutunan, maliwanag na maliwanag, lahat tayo ay mayroong mental health and emotional health. Kaya napakahalaga na alagaan natin ang mga sarili. Palagi nating tandaan, what you think and feel is what you become. So ngayon naman, let's have the run through, Ma'am Ale. Okay, so kunin na ninyo ang inyong lamlas para masundan natin itong run-through of our learning activity sheet. So for activity number 1, meron tayong tinatawag na eustress and distress. So anong gagawin ninyo yun? You're going to read the following situations. So may mga situations doon. Draw a smiling face if you consider as a source of eustress and sad face if it is causes distress. Okay, so activity number 2, okay step. Directions, make a list of 5 steps you'll take if you're confronted with difficult problems. So step 1, step 2, step 3, step 4, and step 5. And for activity number 3, for your performance task, describing stress. So directions, complete the task given. Any materials or devices that can capture or document your activity can be used. So, meron tayong procedure here. List all the activities that you do to relieve stress. Number 2, select one type of outputs below like short poem, skit, song, dance, drawing, or artwork. So, ibig sabihin, meron tayong differentiated activities dyan. Kung saan kayo magaling, yun ang gagawin ninyo. And of course, be guided sa ating rubrics. Meron tayong presentation and content which is 30 points. Creativity, 40 points. And yung effort ninyo is 30 points. Yes, and don't forget to answer your reflection part. Sagutin kung ano yung mga natutunan ninyo sa ating aralin. And now, Ma'am Chatter, let's proceed to the recap. May we have a recap on what have been transpired in today's session. The first is the first types of stress, the eustress and distress. Okay, napag-aralan natin the common stressors. We have the death, loss, and grief. And number 3, ways how to manage stress management, and responsible decision making. And lastly is the mental health and symptoms. Okay, so for our reflection, tanungin ko na lang itong dalawa nating teachers. Kung ano yung natutunan nila ngayong araw na ito sa ating lesson. So, what specific values can you get from the lesson? Yes, Ma'am Ali. So, sa akin, ang natutunan ko ngayong umaga is we really have to know how to manage our stress. Huwag tayong papalunod sa kalungkutan, sa stress, bagkos kailangang alamin natin kung paano natin labanan ang ating stress. Okay, and that's all for today. Thank you, Ma'am Rob. Thank you, Ma'am Ale and Ma'am Monica. And of course, thanks to our OIC principal, Sir Rodrigo V. Pascua, to our supportive head teacher, Sir Leo Bernardo. You have amazed and inspired us daily, and for what we are thankful because you are truly a wonderful leader. And of course, to my MAPEH, thank you so much for the support, especially to the handsome and very hardworking technical specialists, Sir Joshil and Sir Mark. Thank you very much. And thank you for joining us today. See you again next time on MAPEH Quest. Sa MAPEH, learning is more amazing! Thank you sa grade 7 learners. Mamayang alauna po ang ating Filipino 8. Music, arts, physical education, and health. Mga aralin na dapat malaman, inyong tututukan dito sa 106.3 Dance Radio, ang istasyong nagbibigay ng edukasyon kahit saan man, at ang Silid-Aralan sa Radyo, 106.3 DWDR-FM. Sa MAPEH, learning is amazing! Ito
ito ang 106.3 Dance Radio. Dance Radio. Prepare yourself. Ang silid-aralan sa radyo, hatid namin ay makabagong paraan ng pagtuturo at kalaman. Mapaumaga, tanghali o hapon man yan, ang istasyong magbibigay impormasyon kahit saan man. For something big. Alright, here we go. 106.3 Dance Radio. Doña Aurora National High School, Santa Rita, Aurora, Isabela. This 106.3 DWDR FM.
Dance Radio. Prepare yourself. Ang silid-aralan sa radyo, hatid namin ay makabagong paraan ng pagtuturo at kaalaman. Mapaumaga, tanghali o hapon man yan, ang istasyong magbibigay impormasyon kahit saan man. For something big. All right, here we go. 106.3 Dance Radio. Doña Aurora National High School, Santa Rita, Aurora, Isabela. This 106.3 DWDR-FM. Wika at panitikan, gramatika at kasaysayan, mga araling hatid ay gintong aral at karunungan. Ito ang Filipino Learning Area. Makinig, matuto, pag-aralan ang Filipino. Dito lang yan sa 106.3 DWDR-FM. Magandang hapon, Donyans. Isang makabuluhang araw na naman ang atid ng Dance Radio, ang istasyong naghahatid ng makabuluhang aralin sa ating minamahal na mga mag-aaral. Ito ang Pusong Pinoy Filipino Grade 8. Binabati ko ang lahat ng mga mag-aaral ng Doña Aurora National High School. Binabati ko rin ang ating napaka-supportive na Chief Education Supervisor ng Dibisyon ng Isabela at Officer in Charge ng ating paaralan, Sir Rodrigo V. Pascua. Magandang hapon, Sir. At sa lahat ng mga ulong guro ng iba't ibang learning area, lalo na sa aming ulong guro, Ma'am Jacqueline L. Partible. Isang mapagpalang hapon sa inyong lahat. Ako si Ma'am Magdalena A. Alejo at makakasama ko ngayon sa ating live discussion sina Ma'am Sheila May N. Fronda, Ma'am Anita J. Bayaka, at Ma'am Annabel P. Rivera. Binabati ko rin ang hawak kong mga seksyon sa ikawalong baitang, ang 8 Aquamarine, 8 Crimson, at 8 Cyan. Mag-tune in na upang makasabay sa ating talakayan. Binabati ko ang mga non-teaching staff ng ating mahal na paaralan. Magandang hapon sa inyong lahat. Kukunin ko rin ang pagkakataong ito na batiin ang mga masisipag at magagaling na technical specialist natin, Sir Joshel Guillermo at Sir Mark Bagamaspad. At sa ating mahuhusay na radio host, Sir Dennis Mendoza at Ma'am Bernadette Regaton. Isang mapagpalang hapon sa inyo. At syempre, binabati ko rin ang hawak kong mga seksyon, ang 8 Tangerine at 8 Ivory. Inaasahan ko mga anak, nakahanda na kayo sa pakikinig at pakikibahagi sa ating RBI at live na talakayan ngayong araw. At syempre, magandang hapon rin sa lahat ng mag-aaral namin sa ikawalong baitang na alam kong nakaantabay na. Kaya maghanda na kayo dahil sa ilang sandali ay magsisimula na ang ating balitaktakan sa Filipino 8, ikalawang linggo sa ikalawang quarter. Ihanda ng mga anak ang inyong learning activity sheets, malinis na papel at ballpen at sabayan ninyo kami sa gagawin naming pagtalakay. Hello sa 8 Lavender at 8 Maroon. Sana kayo ay nakatune in na sa ating live discussion. Binabati ko rin ng magandang hapon ang mga magulang na nakaantabay sa ating live discussion ngayon na talaga namang nakasuporta sa kanilang mga anak sa kanilang pag-aaral. Sana minamahal naming magulang ay patuloy po kayong umalalay sa ating mga anak. Binabati ko rin ang hawak kong seksyon, ang 8 Copernicus at 8 Socrates. Hello mga anak! Maraming salamat mga ma'am. Bago tayo magpatuloy sa ating talakayan, ay magbalik-aral muna tayo sa ating napag-aralan noong nakaraang linggo. Ma'am Sheila? Yes, ma'am. So noong nakaraang linggo ay ating tinalakay ang aralin tungkol sa mga ekspresyon sa pagpapahayag ng konsepto ng pananaw.
Ilan sa mga ginagamit natin sa pagpapahayag ng pananaw ay ang sa paniniwala ko, ayon sa iniisip kong at marami pang iba. Nakibahagi din ang ating mga mag-aaral sa talakayan at sa pagbibigay ng mga halimbawa. Salamat, Ma'am Sheila. Tunay nga ang ating mga mag-aaral ay nakibahagi sa ating aralin. Aasahan natin na patuloy ang kanilang aktibong pakikibahagi sa ating susunod pang mga aralin. Ngayong hapon, alam kong nakatutok na naman ang ating mga mag-aaral sa ating panibagong aralin, kaya naman atin nang ibigay ang layunin ngayong araw. Para sa ating layunin ngayong araw, nasusuri ang isang programang napanood sa telebisyon. Maraming salamat, Ma'am, sa iyong pagbibigay ng layunin o tunguhin ng ating aralin ngayon. Sa makatwid, ang ating paksa ay ang tungkol sa dokumentaryong pan-telebisyon. Sa mga minamahal naming mag-aaral, magtungo na kayo sa tahimik at komportableng lugar habang kayo ay nakikinig sa ating RBI lesson. Ilabas ang inyong last sa Filipino 8, malinis na papel at panulat. Maaari rin kayong magdala ng tubig at makakain. Sabayan ninyo ang ating RBI lesson upang marami kayong may bahagi mamaya sa ating live discussion. Pakinggan na natin ang ating aralin. Magbabalik kami pagkatapos nito. Dance Radio, silid-aralan sa radyo, hatid namin makabago, paraan ang pagtuturo. Wala nang makakapigil pa. Sulong Arangkada 106.3 Dance Radio sa Aurora, Isabela. Edukasyo'y susulong, basta na magtulong-tulong, sulong edukalidad. Dance Radio, learning is amazing. Wika, panitikan, gramatika, At kasaysayan, mga araling hatid ay gintong aral at karunungan. ito ang Filipino Learning Area. Makinig, matuto, pag-aralan ang Filipino. Tumutok sa paaralang panghimpapawid. DWDR-FM 106.3 Dance Radio. Dance Radio. Where learning is amazing. Filipino time na! Maganda at masaganang araw, Grade 8. Ako ang inyong radio host at kaagapay sa pagkatuto sa Filipino ngayong araw, Teacher Dennis D. Abruhena, kasama ang ating technical specialist na si Teacher Mark D. Bagamaspad. Hatid ng ating himpilang 106.3 FM, Dance Radio, ang inyong makabuluhan at patuloy na pagkatuto sa asignaturang Filipino. Muli tayong matututo hinggil sa isang araling tiyak na inyong kagigiliwan at may uugnay sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Maghanda, makinig at makilahok para sa isang makabuluhang pagkatuto. Lakbayin natin ang mundo ng karunungan kasama ang guro mula sa ikawalong baitang, si Teacher Sheila May N. Fronda.
Hello! Magandang araw mga mag-aaral mula sa ikawalong baitang. Kumusta kayo mga anak? Nasasabik na ba kayong mapalawak muli ang inyong kaalaman sa oras na ito? Opo, ma'am! Wow! Natutuwa akong malaman na kayo'y sabik ng matutong muli sa pamamagitan ng radyo. Panibagong araw, panibagong kaalaman. Makabuluhang aralin ang ihahatid ko sa inyo. Ako ang inyong makakasama sa paglalakbay sa mundo ng karunungan sa Filipino. Teacher Sheila May and Fronda mula sa DANHS Radio. Maghanda na at tiyaking walang hadlang sa inyong pakikinig. Ang inyong learning activity sheets, panulat at sagutang papel ay kinakailangang hawak nyo na sa oras na ito. Magbalik-aral tayo sa ating nakaraang aralin. Tingnan nga natin kung natatandaan pa ninyo ang ating tinalakay noong nakaraang linggo. Ano ang ating pinag-aralan? Ma'am, mga ekspresyon sa pagpapahayag ng konsepto ng pananaw po. Nagbigay po kami ng halimbawa ng mga pananaw gamit ang mga ekspresyon hinggil sa isang paksa. Magaling! Tiyak kong marami kayong natutuhan sa ating nakaraang aralin sapagkat ang mga ekspresyong ating napag-aralan ay ating ginagamit sa ating pang-araw-araw na pakikipagtalastasan o pakikipag-usap. Binabati ko kayo sa inyong masigasig na pagkatuto sa ating aralin. Handa na ba kayong matutong muli? Opo, ma'am. Handang-handa na po kami. Ngayon naman ay susukatin natin ang inyong kahusayan sa ating panibagong aralin. Sa ating talakayan ngayon ay inaasahang kayo ay makasusuri ng isang programang napanood sa telebisyon. Nanonood ba kayo ng mga programa sa telebisyon? Opo, ma'am! Mahusay kung ganon. Maaari ba ninyong ibahagi ang inyong mga napapanood sa telebisyon? Ma'am, probinsyano po. Paborito ko po itong panoorin maging ang aking tatay at kuya. Nakatutuwang sama-sama kayong nanonood ng iyong pamilya. Ano pa ang inyong napapanood na programa sa telebisyon? Ma'am, lagi ko pong inaabangan ang mga programang pambalitaan sapagkat mahilig po akong manood at makinig ng balita. Kahanga-hanga ang mga mag-aaral na katulad mo. Ang mga balita ay mahalagang malaman ng mga tao. Anong uri ng balita ang madalas mong tutukan sa telebisyon? Ma'am, mga balita po hinggil sa COVID-19. Mahalaga pong malaman natin ang mga nangyayari sa ating bansa. At dahil po sa mga balita, nakapagbibigay impormasyon ito kung paano tayo makaiwas sa sakit. Magaling! Bukod sa mga teleserye at balita, tayo ay nakapanonood din ng mga pelikula at mga dokumentaryo. Ang ating panonood sa telebisyon ay nagsisilbing ating libangan na nagbibigay rin sa atin ng aral na nagagamit natin sa ating pamumuhay. Sang-ayon ba kayo rito? Opo, ma'am! Sa ating talakayan ay pagtutuunan natin ng pansin ang programang pantelebisyong tinatawag na dokumentaryo at susuri tayo ng halimbawa nito. Ngunit bago iyan, ano nga ba ang tinatawag na dokumentaryong pantelebisyon? Ma'am, ang dokumentaryong pantelebisyon po ay isang halimbawa ng panitikang popular. Ito ay programang naglalahad ng mga katotohanan at impormasyon tungkol sa isang issue o problemang panlipunan, politikal o historical. Magaling! Layunin din nito na makintal sa isipan ng mga tao ang mga aral na mapupulot natin mula sa napanood na dokumentaryong pantelebisyon. May mga kilala ba kayong mga batikang mamamahayag sa larangan ng dokumentaryong pantelebisyon? Opo, ma'am. Isa po sa mga paborito ko ay si Cara David ng Eyewitness. Aba, mukhang madalas ang iyong panonood nito. May iba pa ba kayong kilala? Opo, ma'am. Sina Sandra Aguinaldo, Atom Araulio at Jessica Soho po. Tama! Ano-ano ang mga dokumentaryong pantelebisyon sa ating bansa? Ma'am,
Ilan sa mga tanyag na dokumentaryong pantelebisyon sa bansa ay ang Reporter's Notebook, Eyewitness, Real Time, Motorcycle Diaries, Krusada at Investigative Documentaries. Mahusay! Mas palalimin natin ang inyong pag-unawa hinggil sa dokumentaryong pantelebisyon pagkalipas ng isang paalala. Mga kaibigan, sa panahon ngayon, kailangang magpalakas ng katawan. Kumain ng masustansyang pagkain at sabayan ng pag-eehersisyo. Huwag ding kalimutan ang pag-inom ng vitamins. Resistensya ay palakasin. Kalusugay huwag pabayaan upang sakit ay maiwasan. Isang paalala mula sa Filipino Learning Area at ng himpilang ito. Kayo'y nakikinig sa Filipino Grade 8 kasama si Teacher Sheila May and Fronda. At ako ay nagbabalik. Palalimin pa natin ang inyong kaalaman hinggil sa dokumentaryong pantelebisyon. Kayo ay makikinig ng isang halimbawa nito. Pagkatapos ninyo itong mapakinggan ay susuriin natin ang dokumentaryong pantelebisyong pinamagatang Boy Pusit. O, pamagat pa lang, alam kong nasasabik na kayong pag-aralan ang dokumentaryong ito. Tama ba ako mga mag-aaral? Opo, ma'am! Kayo ba ay nag-uulam ng pusit? Opo ma'am, paborito ko pong ulam ang pusit. Mabuti naman kung ganon. Sa inyong pakikinggang dokumentaryo ay tungkol sa mga bata o mag-aaral na katulad ninyo na ang panghuhuli ng pusit ang siyang ikinabubuhay. Gusto nyo na ba itong marinig? Opo, ma'am! Kung gayon, pakinggan na ito. Boy Pusit na itinampok ni Sandra Aguinaldo ng Eyewitness. Boy Pusit, itinampok ni Sandra Aguinaldo ng Eyewitness. Madaling araw pa lang sa Sitio Paradahan sa Masbate ay makikita ng nagbabanat na ng puto ang mga bata. Araw-araw nilalayag ang laot, pitpit ang lambat at kanilang pangarap na maiahon sa kahirapan ang pamilya. Nakilala ni Sandra sina Jameson, Estoy at Jason. Mga batang tagtag na ang mga katawan sa pagtatrabaho at panghuhuli ng pusit. Kasama ng mga bata sina Mang Antonio at Mang Jomar sa paglaot. Gamit ang goggles at fins na gawa sa kahoy, nilangoy at sinisisid ng mga bata ang malawak na dagat. Ang trabahong ito ay talagang nakahihingal at nakakapagod kung tutuusin. Paghampas at pagbato ang tanging paraan upang mahuli at makulong sa lambat ang mga pusit. Sa loob minsan ng isang araw, 20 beses silang sumisisid upang manghuli ng mga pusit at ang pahinga ay magsisimula ng 1:00 ng hapon upang mananghalian. Ngunit sa buong araw na iyon, ang kinikita ng mga bata ay kulang pa para sa pangtustos sa mga gastusin. Sa pagpasok sa eskwelahan, tinatahan ng mga bata ang daan papunta sa malayong paaralan habang nagkakatuwaan sa paglalakad sa matataas na mga damo. Habang nasa daan, nalaman ni Sandra na grade 6 pa lang ang mga bata. Ayon kay Mr. Melchor Rojas, ang guro ng mga bata, minsan lang halos pumasok ang ibang estudyante kung nagtatrabaho ang mga ito sa pagpupusit o panahon ng pag-aani. Nakalulungkot man isipin, ngunit iilan lang ang nakakapagtapos sa elementarya. Mula rin sa bibig ng kanilang mga magulang ay baka hindi nila makaya pang pag-aralin ang mga bata.
Mula sa isang simpleng kwentuhan, pangarap nila Jason at Estoy na mag-aral ng high school sa Mandaon at maging seaman para kay Estoy. Sa hagupit ng kahirapan sa kapalaran ng mga musmos na mga batang ito, ay nababakas ang pangarap na makapagtapos at umasenso sa buhay. Ngunit ang dagat ay muli pa ring maghihintay sa kanila mula sa gabing ipikit nila ang kanilang mga mata. Nagustuhan niyo ba ang dokumentaryong pantelebisyong Boy Pusit? Opo, ma'am! Kung gayon ay suriin naman natin ito sa pamamagitan ng mga tanong. Ngunit bago iyan, pakinggan muna ang isang paalala. Hoy classmate, natapos mo na ang mga output natin para sa linggong ito? Ay oo, ready na akong magpasa ng mga output ko. Ang galing mo naman, classmate. Ako rin natapos ko na. Ginabayan kaya ako ni nanay sa mga aralin natin sa modules. Ako rin classmate. Buti na lang, kung hindi available si nanay at tatay, maaari ring kontakin ang mga subject teachers natin. May mga contact numbers sila na kasama sa ating learning kits. Tama ka, Frenny. Kahit hindi natin sila nakikita, handang tumulong ang mga guro natin sa Doña Aurora National High School, lalo na ngayong panahon ng pandemya. Tunay ngang tuloy pa rin ang pag-aaral, classmate. At kalidad na edukasyon pa rin ang hatid sa atin. Walang hadlang sa ating pag-aaral. Kalidad na edukasyon ay isulong. Mga guro'y handang tumulong. Ang impormasyong ito ay hatid sa inyo ng Doña Aurora National High School at ng istasyong ito. Wika, panitikan, gramatika, at kasaysayan. Mga araling hatid ay gintong aral at karunungan. Ito ang Filipino Learning Area. Makinig, matuto, pag-aralan ang Filipino. Tumutok sa paaralang panghimpapawid. DWTR-FM 106.3 DANHS Radio. DANHS Radio. Where learning is amazing. Kayo'y nakikinig sa Filipino Grade 8. Kasama si Teacher Sheila May and Fronda. At ako ay nagbabalik. Simulan natin ang pagsusuri sa dokumentaryong pantelebisyong Boy Pusit. Sino ang mamamahayag na nagdokumento ng kwento ng dalawang bata? Ma'am, si Sandra Aguinaldo po, ng Eyewitness. Mahusay! Nababatid kong nakinig kayong mabuti. Sino-sino naman ang kinapanayam sa dokumentaryo? Sina Jameson, Estoy, Jason, Mang Antonio at Mr. Melchor Rojas po ang kinapanayam sa dokumentaryo, ma'am. Magaling! Ano ang kalagayan o suliranin ng kinapanayam? Ma'am, isa sa mga suliranin nila ay ang kahirapan sa buhay. Tama! Ang mga bata sa dokumentaryo ay nagbabanat na ng buto upang maiahon ang kanilang pamilya. Sa inyong palagay, nararapat na bang magtrabaho ang mga ganitong batang edad? Ma'am, para sa akin, hindi po. Hindi po responsibilidad ng mga bata na magtrabaho para lang may makain ang pamilya. Dapat ay inuuna nila ang kanilang pag-aaral. Tama! Dahil sa pagbabanat ng buto ay nakaliligtaan ng mga bata na mag-aral. Tandaan mga anak, mahalaga ang edukasyon. Kinakailangang ang mga bata ay magkaroon ng matibay na pundasyon sa pag-aaral upang mahubog ang kaalaman at kakayahang mayroon kayo na inyong magagamit sa inyong pagtanda,
lalo na kung kayo ay magtatrabaho na. Ang edukasyon din ang siyang maipamamana lamang ng ating mga magulang. Naunawaan niyo ba yun? Opo ma'am, naunawaan po namin. Ano pa ang nakita ninyong suliranin sa dokumentaryo? Ma'am, ayon sa guro na si Mr. Melchor Rojas, problema po ang edukasyon ng mga bata. Iilan lang po ang nakakapagtapos ng pag-aaral sa elementarya. Ang mga bata rin po ay minsan lang pumasok sa isang linggo. Tama ka riyan. Sadyang nalungkot ang guro sa problemang ito. Mula sa mga suliraning ito, ano ang mga solusyon o hakbang ang kanilang ginawa sa kanilang suliranin? Ma'am, isa sa mga solusyong ginawa ng mga bata upang kumita ay ang sumisid sa dagat at manghuli ng mga pusit. Ngunit hindi po maikakailang hindi pa rin sapat ang kanilang kinikita. Magaling! Ako'y natutuwa sa inyong masiglang pakikilahok sa ating talakayan. Sa mga kinapanayam, sino ang inyong higit na hinangaan at bakit? Ma'am, si Estoy po. Dahil may pangarap po siyang maging isang seaman na pinaniniwalaan niyang makatutulong sa kanyang pamilya upang makaahon sa kahirapan. Napakahusay ng iyong sagot. Sadyang kahit gaano kahirap ang buhay, matuto tayong mangarap para sa ating mga sarili. Samahan natin ng sipag at tiyaga upang makamit ito. Mula sa dokumentaryo, anong aral ang kumintal sa iyong isipan habang sinusuri ito? Ma'am, kinakailangan po ang ibayong pagtitiyaga at pagtitiis upang makatulong at magkaroon ng pangarap. Hindi lamang sa sarili kundi pati na rin sa pamilya. Mahusay! Kinakailangang hindi tayo titigil sa ating mga pangarap. Ano pa man ang ating makasagupang mga suliranin, kinakailangang maging matatag tayo at malakas ang ating loob sa pagharap sa hamon ng buhay. Ano pa ang gintong aral na mapupulot dito? Ma'am, pahalagahan po ang edukasyon. Naniniwala po akong ito ang solusyon sa suliranin sa kahirapan ng buhay. At ang edukasyon rin po ang tanging paipamamana ng ating mga magulang. Magaling! Kaya kahit tayo ay nakararanas ng pandemya, hindi dapat ito maging sagabal sa inyong pag-aaral. Maraming paraan upang kayo ay matuto ng maraming bagay. May aral pa ba kayong nais ibahagi? Meron pa ma'am. Kung mag-aaral po kaming mabuti ngayon at magkaroon ng trabaho, ay hindi na mararanasan ng aming pamilya o magiging anak ang kahirapang nararanasan ng mga bata sa dokumentaryo. Aba, tama yan anak. Natutuwa ako sa iyong ibinahagi. Sana ang mga kabataang katulad mo ay ganyan din ang kanilang aral na napulot mula sa dokumentaryo. Bilang guro ay mayroon din akong aral na napulot mula rito. Ito ay ang tulungan ang mga batang mahubog ang kanilang kaalaman kahit gaano kahirap ang sitwasyon sa isang lugar. Gagawa ng ilang paraan upang makapasok ang mga mag-aaral upang makapagtapos sa elementarya. Wow! Nagagalak ako sa ating produktibong pagsusuri sa dokumentaryong pantelebisyong Boy Pusit. Tiyak na kayo ay maraming natutuhan mula rito. Tayo ay magbabalik pagkalipas ng isang paalala. Ikaw ba ay batang magtatapos ng elementarya ngayong taong panuruan 2020-2021? O di kaya'y batang nagnanais lumipat o bumalik sa pag-aaral sa ating paaralan? Simula sa ika-26 ng Marso hanggang ika-31 ng Mayo ay magsasagawa ang Doña Aurora National High School ng pagpapatala o early registration para sa taong panuruan 2021-2022. Bisitahin ang Facebook page ng Doña Aurora National High School at i-click ang link upang makapagtala sa takdang araw. Para sa mga hindi makapag-access online, huwag mag-alala, i-aanunsyo sa ating istasyong 106.3 FM DANHS Radio ang iba pang impormasyon tingkil sa ating early registration.
Mag-register na, maging parte ng Amazing Dance Family. Isang impormasyon mula sa pamunuan ng Doña Aurora National High School at ng himpilang ito. Kayo'y nakikinig sa Filipino Grade 8 kasama si Teacher Sheila May and Fronda. Natapos tayo sa pagsusuri sa dokumentaryong pantelebisyong Boy Pusit na itinampok ni Sandra Aguinaldo ng Eyewitness. Ngayon, maaari ba ninyong sabihin kung ano ang kahalagahan ng dokumentaryong pantelebisyon? Ma'am, napakahalaga po nito dahil nalalaman natin ang mga katotohanang pangyayari na nagaganap sa buhay ng mga tao tulad ng kanilang kalagayan sa lipunan. Mahusay! Napakaganda ng iyong sagot. Ano pa? Ma'am, mahalaga po ito sapagkat naiuugnay po natin sa buhay ang mga nangyayari sa ibang tao. Ang maganda po nito, nagiging gabay po at aral ito sa buhay natin. Mahusay! Ang ating sinuring dokumentaryong pantelebisyon ay kakikitaan ng aral na makatutulong sa atin upang higit tayong magpursige sa ating mga pamumuhay at huwag tayong pahahadlang sa kahirapan. Kinakailangan na tayo ay laging matatag sa hamon ng buhay. Sang-ayon ba kayo rito, mga mag-aaral? Opo, ma'am! Magaling! Binabati ko kayo sa inyong kahusayan sa pakikilahok ng ating aralin. Palakpakan ang inyong mga sarili. Ibuod natin ang ating aralin. Ma'am, pinag-aralan natin ang tungkol sa dokumentaryong pantelebisyon na kinahuhumalingan nating panoorin bilang ating mga libangan. At ito rin ay nakapagbibigay ng aral sa atin, lalong-lalo na ngayong panahon ng pandemya. Magaling! Ano pa? Ma'am, sinuri natin ang isang dokumentaryong pantelebisyon na pinamagatang Boy Pusit. Sa ating pagsusuri, natunghayan natin ang kahirapang nararanasan ng mga bata sa sitio Paradahan ng Masbate. Ang kanilang buhay ay maaari rin pong maiugnay sa kahirapan ng iba pang bata na nagbabanat ng buto para lamang makatulong sa pamilya sa murang edad. Mahusay! Tandaan, ang dokumentaryong pantelebisyon ay malaki ang papel na ginagampanan upang magkaroon tayo ng kamalayan sa realidad ng buhay. Ito ay programang naglalahad ng katotohanan at impormasyon tungkol sa mga isyu o problemang panlipunan. Ang Boy Pusit na ating sinuri ay isa sa mga kinakikitaan ng mga problemang mayroon tayo sa ating lipunang ginagalawan. Paalala mga anak, siguraduhing magawa at matapos ninyo ang mga gawain sa ating aralin. Huwag kalimutang sagutin ang refleksyon at lingguhang pagtataya sapagkat dito masusukat ng inyong guro ang pagkatuto sa araling ating tinalakay. Sana ay makabuluhan ang inyong pagkatuto sa pamamagitan ng radyo. Tandaan, kami ay kasama ninyo sa paglalakbay sa mundo ng karunungan. Ako muli ang inyong kaagapay sa pag-aaral sa asignaturang Filipino, Teacher Sheila May and Fronda mula sa Dance Radio. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Muli, magandang araw sa inyong lahat. At iyan ang kabuuan ng ating aralin ngayong araw. Tiyak mga anak ay nakadagdag kaalaman ang mga natutuhan ninyo hinggil sa dokumentaryong pantelebisyon. Maraming salamat Teacher Sheila sa paghahatid ng aralin sa Filipino para sa mga mag-aaral ng ika-8 baitang. Ang inyong mga sagot o output ay maaari ninyong ipasa via online. Kung kayo ay may kapasidad na ipasa na lamang ito sa pamamagitan ng social media, ay maaari ninyong gawin.
Kung hindi man, ipaalala sa inyong mga magulang ang pag-iingat at pagsunod sa health protocols sa pisikal na pagpasa nito sa inyong barangay hall upang makaiwas sa sakit na COVID-19. Naunawaan ba mga mag-aaral? Opo, sir! Mga mag-aaral, tandaan na ngayong panahon ng pandemya, tuloy pa rin ang edukasyon, kaya't pag-aaral pa rin ang unahin. Binabati ko kayo sa inyong sipag at tiyaga sa ating aralin sa Radyo Eskwela. Ang scriptwriter o sumulat ng aralin ay si Teacher April Joy T. Valdez. Ako ang inyong teacher host sa oras na ito, Teacher Dennis D. Abruhena, muling tumutok sa ating paaralang panghimpapawid. 106.3 FM, DANHS Radio. Hanggang sa muling paglalakbay sa mundo ng karunungan. Paalam! Wika, panitikan, pragmatika, At kasaysayan. mga araling hatid ay gintong aral at karunungan. Ito ang Filipino Learning Area. Makinig, matuto, pag-aralan ang Filipino. Tumutok sa paaralang panghimpapawid. DWDR-FM 106.3 DANHS Radio. Dance Radio. Where learning is amazing. Dance Radio, silid-aralan sa radyo, atid namin makabago, paraan ang pagtuturo. Wala nang makakapigil pa. Sulong Arangkada 106.3 Dance Radio sa Aurora, Isabela. Edukasyo'y susulong, basta't magtulong-tulong, sulong edukalidad. Dance Radio, learning is amazing. Kami muling nagbabalik. Napakinggan ninyo ang ating aralin hinggil sa dokumentaryong Pan-Telebisyon. Palalalimin pa natin ang inyong pag-unawa rito. Ngunit, bago natin simulan, maaari bang mag-react ng masayang emoji sa ating live stream na magiging hudyat kung kayo ay handa na sa ating talakayan? O, mag-send ng masayang emoji, mga anak. O, tingnan natin. Ayan, mga anak. Ayan, si Sarah May, nakapag-send na ng masayang emoji. Ganon din si Aris at Jamie Mil. Rosalie. Si Azlin, Arian Faye. Ayan. Si Gerson. Okay. So, ayan, marami na sila, ma'am. Si Rosalie de la Cruz. Ayan, marami nang nag-send ng happy face. Yes. Simulan natin ang ating pagtalakay sa kabuuan ng aralin sa pamamagitan ng panimulang gawain. Ngunit bago yan, sagutin nga muna ninyo ang katanungang ito. Mahilig ba kayong mag-ulam o kumain ng mga lamang dagat? Ano-anong mga lamang dagat ang gustong-gusto ninyong ulamin o kainin? Maaari kayong mag-chat sa ating chat box. Ano yung mga gustong-gusto ninyong nanggagaling sa dagat? O, yung mga sayamang dagat natin, mga anak. Yes, mga ma'am. So, tingnan natin kung mayroong magsisend. Ayan, ma'am, no? Tingnan nyo. Sabi ni Aris Flores. Oh, yes, ma'am. Tilapia siguro ito. No, tilapia. Sabi niya. Yes. Si Precious, Estioco, hipon. Yan, hipon. Si Zara, ma'am, ang dami niyang gusto. Hipon, tunat, at pusit. Ayan, si Jerson, pusit daw. Hipon, sabi naman ng isa, tuna. Ayan. May dilis pa ni Daniel Clyde. Ni John Mark, pusit. Ayan. Ayan, hipon. Ma'am, bangus.
tuna. Alright. So, salamat mga mag-aaral sa inyong pag-comment sa unang tanong namin kanina. Ngayon, alam na namin kung ano ang inyong mga paboritong Yes, ma'am. inuulam. So, halos Ayan. pare-pareho din tayo mga ma'am. Ano? Siyempre, ma'am, pag sinabi mong hipon, nako. Ay, Diyos ko. Diba? Mapapalaban tayo dyan kahit may Correct. allergy, ano? Yes. Okay, so hayan, maraming salamat mga mag-aaral sa pagbibigay ninyo ng inyong sagot sa ating katanungan kanina. Kaya naman, dumako na tayo sa paunang gawain. Ma'am Magda. Okay, thank you. Salamat, Ma'am Sheila. So, ang gawain natin ito ay pinamagatang Kilala. Okay, so mula sa larawan na may pakikita kaming ala. Alright, so tingnan natin, may technical problem tayo. So, mula doon sa nakita ninyo kanina o tanong natin kanina na kung anong lamang dagat ang gustong-gusto ninyong kinakain. So, dito tayo ngayon sa ating gawain na isa pa na pinamagatang kilala kita. So, dito makikita ninyo, may pakikita ako sa inyo dito na isang larawan. So, tignan natin anong mapapansin nyo dito sa larawang ito. Mag-comment sa ating chat box. Ano nga ba ang nakikita sa larawan? Yan. So, ano kaya ang nakikita nila sa larawan? Okay, so pwede ulit kayong mag-chat o kaya pwede kayong mag-text sa numerong 0927-3157-328. Natatakam ako, Ma'am Magda, Ma'am Yes. Annette, at Ma'am Annabel sa Yes, nakikita ma'am. ko. Okay. Ayan. Nakakagutom daw po. Nakakagutom. Oo. So ano kaya ang nakikita ng ating mga mag-aaral? Ayan. Ang dami ng sumagot, Ma'am Magda. Yes, yung sabi dito si Ashley, sabi niya pusit. O si Aslyn din, si Kambal, pusit. O si Sarah May, pagkaing lamang dagat, o yon yung pusit. Okay, so pare-pareho sila, ma'am. Okay, tama kayo sa mga naging kasagutan ninyo. Ang lamang dagat na nasa larawan ay pusit. Katulad din ba kayo na gustong-gusto ang pusit? May mga benepisyo bang makukuha rito ng isang tao kapag nag-uulam ng pusit, mga anak? Ano Okay. sa palagay nyo? Kayo mga ma'am, ano ang sa palagay nyo? Okay, so sa pagkain natin ng pusit, ma'am, marami itong naibibigay na benepisyo sa atin. Lalo na at napakaraming maaring paraan ng pagluluto dito. Kagaya nga ng nandyan sa larawan nakikita. Ilan sa mga ito ay ang adobong pusit, inihaw na pusit, calamares, at kung minsan din ay dinadagdag ito ay sinasahog sa mga gulay. Naglalaman din ang mga ito ng mga maraming nutritional na bitamina at mineral na may kapaki-pakinabang na mga katangian. Ang mga nakukuhang bitamina ay ang vitamina C, vitamina E, thiamine, vitamina B1, phosphorus, potassium, magnesium, omega-3, omega-6 at vitamina B9. Ayan. So, maraming salamat mga mag-aaral sa inyong pakikibahagi sa ating unang gawain. Alam nyo ba mga mag-aaral na ang pusit ay may kaugnayan sa ating aralin ngayon? Pag-aaralan natin ng isang dokumentaryong pantelebisyon tungkol sa pusit. Ngunit bago yan, alamin muna natin kung ano ang ibig sabihin ng dokumentaryong pantelebisyon. Ano nga ba ang ibig sabihin ng dokumentaryong pang-telebisyon? Okay, so ang dokumentaryong pantelebisyon ay isang programang sa telebisyon o sa isang pelikula na naglalahad ng mga katotohanan at impormasyon tungkol sa isyu o problemang politikal, historical o panlipunan. Okay, yes ma'am. So ito ay nanggaling sa https://www.coursehero.com.
So, tama yung sinabi ni Ma'am Annette. Madalas, ang mga napapanood natin sa mga dokumentaryo ay nangyayari sa totoong buhay, kung saan naglalayon ang dokumentarista na ipaabot at ipaalam ang nangyayari sa buhay ng mga tao at kung ano ang problema ang kinakaharap nila. So, maliban sa sinabi kanina dito, may karagdagan pa bang impormasyon, Ma'am Sheila? Yes, Ma'am Magda, karagdagang impormasyon hinggil sa dokumentaryong pantelebisyon. Ito ay naglalayong maghatid ng komprehensibo at estratehikong proyekto na sumasalamin sa katotohanan ng buhay at tumatalakay sa kultura at pamumuhay sa lipunan upang makapagbigay aral o makagawa ng isang pang-record na kasaysayan. Okay, tama ka dyan, Ma'am Sheila. Ang dokumentaryong pantelebisyon ay masusing pinag-aralan at nabuo ng dokumentarista ayon na rin sa kanyang pagkilala, pag-i-interview sa tao o grupo na kanyang ire-record at magsisilbing gabay sa buhay ng sino mang makapanood nito at makapagbigay ng aral ang bawat pangyayari sa nailahad na dokumentaryo. So, sino-sino nga ba ang mga kilalang dokumentarista sa ating bansa, Ma'am Annabel? So, ayan. Ang mga batikang kilala o ang mga batikang mamamahayag na kilala sa larangan ng dokumentaryong pantelebisyon ay sina Sandra Aguinaldo, Cara David, Howie Severino, Jessica Soho, Jay Taruk, at Atom Araulio at marami pang iba. Yes, sila nga ay mga magagaling na mga dokumentarista. Madalas napapanood ko din itong mga ma'am sa telebisyon, yung kanilang mga dokumentarista. At isa nga dito yung pag-aaralan natin ngayon. So, ano-ano naman kayang mga dokumentaryong pantelebisyon ang tanyag sa ating bansa? Okay, so ilan sa mga dokumentaryong pantelebisyon sa ating bansa ay ang mga sumusunod. Ang Eyewitness, Real Time, Motorcycle Diaries, Crusade Investigative, Documentaries at iba pa. Yes. So, madalas din ang napapanood ko dyan, siguro kahit kayo mga ma'am, yung Eyewitness. Kaya yung pinanood natin ngayon o yung pinakinggan natin ngayon na Boy Pusit mula sa Eyewitness. Okay. So, ayan. Alam ko ang mga mag-aaral natin ay nanonood din ng mga dokumentaryo ngayon, dokumentaryong pantelebisyon. Kaya ngayon, suriin na natin ang isang dokumentaryong pantelebisyon, ang Boy Pusit. Mula sa napakinggang dokumentaryo, palalalimin pa natin ang inyong kaalaman dito. Handa na ba kayo, mga mag-aaral? So, tingnan nga natin kung handa na nga kayo. Mag-send nga ng heart sa ating chat box kung tunay kayong handa na sa ating susunod na gagawin. Napakabilis nila, Ma'am Magda. Yes, Si Rosalie, nakapag-send ng heart. Yan, si Nazara, Aslin, Mary Jane. Ayan. So, ibig sabihin mga ma'am, handang-handa na sila. Yes. So, kilalanin natin ngayon ang mga tauhan sa dokumentaryong napakinggan natin at napanood. Maaari kayong mag-chat sa ating chat box o kaya ay mag-send ng inyong sagot sa numerong 0927-3157-328. Ayan, sino kaya ang mga tauhan sa binasa natin o napakinggan ninyong Boy Pusit? Ayan, so maghintay tayo ng mga sasagot sa ating tanong. Yes, Siyempre, ma'am. mga ma'am, di ba, shout out din sa mga estudyante nating nakikinig sa kanilang mga radyo. Siguradong magte-text ang mga yan para sa kanilang mga sagot. Ayan, so mga ma'am, may sagot na si Zara May Beryoso mula sa 8 Aristotle. Yes. Ang mga tauhan daw ay sina Jameson, Estoy at Jason. Yan. So, yung tatlong bata yung tinukoy niya. Yun yung mga magagaling sumisid, di ba ma'am? Yes, ma'am. Okay. Sino pa? Ayan, si Sarah pala yun. Si Jason Marinay, meron na din siyang sagot, ma'am. Yes, ma'am. Jason,
Jameson Estoy Jason Mang Antonio. Okay. May nilagay din siyang Mang Antonio. Yes, ma'am. So, talagang nakinig sila sa ating aralin kanina. Kaya nakita nila o narinig din nila kung sino yung mga tauhan natin. Yes, ma'am. Tunay ngang nakinig sila sa Boy Pusit na isang dokumentaryo. Okay. So, tumpak nga ang mga naging kasagutan ng ating mga mag-aaral. Sila ang nakapanayam ni Sandra Aguinaldo at inilahad ang klase ng kanilang pamumuhay. Ano naman kaya ang kinabubuhay ng mga tao sa sitio Paradahan? Yes, sa Masbate. Ano po? Yes, ma'am. Alright, so mga minamahal naming mag-aaral, ano kayang ikinabubuhay ng mga tauhan sa ating dokumentaryong napakinggan kanina? Okay, so meron ng sagot ni Sarah May. Sabi niya, nang huhuli ng pusit. Okay. Yes. So, tama kaya yung sinabi niya, ma'am? Tingnan natin. Ayan. So, pagsisid sa dagat at manghuli ng pusit. Napakaraming sumagot, ma'am, ano? Pero tama ang kanilang mga kasagutan. So, nanguhuli sila ng pusit. Yes. Ano pa kaya yung isang kinabubo dito? Oh yes, Manghuli ng bukod pusit, sa panguhuli ng pusit mga anak at pagsisid, Yes. meron pang isa. 'Di ba? Kasi hindi naman palaging nakakakuha sila ng maraming pusit. Oo. Ayan, meron pa silang isang pinagkukuhanan ng kabuhayan. At ano kaya ito? Oh, yung parang sasabihin natin na anong dagdag sa kita Kinikita, ng pera. Kinikita yes. nila. Ayan. Yung isa naman dyan, sabi niya, ma'am, mangingisda pa rin. Paghuhuli ng pusit. Yan. Hintayin na lang natin mo kung anong isasagot, ano? Yes. Yan, mangingisda. shout out, syempre sa Copernicus, sa Socrates, sa Tangerine. Ang daming nagko-comment mula sa mga Ivory. section na yan. Tingnan nga natin yung sagot. Okay. So, ma'am, may nag-text dito. Ang sabi, yes, ma'am. Isa sa ikinabubuhay din nila ay ang pag-aani tuwing anihan. Wow, Okay, so tingnan natin, napakagaling. ma'am, kung yun nga ba. Ayan. So, tama siya, ma'am. So, pag-aani tuwing anihan. So, ito yung isang bahagi o isang pinagkakakitaan nila yung mag-ani ng palay. Dahil hindi naman sa lahat ng pagkakataon, sabi nga ni ma'am kanina, hindi sa lahat ng pagkakataon may nahuhuli silang pusit. Yes, ma'am. Ayan. So, maraming salamat mga mag-aaral sa inyong pagsagot. Tama, isa sa mga ikinabubuhay ng mga tao sa Sitio Paradahan ay ang panguhuli ng pusit. At ito ay pinatunayan ng mga tauhang sina Estoy, Jameson at James. Okay, tama ka rin yan, Ma'am Annabel. Sa murang edad kasi nila ay kumakayod na sila upang makatulong sa kanilang mga magulang. Hindi nila alintana ang hirap at pagod sa pagsisid sa napakalalim na parte ng dagat, makahuli lamang ng pusit. So pati ang kanilang kalusugan ay apektado na rin sapagkat nabababad sila sa tubig sa napakahabang oras. At dahil dito, kung minsan, sila ay maaaring magkasakit o magkalagnat. O dili kaya'y magkaroon ng sipon at ubo. May mga nasusugatan din dahil sa mga basag na bagay na naitatapon sa ilalim ng tubig. So parang ito yung sinasabi natin, ma'am, na kung minsan din, sana pangalagaan din natin ang dagat natin. Yung huwag nagtatapon ng kung ano-anong basura. Tama, Di po ma'am. ba, Kasi ma'am? maraming maaapektuhan, di ba? Yes, ma'am. So, ipagpatuloy natin ang ating pagtalakay. So, muli, mag-send ng like kung nakakasunod kayo sa ating talakayan, mga mag-aaral. Yan, mga mag-aaral ha, mag-send daw ng like kung kayo ba ay nakakasunod sa ating talakayan. Yan, meron na ma'am, may nagsisend na sa atin ng like. Okay, so maraming salamat. Ayan, may mga nakapag-send at marami nang nakapag-send ng like. Maraming salamat mga mag-aral sa pakikibahagi sa ating talakayan. Ito ang susunod na tanong. Bakit mas marami sa mga mag-aaral ang di nakapagtatapos ng pag-aaral o
o kaya ay hindi pumapasok sa high school? Yes. Okay, mag-send mga anak ng inyong sagot. O parang ito yung sinasabi natin ngayon kahit sa kasalukuyang panahon, di ba mga ma'am? Kahit nasa pandemic tayo, may mga bata, lalo na kahit dito sa atin, may mga bata na parang nag-stop Yes, sa pag-aaral. ma'am, nag-stop. Ano kayang dahilan? Okay, meron ng sagot si Aris, ma'am. Yes, Sabi ma'am. niya, dahil sa kahirapan. Yes, isa talagang dahilan yan mga ma'am, ano? Okay, Yes, kahirapan. ganun din ang sagot ni Zara May dahil sa kahirapan sa buhay. Ganun din si Gerson. Yes. At si Azli, sabi niya dahil sa kakulangan sa pinansyal. Yan, at halos pare-pareho ang mga grade 8 learners natin ng sagot dahil sa kahirapan. So tama mga anak, hindi sila nakakatapos ng pag-aaral sapagkat salat sila sa pera. Kaya naman, kahit sa murang edad, sumisisid na sila sa dagat upang manghuli ng pusit at upang may maipambili sila ng pagkain ng pamilya. Imagine sa ganong edad mga ma'am, itinataya na nila yung kanilang kalusugan at buhay dahil napakalalim ng dagat. Magkaroon lamang ng kita. Diba? Dahil nga sa kahirapan. Kaya nga, tama yan, Ma'am Sheila. Parang ito yung sinasabi natin na patunay lamang na ang hirap talaga ng buhay na nararanasan ng 3 bata doon sa pinakinggan nating dokumentaryo. Kaslatatta na, ori kadagitoy apanawen, ditoy mit ayan tayo. Adote ububing nga mapmapanje karayan, taagala dati tukmim. Tapno, adama ilako da, amausar, apaggatang, iti kasapulan dayjay, balbalay da. Magkano na nga ba ang benta ng tulya ngayon, mga ma'am? Di ba umaabot ng 30 pesos sa isang Caltex? So, halimbawa, nakakuha sila ng 5 Caltex sa isang araw. Magkano kaya ang mapagbebentahan nila? So, tingnan nga natin mga anak. Halimbawa, mag-compute tayo. Halimbawa, nakakuha sila ng 5 Caltex ng tulya. Magkano ang bentahan? 30 pesos. So, kapag 5 Caltex, magkano ang mapagbebentahan nila? Tingnan nga natin. So, may mga nag-compute, ma'am. Ang bilis nila. Yes. Yan, sina Ari, sina Azlin, sina Gerson, Zara, Precious. Ang sagot nila, ma'am, ay 150 pesos. Okay, Tama ba, mga ma'am? Yes. So, ma'am. ang pag-compute natin is 30 pesos Times Times 5. So, ang sagot ay 150. At yung napagbentahan nila mga ma'am, maaari nilang ibili ng kape, asukal, at pwede ring makabili ng bigas or iba pang kanilang mga basic needs. Yung mapagkakasya, yun na pagbentahan nilang 150. Tingnan nyo mga anak, sa hirap ng buhay, kayo kaya naranasan nyo nang magtungo sa ilog upang manguha ng tulya. Samantalang ang 150 sa ilang kabatahan ngayon, mga ma'am, di ba? Minamaliit na lang nila. Pang-load lang pang-load nila. lang daw Actually, nila. wala lang ring gaanong naglo-load Kasi may may mga wifi, may mga internet na sa Correct. bahay. Pero malaking gastos yung may internet, di po ba? Yes, kaya isipin natin mga mag-aaral, yung 150 na minsan ay nalulustay natin, malaking bagay na pala para sa ibang batang katulad ninyo. Yes, ma'am. So parang ito yung sinasabi natin na magtipid. No, parang ganyan. Okay. So, tunay nga na nakita natin yung buhay ng mga bata sa sitio Paradahan ay napakahirap. Pati tuloy ang kanilang pag-aaral ay naapektuhan. Parang ngayon din, ang pag-aaral ninyo, mga anak, ay hindi na kagaya ng dati na pumapasok kayo sa paaralan dahil nga sa pandemyang kinakaharap natin. Kaya sana ang inyong pag-aaral ay pagbutihin para balang araw tulad ni Estoy, ano man ang inyong mga pangarap sa buhay ay inyong makakamit. May narinig ako doon, di ba napanood natin din nila ito, ma'am? Di ba sabi ni Estoy, gusto niya maging seaman?
O parang ang kahit ganun yung klase ng buhay meron sila ngayon, nangangarap pa rin sa Estoy. Ayan. So, saludo ako, ma'am, sa tatlong mga bata. Yes. Kasi napagsasabay nila na habang nag-aaral sila, nagtatrabaho sila, para may pangtustos sila sa kanilang pang-araw-araw. Yes. 'Di ba? Nakakabilib nga naman, ma'am. Yes, ma'am. Ganun talaga mga ma'am, ang mga batang may pangarap talaga sa buhay. Hindi sila patatalo sa anumang pagsubok Yes sa po. buhay. So, inaasahan namin mga mag-aaral na naunawaan ninyo ang tinalakay nating dokumentaryong pan-telebisyon. Kaya naman, upang mas lalo pang maunawaan ang ating aralin, bibigyan uli namin kayo ng isang gawain. At ito ay pinamagatang May Tama Ka! Okay, so ito ang panuto. Mula sa mga pahayag na mababasa, tukuyin kung ang mga ito ay tama o mali. I-chat lamang ang inyong sagot sa comment box natin o kaya ay mag-send ng sagot sa numerong 0927-3157-328. Okay, so ito yung unang pahayag. Okay, so narito ang unang bilang. Ang dokumentaryong napakinggan ay pinamagatang Boy Pusit. Tama o mali? Ayan, so sumagot na kayo. Ang bilis naman nilang sumagot, mga Oy, ma'am. ang bilis. Yan. Si Aris Flores ang una kong nakitang nag-chat dito sa ating comment box. Yes, ma'am. Ang sagot niya ay tama. Oh, nag-send din, nag-text sa akin, ma'am, si Arian Faye Ramos. Sabi niya, tama. Okay. Yan. Si Gerson, si Rosalie, Corinne, tama ang kanilang mga sagot. Okay. May tama kaya ang ating mga mag-aaral sa number 1. Okay, so ano tingnan ang natin, tamang ma'am. sagot, Ma'am Magda? Ayan, so tama ang sagot. So Very napakahusay ng good. ating mga mag-aaral. Yehey! Okay, so sumunod na tanong o pahayag. Si Cara David ang dokumentarista ng Boy Pusit. Tama o mali? Ayan. So ano kaya ang tamang sagot, mga ma'am o mga mag-aaral? Tama o mali? Okay, lagyan nyo ng number mga anak ha, kung number 2. Kasi may sumasagot pa lang ng number 1. Ayan, ma'am, si Arian Faye ulit. Sabi niya, nag-text siya sa akin. Ang sabi niya, mali. Okay, number 2, mali. Mali. Ayan. Yan. Sabi ni Aris, tama. Zara May, mali. Yes. Sabi ni Corinne Gale, tama. Si Aslyn din, ma'am, sabi nag-text, mali. Nora Rosete, mali. Precious, mali. Sabi ni Zarika, mali. So ano kaya ang tamang so sagot, tingnan natin ma'am? kung ano ang tamang sagot. Ayan, mali. Bakit kaya mali, mga ma'am? Ano ba ang tamang sagot dyan? Ba't hindi si Cara David? Si Cara David nga ba ang dokumentarista sa dokumentaryong ito? Di po ba mga ma'am, hindi si Cara Yes, David, kundi sapagkat si Sandra Aguinaldo. Yes, okay. Kaya mali ang sagot. Okay, next tayo, Ayan, ma'am. para sa ikatlong bilang, sa pagpasok sa paaralan, ang mga bata ay naglalakad ng napakalayo. Tama o mali? Tingnan Ano natin. nga ba ang tamang sagot, mga mag-aaral? Yan, ang bilis talaga ni Aris Flores. Sumagot na siya, number 3 daw, tama. Tama. O kahit si Aslyn, ma'am, nag-text ulit. Tama. Si Gerson, tama. Ayan. Si Kit, Magaway. Tama din. Yes. Daniel Clyde, tama. Si Ayan. Lester Jan, tama rin. Ayan. So halos pare-pareho sila, ma'am. Tama. Pero tingnan natin, may tama kaya ang mga mag-aral natin. Yes, tingnan Ayan. natin. Ang So, tamang sagot ay tama. Okay. So, next tayo. Okay, Ayan para na. sa ika-4 na bilang, kahit nakararanas ng hirap sa buhay ang mga batang sina Estoy, James at Jameson,
pangarap pa rin nilang makapagtapos sa pag-aaral. Okay, ano ang sagot nyo mga anak? Tama o mali? Yan. So, pangarap pa rin kaya ng mga batang ito na makapagtapos ng Ayan, pag-aaral? ma'am, ang bilis ni Ashley. Nag-text ulit siya sa akin. So, ang sagot niya, number 4, tama. Okay. Ayan, ang daming sumagot Si na Aris. halos Sige, puro ma'am. tama ang kanilang mga Yes. kasagutan. Yes, si Ira Vianney Aligado, tama daw. Si Aryan, si Aris. Ayan, mga sagot nila. Pero tingnan natin, tama nga kaya sila? Okay, so, ayan. So, tama ang sagot. Yan, ang gagaling ng ating mga mag-aaral. Ibig lang sabihin, talagang nakakasunod sila. Yes, So, ma'am. binabati namin kayo, mga mag-aaral, dahil ang inyong mga naging kasagutan ay tumpak. Patunay lamang ito na kayo ay nakasusunod sa ating aralin. At upang lubos ang pag-unawa ninyo sa ating aralin ngayon, dumako pa tayo sa isa pang gawain. Pinamagatan itong Ayusin mo ako. So, narito ang panuto. Buuin ang mga nagulong letra upang matukoy ang salita. Pagkatapos ay iugnay natin ang mga pangyayari sa dokumentaryong tinalakay. So, ito yung unang mga nagulong letra. O, ito yung pamagat pala. Hindi ko na ayusin mo ako. Okay, so ito yung unang-unang letra. Okay, so ito ang dalawang salita na inyong aayusin, ano mga anak? O-B-Y-I-S-T-U-P. Yan, buuin nyo na mga anak, ayusin ang mga letrang ito para makabuo tayo ng dalawang salita. Okay, may mga sumagot na mga ma'am. Ang dami Yes, na nila, ma'am. oh. Si Jamie Mil, Boy Pusit. Si Arian, Boy Pusit. Ayan, pati si Jerson Marinay, Boy Pusit. Ganon din si Andrea Jo Bersamira, Boy Pusit. Lian, si Precious, Boy Ayan. Pusit. So, Rosalie, okay. So, Janelle, o sa lahat sinama, Yes, ang ma'am. sagot ay Boy Pusit. So, ito ang pamagat ng tinalakay nating dokumentaryo sapagkat ang kanilang hanap. Oh, Boy Pusit. Oh, ala. Okay, so ang tamang sagot doon ay Boy Pusit. Dahil ito yung pamagat ng ating tinalakay ngayon na dokumentaryo. So, ito yung sabi dito, tandaan mga anak na kung minsan may mga alias ang ilang mga taong kasunod ng kanilang mga pangalan. Ano man ang mga ito ay atin sanang irespeto o igalang. Wala tayong karapatang pagtawanan sila sapagkat hindi natin alam ang dahilan kung bakit may mga alias o katawagan silang ginagamit. Okay? So, nagkakaroon lang tayo ng konting technical problem, pero ayusin. yes, maayos din natin yan, ma'am. Yes. So, tingnan lang natin. Pangalawa na tayong Yes, sa pangalawang bilang na tayo. Yes, pwede bang kuha na lang yung letter? Baka sakaling makuha ng mga bata kung ano yung pangalawang pangalawang salita. So, habang hinihintay natin ang ating presentation, ito ang para sa ikalawang bilang. Meron tayong nagulong mga letra. Isang salita lang ang kailangan nating ayusin dito. N, A, R, I, H, A, K, P, and A. Inuulit ko. N, A, R, I, H, A, K, P, and A. Ano kaya ang maaari nating mabuo sa mga nagulong mga letra? Isang salita lang ito, mga anak. Ayan. Pero ang bilis din nila, ma'am. Sara ni Sarah May, number 2, kahirapan. Yes.
Ayan. Sabi ni Ninya Suzanne Pasqua at Nora Rosete, kahirapan din ma'am ang kanilang sagot. Okay, so si Arian Faye din ma'am nag-send sa akin, nag-chat. O, yun din ang sagot, kahirapan. Okay. Lester Jan, Precious, Lian, kahirapan. So lahat na sila ma'am, ang sagot nila Yes, ay ma'am. So, napakagaling ng ating mga anak. So, Ayan. pinatunayan lamang ito ni Sandra Aguinaldo sa dokumentaryo ng uri o klase ng pamumuhay ng mga tao sa Sitio Paradahan ay sadyang napakahirap. Mula sa mga batang gigising ng alas 4 ng umaga upang sumisid sa dagat at manghuli ng pusit o kaya ay ang pagtulong sa magulang sa paghahanap buhay, may pambili lamang sila ng kanilang kailangan sa tahanan. So, eto yung kaninang kasasagot ninyo. So, ano yung pinakasagot ito? Kahirapan. So, mahusay kayo mga anak. Okay, so susunod. Okay, so nabitin ang ating mga estudyante dahil pangalawang bilang pa lang yun, ma'am. Gusto pa nilang mag-ayos ng mga letra para makabuo ng salita. Yes, ma'am. Alright, so ito naman, number 3, mga anak. Ayusin ang mga letrang ito. K, U, D, E, S, N, O, Y, A. Ayan. So, isang salita lamang yan. Ayan, ang bilis sumagot ng ating mga estudyante. Ang gagaling naman nilang bumuo. Yes. Sabi ni Ira Vianney, edukasyon daw. Kahit si Jamie Miel, sabi niya, edukasyon. Ayan. Maging si Arian Faye, si Lian, Janelle, Corinne, Sweetel, ayan, edukasyon ng kanilang mga sagot. Okay, so TJ, tignan. Jessler, ang dami na nila, oh. Si Aslyn din ma'am nag-send sa akin, edukasyon. So tingnan natin kung tama nga ba ang sagot nila. Ayan. Okay, so, tingnan natin. So, ang tamang sagot ay edukasyon. So parang ito yung sinasabi natin na mula sa ating tinalakay, ang pag-aaral ng mga bata sa Sitio Paradahan ay napakahirap. Imagine yung naglalakad sila ng napakalayo, makarating lamang sila sa kanilang paaralan. May mga pagkakataon din, mga ma'am, na sa isang linggo, minsan o 2 beses lamang sila makapasok dahil sila ay nagtatrabaho. So ito din sana ang makita ng mga kinaukulan sa kanilang lugar, ang ipatupad ang DepEd Memorandum number 173 Series 2019 na nagsasaad ng hamon bawat bata bumabasa. Upang sa ganoon ay makapag-aral at matutong bumasa ang mga bata gaano mang hirap ang kanilang kinakaharap. Parang ito yung, di ba mga ma'am, yung ngayon, sabihin na natin na napakahirap din ang naging kalagayan ng mga bata natin dahil nga sa pandemya. Di ba? Yung pag-aaral nila, sabihin na natin naka-modular sila, pero yung iba kung minsan, may mga, anong tawag doon, tinatamad ng mag-aral. Pero patuloy pa rin mga anak sa pag-aaral para matumad ninyo ang inyong mga pangarap sa buhay. Okay, so meron pa mga anak, hindi dyan nagtatapos yung pahulaan natin. So, ano kayo susunod? O, yan. Okay, so ito ay binubuo ng 2 salita. Pag nabuo ninyo yung 2 salita, idugtong ninyo mga anak yung 9231. So ito ang unang salita, L-I-C-R-E-P-U-B-T-A at saka C. Ayan. Ano kaya ang mabubuo nilang salita dyan, mga ma'am? Ayan, may sumagot na mga ma'am, ang bilis. Si Zara May ng 8 Aristotle, Republic Act 9231. Sabi din ni Kit, ayan, Republic Act 9231. Si Gerson din. Pero walang 9231 kay, Gerson. Ayan. Andrea? Si Andrea, si Daniel, Republic Act 9231. Okay, so tingnan natin mga ma'am kung yun nga ba ang sagot dyan.
Okay. Ayan. So, Republic Act 9231. Ano nga ba ang tungkol dito? So, ito ay tungkol sa Special Protection of Children Against Child Abuse, Exploitation, and Discrimination Act. Ibig sabihin, maaaring magtrabaho ang isang bata kung ito ay nasa ilalim ng responsibilidad ng kanyang magulang o guardian. Kung hindi nakasasama ang kanyang trabaho sa kanyang moralidad, kalusugan, buhay at seguridad. So parang ito yung sinasabi natin mga ma'am na doon sa Boy Pusit, bagamat bata sina Estoy, Jameson, James, sumisisid sila. Hindi ito parang ipinagbawal kasi meron din naman silang kasamang mas matanda na nakaagapay sa kanila sa pagsisid sa ilalim ng dagat. Yes, ma'am. So, ibig sabihin, yung pagtatrabaho o pagbabanat ng buto ng mga tauhan ng mga bata sa dokumentaryo ay hindi illegal. Yes, ma'am. Ito ay legal sapagkat ayon sa Republic Act 9231, sinasabi na hanggat sila ay sakop, alam ng kanilang mga magulang, yung kanilang paghahanap buhay ay okay pa rin yun. Oo. Yan. Basta't hindi makasasama sa kanilang moralidad, sa kanilang kalusugan, sa buhay at syempre ang kanilang seguridad. Kasi may kasama naman sila. Oo, na mas matanda sa kanila. Yes. O kaya yung magulang mismo. Okay. Okay? So, napakahusay ng ating mga mag-aaral at nakakasunod sila sa ating aralin. Sadyang nasundan nila ang kabuuan ng dokumentaryo na ating pinag-aralan. So, natapos na natin ang ating aralin ngayong hapon. So, maaari na nating ibuod ito, Ma'am Sheila. Alright, so ang ginawa natin kanina ay binigyang kahulugan natin ang dokumentaryong pan-telebisyon kung saan ito ay programang naglalahad ng mga katotohanan at impormasyon tungkol sa isang issue o problemang panlipunan. Pagkatapos ay sinuri natin ang isang halimbawa nito at ito ay ang pinamagatang Boy Pusit na inilahad ang klase ng pamumuhay mayroon ang mga tao sa sitio paradahan, lalo na sa mga batang magpupusit. Ayan, tama ka dyan, Ma'am Sheila. So, ngayon naman, mga mag-aaral, meron pa kaming isang katanungan sa inyo. So, mula doon sa dokumentaryong napag-aralan natin, sagutin nyo ito. Pwede ulit kayong mag-chat o mag-text sa numerong binigay ko. Bakit napakahalagang magkaroon ng batas na nagsasaad ng tungkol sa kaligtasan ng mga bata mula sa edukasyon at pagtatrabaho sa murang edad? So, parang ito yung sinasabi natin na ano yung kahalagahan na magkaroon ng batas na ang focus o ang sentro ay ang kaligtasan ng mga bata, lalo na sa kanilang pag-aaral. Okay, maaari kayong sumagot. Hintayin namin ang inyong mga kasagutan sa katanungang ito. Ayan. So habang tayo naghihintay mga ma'am, shout out sa Ivory, sa SPJ, Socrates, SPA. Ayan, napaka-active nila mga ma'am. Tangerine. Okay. Nasaan na kaya ang lavender at ang maroon? Ayan, may mga aquamarine din dito kanina. Cyan, crimson. Ayan, maging ang Copernicus, ma'am. Very active sila. Yes. So, may yan, sumagot si na Zara ba? May ma'am, may sinagot na. Yes, ma'am. Sabi niya, ito po ang kanyang sagot. Dahil sa kailangan nilang matuto, sapagkat maaring ito ang magiging paraan upang mapaganda at kanilang buhay ng walang kapahamakan. So, yun ang sagot ng bata kung bakit daw mahalaga na magkaroon daw tayo ng batas tungkol sa kaligtasan ng mga bata mula sa edukasyon at pagtatrabaho sa murang edad. Yes, ma'am. Si Aslin, sabi niya, upang sila ay maproteksyonan at hindi maabuso ang kanilang pagiging
musmos laban sa mga mapagsamantalang tao. Okay, Tunay kahit na na naman. si Jamie Milma may sagot na rin. Mahalagang magkaroon ng batas na nagsasaad ng tungkol sa kaligtasan ng bata sa edukasyon upang masigurado ang kaligtasan ng mga bata at magkaroon ng karapatan ang mga bata na mag-aral, Anuman ang kanilang antas sa buhay. Okay, tama nga naman mga mama. Ayan ma'am, may nag-text din. Ang kanyang numero ay 0955-665-3347. Ang sabi niya ay, napakahalagang magkaroon ng batas na nagsasaad ng tungkol sa kaligtasan ng mga bata tulad sa edukasyon upang sa ganoon ay magkaroon sila ng magandang kinabukasan kung nakapag-aral ang lahat ng mga bata sa kabila ng kahirapang nararanasan. Yes, para maging maganda din ang buhay nila balang araw. Para hindi forever na mahirap na lang sila, di ba po ba? Yes, ma'am. Okay. Ayan. Si Ashley, nabasa na yung kay Ayan. Si Kambal pala yun. Sabi naman dito ni Ashley, ma'am, sa aking palagay, napakahalaga ng pagkakaroon ng ganitong batas dahil ito ay nagbibigay ng proteksyon sa mga kabataan at upang hindi masayang ang kanilang panahon bilang kabataan. Yes, ma'am. Dahil minsan lang maging isang kabataan, di ba? At wala silang pagsisisihan balang araw. Di ba? Mga ganon. Meron ding sagot si Rosalie, ma'am, kasi parang nalampasan natin. Yes, ma'am. Mahalaga ang pagkakaroon ng batas na ito para sa kinabukasan ng mga kabataan at para sa kinabukasan ng ating mundo. Ayan. Kasi nga sabi ni Jose Rizal, di ba? Ang kabataan ang pag-asa ng bayan. So sa kanila nagmumula ang pagkakaroon ng magandang kinabukasan. Okay, so napakagaling ng ating mga mag-aaral. Sadyang ang kanilang mga naging kasagutan sana ay maging gabay din nila ito habang sila ay nag-aaral upang sa ganon, maisip din nila yung kapakanan nila na ito, alagaan at sadyang talagang mag-aral sila ng mabuti dahil ito ay para rin sa kanila. Ayan, maging inspirasyon sana nila yung tatlong bata. Yes. Para mag-aral sila ng mabuti. Sa kabila ng hirap, nakikipaglaban. Yes, ma'am. Para ma'am sa mga hindi natin nabasa, siguro balikan na lang natin para makita natin lahat yung mga sagot ng mga yes, bata ma'am. natin. Parang ito, babalikan namin yung live. Huwag kayong mag-alala mga anak, mababasa at mababasa namin ang inyong mga naging sagot. Okay, so bilang pangwakas na tanong mga anak, may isa pa tayong sagot ay tanong na ito ay inyong sasagutin din. At kung hindi man namin mabasa ang mga sagot ninyo, maaari ninyong i-chat ang inyong mga subject teachers. So ito ang tanong. Ano-anong mga aral sa buhay ang maaaring matutuhan mula sa dokumentaryong tinalakay ang Boy Pusit? Anong mga aral sa buhay ang maaaring matutuhan mula sa dokumentaryong kinalakay ang Boy Pusit? Napakagandang tanong nito mga ma'am na ibinabato natin sa ating mga mag-aaral. Ma'am, sumagot agad si Aslyn. Sabi niya, ang natutunan ko po sa araling ito ay hindi hadlang ang kahirapan sa taong may pangarap at pag nagpupursige. Ayan, Tama tumpak ka na riyan, tumpak anak. ang kanyang Yes. sagot. Yes. Si Arian din, ma'am, sabi niya ng Copernicus, napakahalagang magkaroon ng batas. Ito yung kanina pala. Nagsasaad ng tungkol sa kaligtasan ng mga bata mula sa edukasyon. Okay? Lahat ay may kalayaan mangarap para sa hinaharap. Yon ay mula kay Gerson. Galing naman. Meron ding nag-text, ma'am. Ang sabi niya, huwag sukuan ang problema tulad ng kahirapan. Bagkus maging daan ito upang magsumika. Yes, Ayan. upang magkaroon ng magandang buhay. Okay. Sabi ni Daniel, ma'am, ang natutuhan ko sa aralin na ito ay hindi hadlang ang kahirapan sa buhay. So, at least yung mga bata natin, alam nila yung hirap na hindi magiging hadlang upang makamit ang kanilang pangarap. Okay, sabi din po ni Zara May mula sa Aristotle,
pahalagahan ng edukasyon sapagkat naniniwala ako na magiging maganda ang ating buhay lalo na sa paghahanap ng trabaho at hindi hadlang kahirapan upang makapagtapos ng pag-aaral. Ganon din si TJ Arimbuyutan, sabi niya, ang aral sa buhay na natutunan ko mula sa dokumentaryong tinalakay ay hindi hadlang ang kahirapan upang sumuko sa buhay. Ang dami pang mga ma'am at may oras pa tayong basahin. Ayan. So sabi ni Cassandra Javier ng 8 Copernicus, ang aral na aking napulot habang sinusuri ko ang dokumentaryo ay hindi kailanman magiging hadlang ang kahirapan upang hindi magpatuloy sa buhay. Tiyaga, determinasyon at pangarap sa magandang buhay ay napakahalaga upang maabot ang anumang hangad o pangarap sa buhay. Yan. So napakaganda ng kanyang sagot. Ayan, sumagot din si Arian Faye, ma'am. Nag-text siya sa akin. Aking natutunan na maging kontento sa anong meron tayo dahil may mga taong naghihirap para lang may makain, matustusan ang mga pangangailangan at gastusin. May mga batang gustong makapag-aral, kaya dapat na ating pagbutihin ang pag-aaral. Akin ring natutuhan kapag gusto nating mangyari ang isang bagay ay kailangan nating magpursige o magtiyaga upang ito ay ating makamit balang araw. So, ang mga sagot ng mga bata natin ay sadyang talagang, maaaring sabihin na nating nandito, mula dito sa kanila. Mula sa kanilang puso. Yes. Okay, ang aral na natutunan ko, sabi ni Ira, ay ang pagiging mapagpasalamat sa anong meron sa atin ngayon. Dahil may ibang tao na mas mahirap pa ang pinagdadaanan. Very well said. Okay, si Kate Mamuad, natutunan ko na huwag tayong sumuko sa pangarap ng dahil lang sa kahirapan. Pagiging matatag na kahit mahirap mag-aral, tayo at magsikap dahil ang pagkakaroon ng edukasyon ay susi sa pag-abot ng pangarap at magandang buhay. Okay. So, sadyang ang mga bata natin ay nakaka-relate din sa ating pinag-uusapan ngayon. Di ba, mga ma'am? Okay? Okay, so at yan ang kabuuan ng ating aralin sa Filipino 8, ikatlong linggo. Hanggang sa muling sesyon, ako si Ma'am Annette Bayaka. At ako naman, si Ma'am Annabel Rivera. At syempre, ako naman si Teacher Sheila May N. Fronda. Susunod na ang Mathematics Grade 8. At ako naman ang inyong lingkod, Ma'am Magdalena A. Alejo, at nag-iiwan ng kasabihang anumang hirap ng buhay ang ating kinakaharap, patuloy tayong lumaban sa hamon ng buhay. Sabi nga nila, laban lang! Wika at panitikan, gramatika at kasaysayan, mga araling hatid ay gintong aral at karunungan. Ito ang Filipino Learning Area. Makinig, matuto, pag-aralan ang Filipino. Dito lang yan sa 106.3 DWDR-FM. Ito ang 106.3 DANHS Radio. DANHS Radio. Prepare yourself. Ang silid-aralan sa radyo, hatid namin ay makabagong paraan ng pagtuturo at kalaman. Mapaumaga, tanghali o hapon man yan, ang istasyong magbibigay impormasyon kahit saan man. For something big. Alright, here we go. 106.3 DANHS Radio. Doña Aurora National High School, Santa Rita, Aurora, Isabela. This 106.3 DWDR-FM.
Prepare yourself. Ang silid-aralan sa radyo, hatid namin ay makabagong paraan ng pagtuturo at kalaman. Mapaumaga, tanghali o hapon man yan, ang istasyong magbibigay impormasyon kahit saan man. For something big. All right, here we go. 106.3 DANHS Radio. Doña Aurora National High School, Santa Rita, Aurora, Isabela. This 106.3 DWDR FM. Pre-calculus, advanced algebra, intermediate algebra, trigonometry, elementary algebra, geometry. Mga araling dapat tuklasin. Mathematics Learning Area. Mathematics kahit saan, kahit kailan. Mathematics, maaasahan inyong tututukan dito sa 106.3 DWDR FM. Basta Dance Radio, learning is amazing! Ayan! Good day to all our listeners, especially to all grade 8 students. This is your school in the air and it's mathematics time. Ayan! It's Monday na naman, talaga naman. Kahit ilang araw ng maulan, hindi nyo kami mapipigilan magbigay ng bagong kaalamang tiyak inyong kagigiliwan. Kaya't nais kong ipagsigawan. Welcome to Math Alive sa Facebook Live. Welcome po. It's April 4, 2022 at ito ang last and third RBI ng ating Mathematics 8 para sa Shift 2 Quarter 3. Kaya naman, ine-encourage po natin lahat ng mga estudyante na nandyan, kung medyo chill-chill kayo dyan, pwede kayong mag-join at manalo ng hanggang 120 pesos. Word of load, malay nyo kayo ang swertihin, di ba? Binabati po natin lahat ng parents na nanonood at nakikinig sa ating station. Shout out sa aking Mudra Bells kung nandiyan ka. Hello, Nay! Sa aking mga Junakis, Elijah, and Trevor, and of course sa may bebe na hindi pwedeng magalimunan at sa lahat ng mga kaguruan dyan. Talaga namang hindi ko kayo tatantanan. Nag-orient na naman ang mga kaguruan. Excuse me po. Oh, nakakaiba ngayon, di ba? Ibang sanib ba? Okay. Sa lahat ng mga kamat learning area, kung habang nag-orient dyan, nakikinig kayo, kayo na talaga, bonggang-bongga. Magandang araw po sa inyong lahat. At syempre, ang aking mga grade 8, napaka-active. Active na active yung apat. Oh, diba? Hello sa grade 8, SPJ and 8 SPA. Hello mga anak. Naghahanap ako ng comment nyo. Comment naman dyan. Beka naman. At kung may naligaw dyan na 7 sining, 7 kultura, magandang araw din sa inyong lahat. Gusto rin batiin ni Ma'am Maylene ang kanyang mga grade 8 Science, Aquamarine and Ivory. Comment na daw mga anak. Ganon din sa mga estudyante ni Ma'am Janice. Ang mga beige, burgundy and crimson. Nasaan na ba kayo? Magparamdam kayo sa kasing lakas ng ramdam ng ulan na ilang araw nang nagpapatuloy. O, diba? Siyempre, hindi tayo magpapatinag kahit na bagyuhin nyo. Hindi kami magigiba dito. Yun lang. Naman, partner. Oo. Yours truly is Ma'am Rowella S. Santos and my partner is Partner Jenny. Thank you, partner. Yes. Ayan, maulang tanghali sa ating lahat. Malamig man ang panahon ngayong araw, nag-aalab na pagbati at pagtuturo pa rin ang hatid namin dito sa Math Alive sa Facebook Live. Yan. So, mainit na pagbati sa mga estudyante kong grade 8 Lavender at 8 Maroon. Ganon na din sa mga 7 Labu-Labu at 7 Lavender. Yan. Siyempre, special mention ang aking advisory class, ang 7 Del Pilar. Hello sa inyong lahat, mga anak. Yan. Siyempre, ang pinaka-maalab na pagbati ay para sa aking anak na si Cliche at siyempre sa lab ko. Sa araw na ito, partner, magkakaroon na naman tayo ng isa pang live streaming para sa mga grade 8. At ito na yung huling live streaming natin for this week. Yan. So, wag na nating patagalin.
para samahan tayo ngayon. Ipakilala mo na, partner, ang ating mga learning facilitators. Ayan. Thank you, partner. Okay, makakasama po natin ngayong araw ang ating learning facilitators, Teacher Lorely Vinitura and Teacher Judith S. Gamilo. Ayan. Of course, ang ating mga electronic raffle organizers na nasa kabila, Teacher Mylene J. Ralutin, Teacher Janice Bills A. Simon, and Teacher Mardy C. De La Cruz. Shout out po sa ating supportive head teacher. Mami, nandito na kami, kung mapanood ko mamaya. Nandito na at naitawid namin ulit. And of course, hello po sa ating Chief Education Supervisor, the officer in charge, Sir Rodrigo V. Pascua. And of course, sa ating mga sponsors, Ma'am Larla Sanivado and Sir Engineer Ali J. Bagulo. Okay. Wag na natin patagalin. Ibigay na natin ang title. Partner. Yes, tayo ngayon ay nasa Mathematics 8 Week 3 and ating title ay Solving Corresponding Parts of Congruent Triangles and Proving two triangles are congruent. Anong objectives bang meron? Yeah, medyo madugo ang lesson natin ngayon. Paduguan. Pero padadaliin ng ating mga facilitators. Yes. Ayan. So, our objectives will be solves corresponding parts of congruent triangles. Yan yung una, anak. And ano yung pangalawa, partner? Okay, proves two triangles are congruent. Yan. So, dapat marunong mag-prove. Okay, wag na natin patagalin. Ayan ang mga objectives na kailangan nating matutunan. Ibigay na natin ang math roulette question number 1. Yan. So, basahin natin. If triangle LMK is congruent to triangle LMT, then angle K is congruent to letter A, angle T, B, angle M, or C, angle L. Ayan. Please comment and use the correct template para mapili ang inyong mga answers. Name, section, question number 1, your answer and cell phone number because we are going to select the first 10 correct answers and entries. Kaya sana wag lang basta letter ang ilalagay, ilagay nyo yung tamang template. Yes, kumpletuhin dapat. Yes. Kaya naman, please stay tuned, sit back and relax and listen to our RBI lesson coming up next. Huwag kayong aalis. Magbabalik kami. Please stay tuned. Dance Radio, silid-aralan sa radyo, hatid namin makabago, paraan ang pagtuturo. Wala nang makakapigil pa. Sulong Arangkada 106.3 Dance Radio sa Aurora, Isabela. Edukasyo'y susulong, basta't magtulong-tulong, sulong edukalidad. Dance Radio, learning is amazing. Precalculus, Advanced Algebra, Intermediate Algebra, Trigonometry, Elementary Algebra, Geometry, mga aralin na dapat tuklasin. Mathematics Learning Area, Mathematics, kahit saan, kahit kailan. Mathematics maaasahan. Inyong tututukan dito sa 106.3 Dance Radio. Learning is amazing! Amazing day to our dear listeners, especially to our grade 8 learners. It is indeed a blessed and an exciting day because today you will be learning how to solve corresponding parts of congruent triangles. Are you ready, my dear grade 8 learners? Yes, sir. This is your school on the air in grade 8 mathematics. It is a great privilege that you can join us in another episode of Fun-Filled Learning Experience through radio. I am teacher Rufino R. Pomeda Jr., your host for today. Make it a habit to tune in to our school's radio station
106.3 DWDR-FM. DANHS Radio. If you have question about the lesson, feel free to message or call your teacher in Mathematics 8 through her email address or messenger account found in your class schedule. At this moment, I expect that with you are your Mathematics 8 learning activity sheets for this week and your paper and pen. If not yet, please get them now, for you will need them as we proceed to our lesson. I hope everything is set and you are now ready and excited to listen and learn from our lesson for today, which is all about solving corresponding parts of congruent triangles. Here with us is your radio teacher, Teacher Rowella S. Santos. Today is indeed an exciting day, our dear grade 8 learners. I am your radio teacher, Teacher Rowella S. Santos. I will be with you for our lesson on solving corresponding parts of congruent triangles. Are you ready, my dear learners? Yes, ma'am. Before we proceed to our lesson for today, let me give you some reminders. You can jot down important points on your paper as we go on with the discussion, and most importantly, you must listen attentively for a better understanding of the lesson. Is it clear, dear learners? Yes, ma'am. Last week, you have learned about congruent triangles. This week, you will learn about solving corresponding parts of congruent triangles. We are already on our third week of Shift 2, Quarter 3, right? Yes, ma'am. One way of submitting your outputs to your teachers is by submitting them during the scheduled retrieval and distribution in your respective barangay. When you choose this method of submission, you are always reminded to write your complete name, grade and section, and the subject on your papers. You need to follow this to make sure that all your submitted outputs will be given to your advisor and be distributed to your respective subject teachers. Do you always follow this reminder? Yes, ma'am. I always follow that reminder. Ma'am, my advisor always tells us not only to write our name, grade and section and subject, but also to staple together our outputs per subject and not per week. She said if we do this, we are actually helping her sort our outputs faster. When we staple our outputs per subject, we also minimize the chance of having misplaced or missing papers. Wow! What you have shared are great considerations not only to your advisor but to your subject teachers as well. I hope all the students who are listening at this moment will be doing the same thing. May I know, how do you usually write your name in the outputs that you submit? I write my name in this manner. First name, middle initial, then my family name, ma'am. That's good. But let me tell you something. Do you know that there is a way of writing your name that will be helpful for your teachers as well? There's a way of writing my name that will help my teachers, ma'am. How can I do that? Wow! I am so happy that you are excited to know how it's done. When you write your family name first, followed by your first name, then middle initial, you are actually helping your teachers arrange alphabetically the papers faster, so they can also record the scores faster. Starting today, I will be writing my name that way, ma'am. Same with us, ma'am. That's great. Your teachers will definitely appreciate that. Now, with our lesson today, just like how your outputs can be identified by writing your name, solving corresponding parts of congruent triangles can also be solved by identifying the corresponding parts. And there are also 2 steps on how to solve corresponding parts of congruent triangles. First, identify the corresponding parts of the given congruent triangles
for you to identify immediately the congruent parts. Wow! It's like when writing our family name first makes arranging faster the papers alphabetically. Identifying corresponding parts of congruent triangles makes identifying the congruent parts faster also. Awesome! That is a beautiful comparison. Now, going back to the first step, given triangle ABC congruent to triangle MNO, can you tell me the corresponding parts of the two given congruent triangles? Ma'am, if triangle ABC congruent to triangle MNO, the corresponding parts of the two triangles are angle A corresponds to angle M, angle B corresponds to angle N, angle C corresponds to angle O, and side AB corresponds to side MN. Side BC corresponds to side MO, and side AC corresponds to side MO. Very good! If parts of one triangle correspond to the parts of another triangle, then what can you conclude about the relationships of two triangles and why? The two triangles are congruent, ma'am, because corresponding parts of congruent triangles are congruent. Wow! Great reasoning power! Now, let's have the second step of solving corresponding parts of congruent triangles. After identifying the corresponding and congruent parts, substitute what are given in the equation. To understand it better, let's have examples after this short break. Naku! Malapit na ang pasahan ng outputs. Retrieval time na naman. Narito ang mga dapat mong tandaan sa pagpasa ng outputs mo, Kadonyan. Tiyaking nakasulat ang iyong pangalan sa bawat subject na iyong ipapasa. Oops, huwag ding kalimutang isulat ang iyong sulat bawat subject. Kung may color coding, sundin ito upang madaling malaman ng iyong advisor. Haluin ang iyong sa iisang papel. Kung masusunod mo ang mga ito, tiyak ang mga guro ay hindi malilito. Sa pagpasa ng mga outputs, tiyaking maayos at organisado. Ayusin ang output batay sa mga sumusunod na bawat aralin. Una, sagot ng mga gawain. Pangalawa, refleksyon. Pangatlo, lingguhang pagtataya. At pang-apat, summative tuning in. As we continue, let's have this example. Triangle ABC is congruent to triangle MNO. If angle A measures 75 degrees and angle M is the quantity of 2x plus value of x, if angle A measures 75 degrees and angle M is the quantity of 2x plus 1 degrees. Ready? Go, go, go! Ma'am, if angle A corresponds to angle B, then they are congruent. Therefore, angle A is equal to angle M. Substituting the measures of the equation, I get 75 is equal to the quantity 2x plus 1 degrees. Using subtraction property of equality, subtract 1 to both sides of equation. So I have 75 minus 1 is equal to 2x plus 1 minus 1. I get 74 is equal to 2x. Divide both sides of the equation by 2 and I have 74 divided by 2 equals 34 and 2x divided by 2 is equal to x. Therefore, x is equal to 34. Wow! What an awesome solution! Any questions so far, dear learners? None, ma'am. One more example, ma'am. Very good! Okay. As you wish, let's have another example. Example number 2. Triangle CAT and triangle DOG are right triangles, and angle C measures 18 degrees and angle A is a right angle. What is the measure of angle G? I repeat, what is the measure of angle G if triangle CAT and triangle
DOG are right triangles and angle C measures 18 degrees. Ready? Go, go, go! Ma'am, angle G is equal to 72 degrees. Wow! That fast? How did you get it, dear learner? It's like this, ma'am. Angle T corresponds to angle G, ma'am. So I have angle T congruent to angle G. Applying angle sum triangle theorem, which is the sum of the measure of a triangle is 180 degrees, I have the equation measure of angle G equals 180 degrees less the sum of the measure of angle D and the measure of angle O. Substitute the measure of angle D, which is 18 degrees, and angle O, which is 90 degrees. I have measure of angle G equals 180 degrees less the sum of 18 degrees and 90 degrees. Simplifying the equation, measure of angle G equals 180 degrees less 108 degrees equals 72 degrees. Therefore, the measure of angle G equals 72 degrees. Wow! You're amazing! Perfect! It's nice to know that you remember previously learned lessons in math. To continue, using the same triangles in example number 2, if side CT equals x plus 4 and side DG equals 3x minus 10, what is the length of CT? Again, what is the length of CT if side CT equals x plus 4 and side DG equals 3x minus 10? Let's answer that one after a short break. Hello, good morning. Good morning, ma'am. I have just finished accomplishing the task found in my module. How can I send you my outputs for checking and feedbacking? Oh, that's a nice question. There are actually 3 ways for a student like you to submit your outputs. 1. It could be via online. That is, if you are capable to connect online. You can just upload your outputs in your Google Classroom, or you can take pictures and send them through your group chat or messenger account. Ma'am, how about if we do not have internet connection? If you do not have internet connection, you can submit your accomplished tasks in 2 ways. 1. You can ask your parents to submit your outputs in the designated drop-off center. 2. You can save your outputs if you have available flash drive, CD, or DVD at home, and submit it in the designated drop-off center in your respective barangay. Wow! It's nice to know that there are varied ways on how we can submit our accomplished task. Always remember, for submission of outputs, you can do it via online, offline, or physical submission. Because at DANHS, we make amazing things possible. Add 10 to both sides of equation, so it becomes x plus 4 plus 10 equals 3x minus 10 plus 10. Simplifying the equation, it becomes x plus 14 equals 3x. Applying subtraction property of equality, subtract x to both sides of equation. It becomes x plus 14 minus x equals 3x minus x. Simplifying the equation again, it becomes 14 equals 2x. Divide both sides of the equation by 2, so I have x equals 7. Substitute the value of x to the measure of CT, which is x plus 4 is 11 units. That's awesome! Were you able to follow that? Yes, ma'am! That's great! We shall be back after a short break. Do you encounter problems in accomplishing the different activities in your modules or learning activity sheets?
Worry no more because your teachers are always ready to guide and assist you. You can send your questions or clarifications in 2 easy ways. 1. Call or text. And 2. Private message. So easy, right? Remember, at Doña Aurora National High School, we make amazing things possible. This reminder is brought to you by Doña Aurora National High School and this station. We're back! Thank you, my dear grade 8 learners, for you have learned the following awesome skills. First, you identified corresponding parts of congruent triangles. Second, you learned how to solve corresponding parts of congruent triangles. Our next episode is about the different postulates and theorems in proving triangle congruence. You can have advanced reading. For any inquiry or clarification about the lesson, you may call or message your teacher in grade 8 mathematics. Please don't forget to write on a sheet of paper your reflections about the lessons found in your learning activity sheets. Writing your full name, grade and section, and complete and correct details in your outputs per subject is very much appreciated by your teachers. Please submit your outputs regularly to our school's distribution and retrieval team on the scheduled date. Wow! We're done! We have finished another lesson today. Until the next episode of Fun-Filled Learning Experience in Mathematics 8 True Radio. Have a wonderful day! Always remember that we can make our learning fun and easy by having a positive mindset that nobody is weak in mathematics. This is your radio teacher, Teacher Rowella S. Santos, saying, God bless everyone! Goodbye! Thank you very much, Teacher Rowella, for a very informative day. Congratulations, dear learners. Indeed, you had a wonderful day of learning, and I hope that you understand your lessons well. Make it a habit to tune in to our school's radio station, 106.3 WDR-FM. Dance Radio, where learning is amazing. On behalf of the production team, we would like to thank our very own script writer, Teacher Judith S. Gamilo, a grade 8 mathematics teacher. Our radio teacher, Teacher Rowella S. Santos. And our quality assurance team, Teacher Beverlyn L. Ramirez and Ma'am Merlinda D. Dante, Head Teacher 5 of the Mathematics Learning Area. I am your host and your technical specialist, Teacher Rufino Arpomeda Jr. Goodbye! Precalculus, Advanced Algebra, Intermediate Algebra, Trigonometry, Elementary Algebra, Geometry, mga aralin na dapat tuklasin. Mathematics Learning Area. Mathematics, kahit saan, kahit kailan. Mathematics maaasahan. Inyong tututukan dito sa 106.3 DANHS Radio. Learning is amazing! Dance Radio, silid-aralan sa radyo, hatid namin magbabago, paraan ng pagtuturo. Wala nang makakapigil pa. Sulong Arangkada 106.3 Dance
DANHS Radio sa Aurora, Isabela. Edukasyo'y susulong. Mug, Cassandra Javier, Arian Faye Carnate, Lea Nicole Galang, Nora Rosetta, Janelle Salvador, Missy Natasha Galang, Ashley Timoteo, Lester Jan Lopez, and Vince Spencer Howe. Sino kaya? Raffle na natin. Yes. Ang mapalad. Palad na mananalo. Ang correct answer nila ay A. Letter A. Yan. Okay, sino yon? Ayan, ang linaw. Jamie. Ayan. Okay, congratulations, Jamie Miel Lamu. Let's give them question number 2. Okay, eto na pong ikalawang tanong para sa mga hindi pinalad. Sali-sali ulit. Here is your question. Number 2. Okay. Triangle CAT is congruent to triangle DOG. If the measure of angle C is 40 degrees and the measure of angle G is 60 degrees, find the measure of angle A. A, 40 degrees. B, 60 degrees. C, 80 degrees. And D, 100 degrees. Ano kailangan i-send? Ayan, isend lamang ang inyong pangalan, ang inyong grade and section. Paki-indicate po ang question number 2, your answer, and your cell phone number. Kumpletuhin ang template natin mga anak para mabalid ang inyong sagot. Ayan, wag na nating patagalin. Talagang napaka-prepared ng ating learning facilitators ngayon. Ibigay na natin ang trono kay Teacher Judith S. Gamil, Teacher Lori Lee Vinitura na nakikita nyo na sa screen natin. Go, go, go! Very much, Teacher Ella and Teacher Jenny. Good afternoon, dear grade 8 learners, especially to my students, 8 Tangerine and 8 Purple. Makinig, makiparticipate at matutok sana kayo mga anak. Di ba, Matt? O, di ba? O, di ba? Ano ba yun, Ma'am Ruela? Steady na ba? Paki-comment ulit ang inyong section sa comment box para sa inyong attendance sa ating live discussion, mga anak. Thank you sa patuloy niyong pagsuporta. Okay, let us begin our discussion with a simple review. Natatandaan niyo pa ba ang lesson natin last week, mga anak? Okay, ito ay tungkol sa triangle congruence. Okay, let us compare and complete. Study each pair of congruent triangles, then complete the congruency statement needed for each item. Pakitext nga ang inyong sagot sa ating number 1. Pakitignan ang ating figure number 1 sa baba ng ating question number 1. Sa letter A, segment AT is congruent to what segment? Dito sa ating 2 triangles dito sa baba. Paki-comment o may nag-comment si Zara May Berioso. Thank you anak sa sagot mong side ST. Tama ba? Okay, yes, it is side ST or segment ST. Side AT is congruent to side ST. How about angle ATM? Angle ATM is congruent to what angle? Paki-comment ulit ang inyong sagot, mga anak. Number 2. Sabi ni Zara May Berioso. Again, Zara May Berioso. Meron pa bang ibang sumagot, ma'am? Janelle Salvador. Janelle Salvador. Pero segment ST sa number 1 pa lang yon. Aris Flores, it's angle. Pakilagyan ng angle, pero masyado kasing mahirap i-type yung segment, ay yung symbol ng angle. So, pwede na. So, pwedeng angle STH. Next time, Aris, it should be all capital letter yung
sagot natin pagka-name ng angle. Okay? How about now, triangle MTA? Triangle MTA is congruent to what triangle? Okay, meron na ba? O, meron pang nagsasagot sa ating number 1? Angle STH. Okay, doon na tayo sa letter C, mga anak. What triangle is congruent to MTA? Angle, according to Aris Flores again, of H cyan, angle HTS. Tama ba? Okay, let us see. Okay, correct. It's triangle HTS. Okay. Marami nag-a-answer. Thank you very much sa inyong pakikipag-participate, mga anak. Okay? Let us move to number 2 figure, or figure number 2. Again, what angle is congruent to angle T in figure number 2? Okay, meron ba? Wala pa? Number 3 pa lang. Oh. Okay, Jamie Miel Lamog, thank you very much. So, 8, Aristotle. Thank you very much sa participate nyo, mga anak. It's angle A. How about side FI? Side FI is congruent to what side? R lang yon, kulang anak, angle R. Line segment MR kay Zara Miberioso, tama ba? Okay. Okay, very good. It's segment MR. Okay, let us proceed to letter C. What side is congruent to IT? Segment IT. Segment IT. According to Corinne Gail Agas, RM. Tama ba? IT. RM. Again, it's Jamie Miel, RA. Tama ba ang segment RA? Correct. It's segment RA. Now, let us have triangle ITF. So, what triangle is congruent to triangle ITF? Mayroon pang nag-a-answer sa ating letter C. Letter D na tayo. What triangle is congruent to triangle ITF? Triangle RAM, sabi ni Jamie Miel. Okay, according to Gerson Marina in my screen, triangle RAM, sabi niya. Jamie Miel, RAM. Aryan. Haslin. Okay, thank you very much. So it is triangle RAM. Oo nga, mahirap naman kasing i-type yung triangle. So pwedeng word na lang or understood na yung tatlong letter. Pero next time, anak, dapat ilagay natin yung small triangle. Okay. So thank you so much. Naintindihan ninyo ang lesson natin last week about triangle congruence. Okay, let us have our lesson today, solving corresponding parts of congruent triangles. Okay, kung nakinig tayo sa ating RBI kanina, nabanggit doon that to solve corresponding parts of two congruent triangles, we must first find and identify the corresponding parts of the two congruent triangle. Natatandaan nyo pa ba yung CPCTC? Okay, let us always remember this, that corresponding parts of congruent triangles are always congruent. Ito ang magiging way natin para ma-solve natin ang corresponding parts ng congruent triangles. Okay, let us have example number 1. In the diagram,
triangle ABC is congruent to triangle MNO. We are asked to find the values of X and Y. So, ang unang gagawin natin, let us identify the corresponding parts of the two given triangle. So, A correspond to angle M. Angle B correspond to N. And angle C correspond to O. Ganon din yung side niya. So, AB correspond to MN. BC to NO, and AC to MO. Ngayon, kukuha tayo ngayon ng equation natin dyan. Solving for X, okay, we know that angle M is congruent to angle A. Okay, let us substitute the value of angle M, 2x plus 1 degrees, and angle A is 75 degrees. That is our working equation. O, napag-aralan nyo naman nung grade 7 kayo how to solve for X in a given equation. So, let us eliminate A sa left side by subtracting each side of the equation by 1. That is why it will become 2x equals 75 minus 1. 75 minus 1 is 74. Again, divide both sides by 2 to have the value for x. So, 74 divided by 2 is equal to 37. Therefore, the value of x is 37 degrees. Naintindihan ba mga anak? Okay? Sana. Now, let us have solving for y. Again, to solve for y, let us have the side MN congruent to side AB. Substitute the value of the side. So, MN is 7y minus 3 and AB is 32. So, our working equation is 7y minus 3 is equal to 32. Again, let us eliminate negative 3 at the left side. So, we add its opposite number, yung 3. Therefore, 7y is equal to 32 plus 3. 32 plus 3 is equal to 35. Solving for y, we divide both sides by 7. Therefore, y is equal to 5. So, ang logic lang dito mga anak, titignan nyo lang yung corresponding parts ng two triangles natin, then make that as your working equation. Okay. Let us have example number 2. In the diagram, triangle LOV is congruent to triangle VEL. Okay, napansin nyo, meron silang common angle that is L at saka V. Find the values of A and B, angle O, and side VE. So, isa-isahin natin. Wala pa sa screen. Oo nga, bakit? Okay. We know that kung titignan natin yung corresponding parts ng triangle natin, we can say that angle O is congruent to angle E. Okay? Substitute natin yung value ng angle O, which is 2A plus 70. Ganun din ang angle E equals now to 5A minus 47. Okay, solving for A, we have 2A minus 5A equals negative 47 minus 70. Paano nangyari yon? We subtracted 70 to each side. The same way with 5A to each side. So, we have negative 3A is equal now to negative 117. We divide both sides by 3. A is equal to 39. So, yun ang way natin para makuha natin ang value ng A. Ngayon at meron na yung value ng A, i-substitute natin sa angle O. Okay? Ang angle O natin is 2A plus 70, where A is equal to 39. So, naging angle O is equal to 2
times 39 plus 70. So 2 times 39 is 78 plus 70 is 148. Therefore, the value of angle O is 148. Kung angle O is 100, ano? Okay, meron ba nag-comment mga kasama? Wala? Okay. Aslin Timoteo, 148. Very good, anak. Because they are congruent. Okay, very good. Let us have now, bakit ganito na? Solving for B. Okay. Segment LO is congruent to VE. Okay, substitute ulit natin yung value ng segment LO. So, which is 3 times the quantity 2B plus 10. And segment VE is 3 times the quantity 3B minus 12. Okay. You simplify by distributing. So, 2 times 2B is 6B plus 10 times 3 is 30. And sa right side, 3 times 3B is 9B minus 2 times 12 is 36. 3 times 12, I should say. Combining similar terms, we have 6B minus 9B equals negative 36 minus 30. So, 6B minus 9B is negative 3B. And negative 36 minus 30 is negative 66. We divide both sides by 3. So, the value of B is 22. Ano ngayon ang value ng segment VE? Okay? Substitute natin yan sa value ng segment BE. So, VE is now equal to 3 times 3B minus 12. We substitute the value of B, which is 22. So, 3 times 22 is 66 minus 12. Again, you distribute 3. So, ang ginawa dito, 66 minus 12 is 54. 54 times 3 is 162. Okay, pakisundan lang yung ating power presentation mga anak at sana naiintindihan ninyo. Okay? So, the measure of side BE is 162. Okay? Meron tayong application dito. I-explain ito ng ating isang discussant, si Ma'am Judith, para mas lalo nating maintindihan. Ma'am Judith. Okay, good afternoon po sa lahat ng nanonood, especially to my grade 8 SSC, Aristotle, Copernicus, and Socrates. Shout out din sa aking mga grade 7 na kung saan nanonood ngayon. Thank you for watching mga anak. 7, Archimedes, Galileo, Newton, and SPJ. And of course, sa tatlo kong Junakis, Jade, JD, Zed. Okay. Check natin kung talagang naintindihan. So, let's apply, compare, and complete. So, given, triangle LNM is congruent to triangle ONP. So, first, we need to find for M. B, N, C is the angle P and O, and D is the length of segment or side OP. Okay, so first, let's find for the value of M. How to solve for M? Okay, so we have here, if you have noticed, we have triangle LMN. And angle M is congruent to angle P. And angle L is congruent to angle O. For angle O equals 74 degrees. So meaning to say, if angle O is 74 degrees, therefore angle L is 74.
Now, applying angle sum theorem of a triangle, we have angle L plus angle N plus angle M equals 180 degrees. Now, substitute what are given. So, sabi natin kanina, angle L is congruent to angle O, therefore, L is 74. Plus, angle N is 5M plus 9. Plus, angle M is 37 degrees. Now, let us simplify. So, we have 74 plus 9 plus 37 is 120. Then, applying subtraction property, so, maiiwanan natin yung may variable sa left side of the equation. So, yung 5M. So, subtraction. So, 5M plus 120 minus 120. Then, whatever we did on the left side of the equation must do the same sa right side. Kaya, minus 120. So, 120 minus 120 is 0 plus 5M is 5M. Equals 180 minus 120 is 60. Then find 4M divided by 5. So we have M equal 60 divided by 5 is 12. Therefore, the value of M equals 12. Okay. Next, find 4N. Paano naman? Kung titignan natin, ano ang po pwede nating gamitin dito? We have segment LM and segment OP. What is the relationship between the two? Since they are corresponding sides, therefore, they are congruent. So we have now LM equals OP. So let us substitute what is LM. We have 15 minus 2N. And OP is 2N plus 7. Combining like terms, so we have negative 2N minus 2N equals 7 minus 15. So negative 4N equals negative 8. Then negative 4N divided by negative 4 equals negative 8 divided by negative 4. So we got 2. So the value of N now is 2. Okay, sana nasusundan mga anak. Then letter C, we have angle P and O. So P and O, if you have noticed, P and O and M and L are vertical angles. Since they are vertical, therefore, they are congruent. P and O equals L and M. Now, P and O equals 5M plus 9. Isa-substitute lang natin yung nakuha nating value kanina ng M, which is 12. So, we have now 5 times 12 plus 9. 5 times 12 is 60 plus 9 is 69. Therefore, angle P and O equals 69 degrees. Okay? Ulitin ko manak ha, ang L and M at saka O and P and O, vertical angles yung dalawa. Kaya makikita doon, equal. Okay. Letter D. Find the length of side OP. Okay, tingnan natin kung nasundan. Kanina, what is the value of N na nakuha? N equals 2. So, if N is 2, what will be the length of OP? Paki-comment sa ating chat box, mga anak. Comment section. What will be the value of, what is the length of OP when N is 2? 2 ba yun? Okay, yes, 2. Okay, what is OP? Paki-comment mga anak. Ano ang length ng OP? OP equals 2N plus 7.
'Diba? Bakit degrees? Segment tayo mga anak. Kung ang N ay 2, ano ang length ng OP? Ashley Timoteo, 11. Agatha Mauricio, Cassandra Javier. OP equals 11. Okay, tignan natin kung tama kayo. So, OP equals 2n plus 7. Nandyan sa ating illustrations, given mga anak. Ngayon, para makuha natin, isa-substitute lang natin yung nakuha nating value ng n kanina, which is 2. So, 2 times 2 plus 7 is 11. Okay, very good sa mga sumagot ng 11. Okay, maraming salamat. Back to you, host. Okay, and we're back for Math Roleta question number 2. Thank you so much sa ating facilitators. The correct answer is letter C. Ayan, congratulations po sa mga nag-send na correct entries. And correct answer, the kambal ng tadhana, Aslin and Asli Timoteo, Jairus Ivan Agorilla, Maria Adolfo Agunoy, Elizabeth Fernandez, Jenica Bernardo, Kate Magaway, Cassandra Javier, Jamie Mialamog, and Aris Flores. Congratulations! Yan, tingnan natin kung sinong mananalo sa ating second question. Yes, ayan na. Napakapalad ng mananalo ngayon. Oops, it's... Wow, Ayan. bati tayo! Huwag tayong mag-aaway! Kate Magaway! Congratulations! Congratulations! Yes! Ayan. Bigay na natin ang I-chat question mo ko, anak, number para 3. sa iyong cellphone number. PM mo ako para ako mag-follow up. Okay. True. Let's give them question number 3 para naman may manalo na ulit. Here is your question. Number 3. Name the property described. Measure of angle 1 equals measure of angle 1. Wow, ganda. Parang salamin, ha? A. Reflexive. B. Transitive. C. Symmetric. And D. Inverse. Yan, isend lamang ang inyong name, grade and section, question number 3, your answer and your cellphone number. Ayan, kaya naman wag na natin patagalin. Balikan po natin ang ating learning facilitators for the continuation of our discussion. Go, go, go! Okay, tuloy natin. Lesson 2 proves two triangles are congruent naman tayo. Paano naman nating i-prove? Kung kanina nag-solve tayo. Okay, so let us have first a short review or recall. Here are the methods to prove triangle congruence. Meron tayo kasing 4 na congruence postulate. So, two triangles are congruent if and only if, so we have first is the so-called SSS triangle congruence. And what is this SSS triangle congruence for? So, SSS or side-side-side triangle congruence states that the 3 sides of one triangle are congruent to the 3 sides of another triangle, then the 2 triangles are congruent. Okay, or respectively. Then we have the SAS or side angle side triangle congruence. The 2 sides and the included angle, take note mga anak, dito tayo kasi madalas nalilito. 2 sides and the included angle of one triangle must be congruent to 2 sides and the included angle of another triangle. Then, the third triangle congruence is the ASA or angle side angle. Eto na naman tayo, Teacher Jenny, sa ASA. Okay? So we have, mga paasa dyan. Mahilig magpaasa. Okay. So we have angle side, angle triangle congruence. It states that the 2 angles and the included side. So dito naman, 2 angles at saka included side. Sa SAS, 2 side at saka included angle. So
The two angles and the included side of one triangle must be congruent to two angles and the included side of another triangle. Then the last postulate is what we call the SAA or AAS. Okay, be careful mga anak ha, kasi meron tayong ASA. Meron din tayong AAS or SAA. Anong pagkakaiba nito? Kung sa ASA, yung side included side. Samantalang sa ASA, the two angles and the non-included side. So, ibig sabihin, hindi included yung side. Yun ang pagkakaiba ng dalawa. So, dun tayo careful sa pag-prove ng dalawang triangle. Yun bang side ay included or non-included? Kung included, ASA. Kung non-included, SAA. Okay? So, SAA, the two angles and the non-included side of one triangle must be congruent to two angles and the non-included side of another triangle. Now, we have also the properties of equality. Kailangan din nating alam ang mga ito para sa pag-prove natin sa reason. Okay? Napag-aralan na ninyo noong kayo ay grade 7, ang different properties. So, review na lang natin. First is what we call the reflexive property. So, we have here, example, 5 equals 5. The measure of angle C equals the measure of angle C. Ano ibig sabihin? So, ibig sabihin, kung nagsalamin ka, ito na ang pinaka-concrete na example kapag reflexive. Pag nagsalamin ka, of course, ang makikita mo sa salamin ay yung sarili mo. Siyempre, kung nagsalamin ako, hindi pwedeng maging si Ma'am Ella ang kamukha lalabas sa salamin ko, di ba? Teacher Ella? Okay. Pwede naman. O, di ba? Pwede ba yun? Konana. May ganun. Okay. So, yun ang tinatawag nating reflexive property. Next is the symmetric property. Example, if 3 plus 5 equals 8, then 8 equals 3 plus 5. Okay, nag-exchange lang sila. So, yun ang symmetric property. And the last property we have is what we call the transitive property. Example, if 3 plus 5 equals 8, 2 plus 6 equals 8, then 3 plus 5 equals 2 plus 6. Okay. Okay. So we have now example number 1. Given O is the midpoint of AC and BD, AC and BD. Then another given, AB, segment AB is congruent to DC. Prove now that triangle AOB is congruent to triangle COD. So, gagamitan natin siya ng two-column method. The statement and reason. Dito, careful mga anak, kasi hindi po pwedeng sabihin natin. Halimbawa, sasabihin ko, angle A, congruent siya sa angle C. Without any basis, hindi pwede na sasabihin. Kailangan, kaya nating i-reason out. Mayroon tayong katibayan. Okay. So, first statement, AB congruent to DC. What is our proof? Given siya, hindi natin ma-question, bakit, paano naging congruent yan? Sabi mo kanina, given, it is already stated in the given. So, given problem. So, AB congruent to DC. So, ang reason niya is given. Next, BO is congruent to DO. What is our basis? It is clearly stated in the given, O is the midpoint. Sabi. Kasi when we say midpoint, it divides the segment into two congruent segment. So yun ang tatandaan natin. So ibig sabihin, si O, hinati niya ngayon si AC at saka si BD ng equal segment. Kaya, pwede nating sabihin na ang reason, O is the midpoint of BD since it is stated in the given. Or, pwede rin nating sabihin na definition of midpoint.
As long as alam ninyo. Baka mamaya sasabihin nyo, reason, definition of midpoint. Sasabihin ni teacher, tatanungin kayo, what is midpoint? Oh. Dapat alam natin, mid means nasa middle. Middle point. Okay? Next, AO congruent to CO. So again, the reason is O is the midpoint of AC. Ulitin ko mga anak ha, hindi kasi pwedeng sabihin mo na midpoint siya kung hindi nasabis na sa given. So since it is stated O is the midpoint of AC, kaya pwede nating sabihin na ang AO congruent siya sa CO. So reason, O is the midpoint of AC or again, definition of midpoint. Therefore, triangle AOB congruent to triangle COD. So we have here, dun sa first statement natin side, second statement side, third statement side. Therefore, these two triangles are congruent by SSS congruence. Okay? Okay, next. For the exercise, tignan na natin mga anak kung nasundan. Okay, magkuka na ako doon sa ating chat box. Okay, first we have, ang given natin, segment RO bisects angle MRN. Okay, so we have here another given, RM is congruent to RN. Okay, first statement na nandito, RM congruent to RN. Anong reason? Paki-type sa ating chat box. Kung ano ang reason. Asli Timoteo, given. Okay. Wala na? Ayun, Asli naman, si kambal niya. And, ayan, Zara May. Si Zara May Veryosa, given daw. Okay, tingnan natin. Okay, very good. Tama kayo, it is given. Kasi nandun siya sa taas. Okay, what about RO, congruent to RO? Anong reason? Number 2. Sarah May Beryosa, sabi niya reflexive. Asli Timoteo, reflexive. Asli. Itong kambal. Very good. Kambal sila. They are reflexive ba? Reflexive ba sila? Reflexive ba sila? O may pagkakaiba? Okay. So So the answer is? the answer is reflexive property. Okay, very good. Next. Angle 1 congruent to angle 2 or angle MRO congruent to NRO. So since meron tayong numbers doon, we can name angle MRO using a number. NRO also. Anong reason? Bakit ang angle 1 congruent siya sa angle 2? Ang keyword natin doon ay bisect. Okay, wala pa? Okay, keyword. Okay. Ang keyword natin ay bisect. Ano ang bisect? Prove na? Ano ay prove natin? Puro prove na. Bakit ganon? May ganon? Hindi pa siya proven. Pag prove na sana, pwede nating sabihing CPCTC. Kasi corresponding parts of congruent triangles. Ano ang mangyayari kung na-bisect Oo. yung angle, itong angle na to? Si? Angle bisector, sabi ni Aslin at ni Asli. Wow! Aryan Faye Carnate, RO bisects angle MR. And, okay, very good. Jamie Miel, Lamug also. RO bisects angle MRN. Since nasabi ko kanina, ang other name ng angle 1 ay angle MRO at ang angle 2 ay NRO. Ano ba ang ibig sabihin ng given?
Segment RO bisects angle MRN. Ibig sabihin, yung segment RO na yan, hinati daw niya ang angle MRN ng dalawang congruent angles. Same measure. Kaya, ang angle 1, congruent siya sa angle 2. Reason, RO bisects angle MRN or definition of angle bisector. Kagaya na sabi ko kanina, dapat alam nyo kung ano ang angle bisector. Okay? Next, therefore, triangle MRO congruent to NRO. Tignan natin. Number 1, RM side. Number 2, RO side. Number 3 statement, angle. Now, what is the relationship of that angle to that two sides? Okay, pakitype ang sagot mga anak. Anong reason? Okay. Meron na bang sumagot? Wala pa. Triangle MOR congruent to NOR by Aryan Faye Carnates. SAS. Side A. TJ Arimbuyutan, Antolin, SAS. Gerson Marinay. SAS. Okay. Rosalie de la Cruz. Okay. Ian Nicole Galang. Very good. Tignan natin kung tama. The answer is? So the answer is SAS congruence postulate. Okay, thank you mga anak. I hope naintindihan natin pang ilan na ito na nag-prove tayo. Okay? Okay, thank you sa mga participation ng ating mga grade 8 learners. Bago natin ibigay ang ating question number 3, let us have first the application in real life. Totoo nga naman na pagkabibili tayo sa palengke ng talong, hindi natin magagamit ang triangle congruence. Congruent ba yung isang tumpok na ito sa isang tumpok ng talong na ito? Ganon din sa kamatis. Okay. Pero kung kayo ay magpro-proceed sa higher education, magagamit nyo itong learning na ito. Lalo na kung kayo ay nagbabalak kumuha ng engineering, sa architecture, sa higher mathematics, maging teacher kagaya namin na mga mathematics teacher, at sa simple na carpentry sa bahay. Kung halimbawa gusto mong gumawa ng simpleng upuan, o paano mo i-apply yung natutunan mo sa congruency? O di ba? Dapat pantay-pantay yung measure nung paanong upuan para hindi siya mag-move. Oh, ano ang dahilan kung bakit dapat pantay-pantay yung measurement niya? O, di ba? Para mas matibay, hindi lang sa maganda, kundi hindi giwang-gewang at magiging mas matagal ang buhay nung bagay na yon. Ganon din sa relasyon, di ba? Dapat pantay. Oh. Kung hindi pantay, ay marong problema, hindi magtatagal. Okay, sa mga structure na nakikita natin sa ating screen, okay, yung tulay na ipakita na ito last week ulit, kikita nyo pantay-pantay yung measurement ng mga triangles dyan. Lalo na itong saranggola. Nasubukan nyo na bang nagpalipad ng saranggola? O si Ma'am Ella, gustong-gusto niya noon, yung kanyang anak, gusto niyang pumunta sa Bagnos kasi gusto niyang magpalipad yung anak niya ng saranggola. Yung saranggola kaya lilipad ng maayos kung hindi pantay yung katawan niya, halimbawa yung ulo, yung dalawang side sa ulo niya. Nasubukan nyo na kaya na mas malaki dito sa side na ito, mas maliit yung side doon. Agswak no kaday jay. Nawata ma jay Ma'am Ella, agswak ajay saranggola. Dumi na naman. Ayan.
Magdudumi na naman ng magdudumi. Agswok, mini ang aglipad. Oo. Lilipad siya dahil hinila mo, pero agad siyang babagsak kasi hindi pantay yung ulo niya. Ganon din sa katawan. Swok. Okay, yes. Ganon. Kaya kailangan ng congruency doon. Okay? Dito naman, pinapakita yung mga congruent triangles lang natin dito na maganda sa arch at sa ating tulay. Dito sa tulay, ginamitan daw ng angle side, angle postulate. Okay, so lalong tumibay yung ating tulay. Okay? So let us now have Math Ruleta question number 3, Ma'am Ella. Ayan, thank you so much po sa ating learning facilitators. Ang dami nilang natutunan ngayon ng mga estudyante. Thank you po. And now, we are ready for Math Ruleta question number 3. And the correct answer is... Letter A! Ayan, congratulations Reflexive. po sa mga nag-send ng correct answers and entries. Elizabeth Fernandez, Aslin Timoteo, Arian Faye Carnate, Kate Magaway, Zara May Berriozos, Nora Rosete, Aris Flores, Jimmy Miel Lamog, Leah Nicole Galang, and Cassandra Javier. Congratulations, Cassandra Javier! O, diba? Winner agad. Siya ang last pero siyang nanalo. Ayan, congratulations. Congratulations, Cassandra. Oh. Ayan, congratulations. And now we are ready to have the summary of our lesson. Balik tayo sa ating learning facilitators. Okay. Para sa summary of the lesson, always remember mga anak, to solve unknown parts of two congruent triangles, we have corresponding parts of congruent triangles are congruent or what we call the CPCTC. And to prove two congruent triangles, we have the four congruence postulates. First, we have the side angle side postulate or SAS, the angle side angle postulate or ASA. Third is the side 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 postulate or SSS. Then angle angle side or AAS or side angle angle postulate. Then we have also the properties of equality, the reflexive property, symmetric property, and transitive property. So ito ang mga kailangan natin aside from the definition of your midpoint, bisectors, the pairs of angles, just like the vertical angles, dapat alam din lahat ninyo yon. Okay? Then, iiwanan namin ito. Math may not teach us how to add love or subtract hate, but it gives us hope that every problem has a solution. Wow. Okay, Ma'am Ella and Ma'am Jenny. Ayan, maraming salamat po sa ating learning facilitators na talaga namang grabe yung effort para may paliwanag sa inyong lahat ang mga bagay na kailangan nyong matutunan. Sana sa susunod na RBI ay magkita-kita pa tayo, no? Pero ito ang huling RBI natin for shift to quarter 3. Kaya naman maraming salamat po sa ating mga sponsors na dahilan kung bakit palaging may masayang bata at nananalo every live streaming ng mathematics. Ma'am Larna Tanibado, maraming salamat po sa inyo. To Engineer Ali J. Reyes Bagulom, maraming salamat din po. Sino pa ba? Ayan, syempre, salamat din sa ating mga nagwagwapuhang technical specialist, Teacher Mark D. Bagamaspad, Teacher Joshua Reson M. Gilliar, mga sasarap ng ngiti nila, oh. Teacher Dennis U. Mendoza. Yes. And syempre, maraming salamat din po sa ating supervising head ng Mathematics Learning Area, Ma'am Merlinda D. Dante. And of course, sa ating Chief Education Supervisor, Officer in Charge, Dr. Rodrigo V. Pascua, thank you so much po. Ayan, maraming salamat po. Katulad ng nabanggit ko kanina sa ating discussants, Teacher Lori Lee Vinitura, siya rin po ang ating presentation designer. To Teacher Judith S. Gamilo, our RBI scriptwriter. And of course, kasama natin dito mga taga-sagigilid dyan, electronic raffle organizers, Teacher Mylene J. Ralutin, Teacher Janice Biltz A. Simon,
Teacher Mardy C. De La Cruz, talagang buong-buo ang team namin na nandito ngayon para sa inyong lahat. Yes, full na full. Yes, I am Teacher Rowella S. Santos. And I'm Teacher Jenny D. Carino. Yes, maraming salamat po at sana makita-kita pa tayong muli, ano? Thank you so much for staying with us. Sabay! Math Alive sa Facebook Live! Bye! Oh, may utang kayo. Deposit namin. Marami na tayo ng deposit. Pre-calculus, advanced algebra, intermediate algebra, trigonometry, elementary algebra, geometry. Mga araling dapat tuklasin. Mathematics Learning Area. Mathematics kahit saan, kahit kailan. Mathematics, maaasahan, inyong tututukan dito sa 106.3 DWDR-FM. Basta Dance Radio, learning is amazing! Ito ang 106.3 Dance Radio. Dance Radio. Prepare yourself. Ang silid-aralan sa radyo, hatid namin ay makabagong paraan ng pagtuturo at kaalaman. Mapaumaga, tanghali o hapon man yan, ang istasyong magbibigay impormasyon kahit saan man. For something big. Alright, here we go. 106.3 Dance Radio. Doña Aurora National High School, Santa Rita, Aurora, Isabela. This 106.3 DWDR-FM.